ipag-abot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at atin din pong pinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating minamahal, iginagalang Evangelista Weldy Estrada Almeida, amen, maging sa kanila pong mga beloved children, at lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa mga beloved elders po na kabiling po natin, praise the Lord, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker, mga minamahal na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, amen, katuwang po ang kanilang beloved daughter, ating beloved sister, Ate Vines niya, praise the Lord, maging sa atin po mga beloved viewers, sa atin pong live streaming, YouTube and Facebook, praise the Lord. At kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating minamahal, ginagalang Evangelista Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ang ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida at mga beloved children. Praise the Lord. Puri po ating dakilang Diyos. Amen. Ang una po nating isinasagawa ay ang purihin ang ating pinakamalaping Jesus. Amen. Ito po ay utos ng ating dakilang Diyos sa banal na kasulatan. Nais ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, na tayo po ay lumikha ng masayang ingay ng pagpupuri sa Kanya. Amen. Sa pamagitan ng mga awiting makalangit, kasama ang pagpapalakpak, pagsayaw, pagtaas ng kamay, kasama ang paggamit ng mga instrumentong panugtog. Ang sabi nga po sa aklat ng mga awit, Kabanata 100 talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Muli, aklat ng mga awit, Kabanata 47, talata ay 1, o ipalakpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen? Ating pupurihin natin dakilang Diyos ng ating buong lakas, buong puso, at buong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Subalit, bago po tayong magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, mga minamahal, ating itaas ating dalawang kamay, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Hallelujah, upang tayo po samahan, patnubayan, gabayan ng ating dakilang Diyos. Amen? Hallelujah, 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 hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos-labis po kami nagpupuri, pasalamat o malapit sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi, lumalapit sa iyong banal na paanan. Hallelujah. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalang minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo, na iahayag ng pinagpalang mga anak, sa hallelujah, sa mga papuring awitin, alis sa pinagpalang mga awit, hallelujah, mula sa kupunan ng mga beloved adult squad, beloved youth and single squad, at sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, igit sa lahat, langisan mo po, umalapang Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw nito, at sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila na maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, aming hinihiling ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, umalapang Jesus,
na ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami lahat, malapeng Jesus. Pagpalain mo po kami at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Yesu Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At narito po mga minamahal, ating beloved kapatid, beloved brother Joshua Villarus, upang tayo pangunahan sa mga papuring awitin, joyful songs. Amen. At habang naganda pa po ang ating beloved kapatid, ating munang awitan, ating nakilang Diyos ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship. You are great, you the miracle so great, there is no one like you, no one else. You are great, you the miracle so great, there is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory, the honor, as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you the miracle so great, there's no one like you, no one else. You are great, you the miracle so great, there is no one like you, no one else like you. Luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman sa iyong luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman sa iyong luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman.
sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, you are great, you the miracle so great, there's no one else like you. No one else, you are great, you the miracle so great, there's no one like you. No one else like you. No one else like you. No one else like you. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with the likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with the likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Praise the Lord, hallelujah. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos sa kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Praise the Lord. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Yes, amen. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as we walk along. Yes, amen. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky with the heavenly train,
I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. Lord, can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa bang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, yes, amen. Kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life, and at the feet of Jesus lay them down. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'll only see sunshine. Oh, He never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing about the very things that once brought pain. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and the broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan.
Ilagak mo kay Kristong paanan, kay Jesus ilagas, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya ay nangako na pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus lagas, ibigay ang lahat. Kay Jesus lagas, nabigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus lagas, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Ibigay ang lahat, kay Jesus lagas, nabigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus lagas, lungkot mo'y babalikan niya ng galak. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, man, there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There is Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, man, there is Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. A wonderful way to teach us how to say thank you, there is Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, man, there is Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, there is Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. Buhay, kung kilala mo si Kristo, ligaya ng buhay, kung siya'y manunubos mo, babaguhin ang iyong buhay, kung siya'y makamtan mo. Ang maglingkod kay Kristo ay tunay na gaya ng buhay, ligaya ng buhay, kung kilala mo si Kristo. Yes, amen. Ligaya ng buhay, kung siya'y manunubos mo, babaguhin niyang iyong buhay, kung siya'y makamtan mo. Ang maglingkod kay Kristo ay tunay na gaya ng buhay. Ligaya kung umawit sa ating Panginoon, dahil niligtas niya ako. Ligaya kung umawit sa ating Panginoon, dahil niligtas niya ako. Ligaya kung umawit sa ating Panginoon, dahil niligtas niya ako. Ligaya kung umawit sa ating Panginoon, dahil niligtas niya ako. Ligaya
kung pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Yes, amen. Ligaya kung pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung pumalakpak sa ating Panginoon, niligtas niya ako. Ligaya kung magpuri sa ating Panginoon, niligtas niya ako. Ligaya kung magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung magpuri sa ating Panginoon, niligtas niya ako. Ligaya kung umawit sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Kung umawit sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung umawit sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall Thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my prayer unto Thee, and will look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall Thou hear in the morning.
my worries, Lord, in the morning will I direct my prayer unto Thee and will look up. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Praise the Lord. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Oh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus. Praise the Lord. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Blessed be the Lord our God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 And amen. Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Praise the Lord. Who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful for situation, joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful for situation, the joy of the whole earth is
Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Great is the Lord, and it's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, situation, the joy of the who live is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. It's so nice to hear Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within our prayer. It's so nice to look up high, look into the crazy sky, and I want to know by and by. It's so nice to hear a song just like to heaven. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the crazy sky, and you want to know by and by. It's so nice to have Jesus in my heart. Yes, amen. It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look away and you know He's going to stay. I know the Lord will come again someday. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend. Yes, it's so nice to look up high, looking through the crazy sky, and I want to know by and by. It's so nice to hear a song just like to heaven. It's so nice to have the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the crazy sky, and you want to know by and by. It's so nice to have Jesus in my heart. Yes, amen. So nice to have a friend within our friend. It's so nice to look away and know He's going to stay. I know the Lord will come again someday. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness in a love that's true. Say across the bridge, there's no more
sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King, till I hear the voices sing. They'll be singing the glory of the Lamb. River Jordan will be near, sounds of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to man. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus getting to my heart, is getting to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus get into my heart, is get into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I fool a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but they never have a thing until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Yes, amen. Jesus get into my heart, is getting to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I fool a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but they never have a thing until they open up and let Jesus in. Now I'm seeing Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus getting to my heart, is getting to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us who was
unto us. But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Yes, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Hallelujah. Lead me in the way everlasting. Create in me a clean heart, oh God. Praise the Lord. Hallelujah. And renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. And renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and
and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo kong aalisin ang Spiritong banal paghariin. Praise the Lord. Ang kalulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka din sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami yung kukunin na. Ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka din sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, nawang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Walang imposible sa ating Diyos. Kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Praise the Lord. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Pagpapalay, tanggapin na.
Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit ka sa iyong pinasang, higit ka sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin mo. I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus took control of my life. Yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give Him life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. Oh, when did you happen to us? How are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give me life. Praise the Lord. He walks with me and He leads me wherever we go. Oh, and if you happen to us, how are you, sisters? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give Him life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, yes, I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give Him life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Sa Diyos, kalapit mo sa akin. Yes, amen. Upang ako'y iyong narinig. Ang lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Praise the Lord! Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Yes, amen. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit Ikaw ay sambahin, sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Praise the Lord! Sa Diyos, kalapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit Ikaw ay sambahin, sa
oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Praise the Lord! Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Umawit-awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Glory! Hallelujah! Pagkat dumamdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patira sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong dating na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya magmula nang si Jesus ay makilala. Okay, sarap umawit-awiting makalangit, ang puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat dumagdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patira sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Yes, with ngayon masiglan at masaya magmula si Jesus makilala. Aming Panginoon, aming Panginoon Jesus, siyang tagapagligtas, ang pag-ibig niya'y wagas. Aming Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay dumidinig. Ikaw, yes, amen, hallelujah. Magpagkailanman ang iyong pag-ibig ay hindi magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Praise the Lord! Nagpagaling ng may sakit, wala nang ang makahigit. Sa kasalanay nagpatawan, buong lubog na iginawa. Mga pangangailangan ay kanya na inilaan. Aming amang siriyang mayaman, tandaan at katotohanan. Ikaw aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay hindi magwawas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Yes, Lord!
nagpagaling ng may sakit. Wala na ngang makahihigit, sa kasalanay nagpatawan, buong lugod na iginawa. Mga pangangailangan ay kanya nang inilaan. Aming amang siriyang mayaman, Panginoon katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoon Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay hindi magwawakas. Panginoon ang kalangitan, Ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos simula at wakas. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, they'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Praise the Lord. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Twinkling of an eye, they'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Put your hand on the head of the man, still the water. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Put your hand on the head of the man, still the water. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. O sadya bang kailangan tayo'y makipagsapalaran sa ating pamumuhay dito sa sanlibutan ng ating kaibigan? Ang buhay na inasang pagdusay di kailangan, pagkat siya katubunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganaan, ito'y ating natutunan. Okay lang sa gabay ng ating kang paglingkuran, Diablo ay nagnangaling, pagkat siya'y di ko nangaalam. Jesus, o aking buhay, ngayon at magpagkailanman. Akin ang sinasanay, ipamuhay ang kanyang pangarap. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganaan, ito'y ating nang natutunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganaan, ito'y ating nang natutunan. Okay lang sa gabay ng ating siyang paglingkuran, Diablo ay nagnangaling, pagkat siya'y di ko nangaalam.
Jesus, o aking buhay, ngayon at magpagkailanman. Akin ang sinasanay, ipamoy ang kanyang pangalan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, natutunan. Mayroon akong kaibigan, walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino na. Yes, amen. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang natawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang dinadahan. Karami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Hallelujah! Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus, yes, amen, siya palang kailangan. Buksan ko ang puso ko at siya'y pinapuso. Ang aking kaibigan, matagal na kumakato. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Ang muling ilaw ko'y pagliliwanagin. Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang muling ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Praise the Lord! Tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin. Yes, amen. Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos ka, purihin sa langit, sa lakas at taglay. Purihin sa tugtog ng gitara, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambong. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos iwitin, purihin sa langit, sa lakas at taglay. Alright! Purihin sa tugtog ng trompeta, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambong. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. There was a crowd gathered up from all over the town, and they came to say what it's all about. There was a sound that came down from the upper room when the Holy Ghost be poured out.
It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, to be the same from the day of Pentecost, it's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew on Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind's blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Come on and shout it from the mountain top, proclaiming in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaiming in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. For the Lord is my tower, and He gave me a power to tear down the works of the enemy in a difficult hour. He will crush the devourer. Let's sing and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy in a difficult hour. He will crush the devourer and bring the powers of darkness beneath my feet. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When He went to the water and had been baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When He went to the water and had been baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya.
Yes, amen. Ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka mo ba? Kasalanan ay iwaksihin, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Yes, amen. May kasiyahan, kaya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat ng pupuri sa kalangitan. Lahat ng pupuri, lahat ng pupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat umaawi sa kalangitan. Lahat umaawi, lahat umaawi sa kalangitan. Tunay na masaya. Na pagsubok sa kalangitan, wala na pagsubok, wala na pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan. Yes, amen. Sa kalangitan, tunay na masaya. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first. We're all going up, we're all going up, we're all going. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going. So praise the Lord. Kung ikay may problem at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y hilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabago, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Ikay may problem, walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Sa trono ni Jesus,
ayos. Masdan mo ang ibon kahit binababi, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay matiwala ng lubos. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us shout, hallelujah. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He is alive within my heart. Ikaw, ako, tayong lahat inak ng Diyos. Ikaw, ako, ikaw, ako, tayong lahat inak ng Diyos. Tayong lahat inak ng Diyos. Sa sayaw-sayaw, iindak-indak. Sa sayaw-sayaw, iindak-indak. Sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat inak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat inak ng Diyos. Tayong lahat inak ng Diyos. Sa sayaw-sayaw, iindak-indak. Sa sayaw-sayaw, tulad ng dagat. Sayaw-sayaw, iindak-indak. Tulad ng dagat. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw. Ito ang araw. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya. Tayo'y magsaya at purihin siya. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands. Beat on the shake. Sing till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Clap. Lift up your hands. Beat on the shake. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands. Beat on the shake. Let us shout, hallelujah! Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bring me in, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Oh no, bring me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord.
It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, that Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, that Jesus made me whole. Some people don't understand. Bubbling, bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Yes, keep singing, keep shouting. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! At dito nagtatapos ang mga bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan natin ng mga joyful songs na ali lamang para sa ating pinakamamalpin sa ating dakilang Diyos na buhay. At tayo naman idarako sa kusunod na bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan naman natin ng mga psalm songs at habang naghahanda ating beloved song leader, beloved brother John Noel Braganza, tayo muna lahat ng manalangin. Ating itaas ang ating dalawang kamay, at tayo tumayo o lumuhod, at tayo taos puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan naming dakilang Diyos sa buhay, sa unang dalangin ng beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, lubos-labis ang aming pasasalamat sa iyo sa pagpapali pinagkala mo sa amin. Sa gabing ito, ang pagkakataon na ito upang sama-sama ka namin purihin, luwalatin, sambahin sa Espiritu sa katotohanan. Maraming salamat sa pag-ingat mo sa amin. Hallelujah, sa kalakasan, kalsugan, taglay ng naming buhay na nagmumula sa iyo na sa amin. Hallelujah, maraming salamat. Ang pinakamamalapin ng susat bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo. Kami lahat ay lumalapit sa iyong paanan, nagpapakumbaba, nagsusumamo, humihingi ng kahabagan, ng kapatawaran sa among kami ng sumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip salita sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo, Shirab's Cruz ng Kalbar na may dinadalangin sa aming pagpupuri sa gabi ito sa pamamagitan ng mga solemn songs na ali lamang para sa iyo. Aming dinadalangin, kumilos ka nawa sa aming kalagitnaan na pagpuri sa iyo, ipapadama mo sa amin ang iyong Santong Espiritu, ang iyong napakatamis at banal na presensya ang aming kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Kahabagan mo kami, aming pinagkamamahalin, Jesus, hallelujah.
hindi nawa masayang aming pagdalo sa gabi ito. Pagpalay mo kayo, alisin mga demonyo gawa ng kawi hadlong sa pagupuri mga balakid. Hallelujah, son the Lamb, beloved Pastor Will Distrad Almeda. Amin ang naging nakutugunan ng mga aming mga dalangin habang sama-sama ng pinapalayas mga demonyo gawa ng kawi, mga hadlong, mga balakid sa pagupuri kasod. In Jesus' name, hallelujah. Demons are freed kasod. In Jesus' name, hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. At tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamalapit na Jesus at akin ang binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved soul leader, beloved brother General Braganza. Amen. God bless po sa ating beloved brother Joshua Belarus, sa ating Panginoon, sa ating mga joyful na mga awitin. Tayo magpapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song ng mga awitin na yun. Praise the Lord, praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one like you. Are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba sa iyo'y alay ng buong buhay ko. Sa iyo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba sa iyo'y alay ng buong buhay ko. Sa iyo lamang, Jesus. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba sa iyo'y alay
sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang siyo'y alam ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba sa iyo'y alam ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare your steadfast love in the morning and our faithfulness by night, through the music of the flutes and the harps and the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy word, and the works of thy hand I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works, how great are thy works, how great are thy works, O Lord. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to thy name, O Most High, to declare your steadfast love in the morning and the faithfulness by night, through the music of the flutes and the harp and the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy words, and thy works of thy hand I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works, Jesus. How great are thy works. How great are thy works, O Lord.
word. How great are thy words, O Lord. Mabuting bagay Magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. sa umaga, sa gabi ipahaya ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saling na plautaan, punyapi sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matiro. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matiro. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matiro. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matiro. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matiro. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. You are full
were in my life. You see me through the seasons, cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I lay on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry everlasting arms. You never let me go through it all. You are forever in my life. You see me through the seasons, cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry it everlasting arms. You never let me go through it all. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried it everlasting arms. You never let me go through it all. I sing to you a hymn of love for your faithfulness to thee. I'm carried everlasting arms. You never let me go through it all. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried it everlasting arms. You never let me go through it all. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me.
your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go. Through it all, I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go. Through it all. Minsan, Lord Diyos, ako'y lumalayo sa'yo. Bumabalik ang dating ako. Bakit kung ika'y nasasaktan ko? Minsan, Lord Diyos, sa pagsubok man kita'y binibigong ko. Alam kong ika'y naninindig, ngunit ika'y nandyan pa rin, gumagabay sa dapat kong gawin. O nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad po, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ibangon mo tungo sa'yo. Ang suliranin ko parang wala nang hangganan. Hindi ko na makayanan. O Diyos, ako'y iyong tulungan. Naaalala ko ba nung unang makilala ka, Jesus, kung paano ako'y nilingap mo? Tinuwid mo ang landasin ko, binago mo lubos sa buhay ko. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa'yo, Panginoon.
Patawad po, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ibangon mo tungo sa'yo. Ang suliranin ko, walang-wala na hangganan. Hindi ko na makayanan. O Diyos, ako'y iyong tulungan. Naalala ko pa nung unang makilala ka, Jesus, kung paano ako nilingap mo. Itinawid mo ang landasin ko. Binago mo ang lubos sa buhay ko. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad po, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nalarapay, ibangon mo tungo sa'yo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ibangon mo tungo sa'yo. Hallelujah, hallelujah. Ilapit mo sa'yo. Na di na malayo. Muling handog ang buhay ko. Tanggap mo'y dalan ko. Ikaw ang nais ko. Hanggan ng puso ko. Ang yakap ng pag-ibig mo. At ang higit pa sa mundo.
Kahit panalayo, ako'y ngapin mo. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ilapit mo sa'yo, hindi na malayo. Muling handog ang buhay ko, nang naidalangin ko. Ikaw ang nais ko, hangad ng puso ko. Ang yakap ng pag-ibig mo, namang higit pa sa mundo. Kahit panalayo, ako'y ngapin mo. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Purihin namin ang iyong pangalan.
pag-asa namin at kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Dakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kalungan. Pag-asa namin at kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Sa'yo'y alay
ialay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Oh, I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise the Lord. I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. Oh, I just came to serve the Lord. Oh, I just came to serve the Lord. I just came to serve His holy name. I just came to serve the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to bless the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to love the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. Oh, I just came to thank the Lord. Oh, I just came to thank the Lord. I just came to thank His holy name. I just came to thank the Lord. Oh, He came into my life
One very special day, He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. Oh, Jesus lifted me up in the highest place, planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down and down, and lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Oh, salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyo kukunin na at amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa'yo ang inaawit, nagubungi pati sa langit, sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumapasan. Mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masigla at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, ibang ligayang tumapasan. Mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon
ligayang masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umihindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligayang siya'y hatid na hindi kayang tumpasan. Ang mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umihindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Sons of God, much forward, bring the power of Jesus today. Sons of God, much forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, much forward, for we are more than conquerors today. Sons of God, much forward, bring the power of Jesus' name. He's the old and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the all and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. I am the song and He's the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His day. Sons of God, must forward, doing the power of Jesus' name. Sons of God, much forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, much forward, for you're more than conquerors today. Sons of God, much forward, bring the power of Jesus' name. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know in since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. It makes my happy heart sing. Walking in the safest way, happy in the modern way. Living for Jesus my King. Pride to fade away for victory. Pride to fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you wash you to it. Pride to fade away today. Pride to fade away for victory. Pride to fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you are sure to win. Try to fade away today. Try to fade away for victory. Try to fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you are sure to win. Pride and fade away today. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Yesu gusto. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso.
may kagalakan sa aking puso. Magmulang tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-manghamang hari ng gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang kahit tubuhin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mamanghamang-hamang hari ng gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo tubuhin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Amen. Glory to God. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at isang mapagpalang gabi po sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang po at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir. Aking ipinapaabot ang dobleng paggalang sa ating beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeida at sa hindi nating malilimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, and of course sa kanilang beloved Almeida children, buong Almeida family. Purihin po ang dakilang Diyos sa kanilang buhay at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid sa Panginoon. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat at maging sa ating mga beloved preachers, beloved elders sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at maging sa kanilang beloved daughter at sa ating mga webcast viewers here and abroad. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sabi nga po na napakagandang tignan na ang lahat ng magkakapatid ay sama-samang nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay nga po na tayong lahat pong muli ay narito sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos na tayong lahat ay Kanyang tinipon. Amen. Dahil sabi nga po ng salita ng ating dakilang Diyos, ang sabi nga po minamahal na, gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice.
Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ano po yung nabanggit po dito na sacrifice, mga minamahal? Yung ating pagpupuri, yung ating pagpupuyat po sa gabing ito. Amen. So yun po yung ating sacrifice, yung ating pagpupuyat na ating ginagawa ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nasabi nga po na tayo ay magsipanalangin sa Espiritu sa lahat ng panalangin at daing ng buong panahon at mangagpuyat ng buong katiyagaan. So tayo po mga minamahal ay nagpupuyat dahil ito po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa ating pagpupuyat, sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang Diyos po ay nalulugod sa bawat isa po sa atin. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos, at tayo na po mga minamahal ay dadago po sa sunod na bahagi ng ating banal na gawain, ang pinagpalang pakikinig po ng mga pinagpalang patuto po ng ating mga beloved kapatid, mga minamahal. Dahil ang sabi nga po dito sa aklat ng awit ng kapitulo 100 ng talatay 4, ang sabi nga po dito, magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at kanyang looban na may pagpupuri. Mangagpasalamat kayo sa kanya at purihin ninyo ang kanyang pangalan. Amen. Praise the Lord. Ang sabi nga po mga minamahal po dito na tayo ay magpasalamat sa kabutihang ginagawa o ginawa ng ating dakilang Diyos sa bawat isa po sa atin. Amen. At kanina kung tayo ay nakapag-alay ng papuring awit sa ating dakilang Diyos sa oras na ito, ito yung isang bagay na pagpupuri na tayo magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pong pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang mga kapatiran. Ating pong banggitin muna ang mga sumusunod, mga minamahal, mga first 5 sa ating mga brothers. At maghanda po ang ating beloved Brother June Sabangan, beloved Brother June Amaro, beloved Brother Daniel Pereiras, beloved Brother Jigo Gutierrez, and beloved Brother Norman Entrada. Sila po yung mga first 5 na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ating mga beloved sisters naman po, mga minamahal, maganda po ang mga sumusunod na first 5 sa ating mga beloved sisters. Ito po ay pangunahan po ng ating beloved sister Elisa Monda Cruz, beloved sister Eileen Dumalanta, beloved sister Ami De Leon, and number 4, beloved sister Junelyn Milan, and number 5, beloved sister Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord. Sila po mga minamahal, yung mga unang 5 magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, na talagang sila po ay pinagpala po sa gabing ito na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung may mga nais pong ay makipag-ugnayan po sa ating mga beloved instrumentalist. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga pinagpalang patotoo, at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved Brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Beloved Sister Elisa Monda Cruz, I should say. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Pangalawa, ako'y nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Wildy Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor,
Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Muli po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang tawagin muli na magpasalamat sa Kanya sa gabing ito. Una, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako'y niligtas niya sa gawain na to sa pamamagitan po ng Jesus Miracle Crusade dahil ako'y nanggaling po sa dambuhalang relihiyon na kung saan po ay aking sinasamba doon ay mga Diyos-Diyosan na hindi kaaya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mula noon hanggang ngayon, sadyang nandito pa rin ako sa iyong harapan upang magpatotoo dahil noong una kong napuntahan tong gawain na to, sadyang hindi ako naniniwala sa ganitong gawain dahil hindi ako naniniwala sa mga patotoo dahil ang alam ko lahat ng mga nagpapatotoo ay binabayaran. Sabi ko sa panahon na to sa aking sarili na wala nang maghimala, wala nang magpapagaling kung hindi ka talaga iinom talaga ng gamot, sabi ko sa aking sarili. Kaya nung napunta ako rito, laking taka ko sa sarili na mga nagtitestify na mga kanser ay pinagaling, na hindi sila talaga nag-take ng gamot. Kaya nung una, nag-doubt din ako sa pananampalataya. Nung hanggang sa ako'y kinabahan ng ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nagpatuloy na nakinig ng nakinig, dumalo ng 3 beses sa kanyang banal na gawain, sa pakikinig ng mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, at nagkaroon po ako ng pananampalataya na sabi nga nung sa mga naririnig ko na pangaral na magkaroon ka lang ng singlit ng mustasa ng pananampalataya, ikaw ay kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sinundan ko ng sinundan tong gawain na to hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nabautismohan din ako sa kanyang banal na pangalan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula nung ako'y naglingkod dito sa ating pinakamamahal na Panginoon, mula nung siya'y nakilala ko ng taong 1992 hanggang sa kasalukuyan po, ang mga pagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoon ay nandyan palagi dahil mula nung siya'y aking nakilala hanggang ngayon, sadyang ang aking buhay ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ni minsan nung ako'y nakakilala, talagang yung ospital hindi ko yan natikman. Magpupunta lang ako sa doktor upang magpa-check up ng mga nararamdaman ko, ngunit yung sabihin natin na confine ako, talagang nandyan na ang kahabagan lang ng ating pinakamamahal na Panginoon ay aking natamasa sa aking buhay. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya. Nandyan ang dakila niyang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon mula sa aking mga beloved asawa na nasa ibang bansa hanggang sa aking mga anak. Nandyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi sila pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lalong-lalo na ngayong pandemic na to, nandyan pa rin na nasa ating paligid yung pandemic na to, nandyan ang ng pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon na hanggang sa kasalukuyan nandyan na tinatamasan pa rin namin yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan ng aming mga karamdaman na nandyan lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon, na nandyan na magsisi ka lang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na pinapagaling tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan tayo nagkulang, nandyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon
palagi ang siyang una nating tatawagin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pag-uusig po, nandyan din po ang aking pamilya na nung una talagang ako'y hinahadlangan rin din dito sa gawain nito dahil napaka-tagal daw po ng gawain dito. Hindi nila maunawaan hanggang sa yung pagpupuyat na sinasabihan din ako na tigilan ko yung pagpupuyat gawa ng medyo sabi niya mataas yung dugo mo, sabi niya, kaya tapos hindi ka pa nag-maintenance, tigilan mo muna yung pagpupuyat, sabi niya. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa unat dalangin ng ating beloved pastor, kabalingit ng manggagawa, nandyan na hindi nag-atubili ang ating pinakamamahal na Panginoon upang ako'y pag-ingatan dahil naranasan ko din po na nagkaroon ng mataas na dugo na umaabot pa siya ng 180 over 100 na hindi ko na kaya. Nagkaroon din po ako ng mataas na blood sugar. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa pagdalo ko ng pagdalo ng 3 beses sa ating pinakamamahal, nandyan na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise Na the Lord. binalik ang aking BP na sadyang napakataas po, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ito lang mga nakaraang buwan, nandyan na nung ako'y nagkaroon po ng trabaho dahil ako'y namasukan. Lagi kong sinasabihin ang aking beloved na amo na yung unang-una pa lang na pagpunta ko doon, talagang sinabi ko na sa aking madam na yung pagdalo ko ng Wednesday, kailangan half day lang ako, sabi ko sa kanya. Nung una hindi niya ako maintindihan dahil ang akala niya isang beses lang yung mangyayari sa isang buwan. Ngunit nung nagkasunod-sunod na yung hindi niya maintindihan, tapos pagdating ng Biyernes napakaaga ko pang umuwi na kahit na napakarami niyang inuutos, sabi niya, bakit napakahirap mong utosan pagdating sa mga araw ng ganyan. Nung kuminsan sinasama pa niya ako sa biyahe niya ng Biyernes ng gabi. Ngunit sabi ko sa kanya, hindi po ako pwede sa mga ganung araw, madam, dahil ako'y dumadalo sa aming gawain. Sabi niya, ano ba yung klaseng gawain na yan? Bakit? Kahit gabi nagsisimba ka, sabi niya, ganun talaga, madam, yung patakaran ng aming iglesia. Sabi ko sa kanya, pinaliwanag ko sa kanya yung pagdalo na sabi ko napakahalaga po sa amin yung pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, madam, sabi ko sa kanya. Kaya kahit nung linggo talagang buong maghapon talaga ako na wala, sabi ko sa kanya. Kaya nung una pa lang, sabi niya, hindi niya talaga ako maintindihan hanggang sa nagtagal na ganun pa rin yung routine na ginagawa ko sa kanya. Pero sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon ay unti-unti siyang naniniwala na kung saan hinahayaan niya na lang ako kung ako'y mawala, talagang nandyan na alam niya kung saan ako napupunta, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved kapatid, Brother June Sabangan, sa pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na ang ating beloved kapatid na talagang sa kanyang dating pananampalataya, mga minamahal na talagang nandyan, mga minamahal, na hindi siya naniniwala sa ganitong gawain, talagang nag-oobserba, talagang tinitignan ang mga ginagawa ng mga mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At talagang nakita niya yung mga himala ng ating dakilang Diyos sa ginawa niya sa mga mananampalataya, mga dumadalo po dito, at sa kanyang patuloy na pakikinig, mga minamahal, na totoo talaga ang sinabi ng Romans chapter 10 verse 17 na kaya nga ang paniniwala ay nanggagaling sa pakikinig, at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Amen. At sa kanyang patuloy na
pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Talagang ang ating beloved kapatid, mga minamahal, siya ay nagpatuloy sa kanyang pananampalataya, nagpatuloy sa pagdalo sa banal na gawain at talagang nariyan po na talagang pinagpala po ang ating beloved kapatid na talagang dati problema po niya ang kanyang karamdaman, yung kanyang taas ng kanyang BP na talagang nariyan na siya po ay nagmi-maintenance. Ngunit nang siya po ay nabautismuhan sa tubig sa magkapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang hindi na po siya nagmi-maintenance. Ang maintenance na lamang niya ay ang salita ng ating dakilang Diyos at tunay na pinagpala maging sa kanyang employer na riyan, mga minamahal. Talagang nagtataka ang kanyang employer sa kanyang pagdalo sa banal na gawain at talagang ang Diyos ay napakabuti sa kanyang buhay at binigyan siya ng favor. Talagang ipinaunawa ng ating dakilang Diyos yung kanyang pagdalo sa banal na gawain. Amen. At talagang nariyan na patuloy na talagang ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang marami siyang pinagdaanan maging sa pag-uusig sa kanyang buhay. Ngunit talagang totoo, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos. Ang sinabi ng salita ng ating dakilang Diyos ay mapapalad kayo kung kayo ay inuusig dahil sa inyo ang kaharian ng Diyos. Amen. So minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan po ang ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Atin pong pakinggan ang kanilang pinagpalang patotoo po, mga minamahal, kung paano po sila pinagpala ng ating dakilang Diyos, at sundan po siya ng ating beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you po. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po na magandang gabi po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nirat, sa kanila pong beloved daughter, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, at sa kanila pong mga beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po ay kanyang muling kinahabagan na makapagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil kami po ng aking buong sambahayan ay kinahabagan po niya upang amin po siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po, mga minamahal, 3 sekta po noon ang aming pinanggalingan. Subalit hindi po namin kilala ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil kami po'y kanyang kinahabagan ng aking buong sambayan. Tunay po na napakarami pong mga tao sa mundong ibabaw, mga minamahal. Subalit isa po kami sa kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na kay palad po namin, mga minamahal, dahil tunay nga po, mga minamahal, sa aming pong mga
pinanggalingan na relihiyon. Hindi po namin alam ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Subalit dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay tunay po na inihayag ito ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ang lahat po ng ating mga beloved mga ngaral, mga minamahal. Kaya ito po'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesos dahil tunay nga po mga minamahal, matagal po kami sa aming mga pinanggalingan na relihiyon. Tunay po na kami din po ay nag-aaral ng salita ng Diyos, ngunit hindi po nila itinuturo kung ano pong ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kaya tunay po na lumulod kami sa mga Diyos-Diyosan at sa mga tao, mga minamahal, sa mga larawan. Tunay po na kay buti po natin pinakamamalapesos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po na inihayag po ito ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida upang hindi na muling bumalik sa aming mga pinanggalingan na relihiyon, mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po mga minamahal, dati-rati po mga minamahal, ako po ay may sakit na chronic depression, demon possessed na babaliw. Tunay po na hindi po ito napagaling ng doktor at ng gamot, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, 3 sekta po ang aking pinanggalingan sa Roman Catholic, sa El Shaddai at sa Couples for Christ, mga minamahal. Tunay po na iba't ibang simbahan po ang aking pinupuntahan, mga minamahal, upang dumalangin po ako sa mga malalaking Diyos-Diyosan sa loob ng simbahan, mga minamahal. Ngunit hindi po tumutugon ang Diyos, mga minamahal. Ganon din po sa El Shaddai at sa Couples for Christ, mga minamahal. Tunay po na dumalo po ako sa 2 sekta, mga minamahal, sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos, mga minamahal. Tunay po na sa Marriage Encounter Group, mga minamahal, ay nag-aaral din po kami ng salita ng Diyos. Ngunit habang pinapangaralan po kami ng salita ng Diyos ay kasama namin, mga minamahal, ang mga Diyos-Diyosan at hindi po kami nakasuot ng may kabanalan. Tunay po na sa aking pag-uwi, mga minamahal, ay hindi po ako gumaling, mga minamahal. Hanggang sa may nag-imbita po sa akin, mga minamahal, sa ibang iglesia ng Diyos. Ang sabi ng nag-imbita sa akin, mga minamahal, ay naghahanap ako ng katotohanan at sila daw po yung katotohanan. Kaya't ako'y sumama, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, habang nag-aaral po kami ng salita ng Diyos ay tunay po na tahimik po ang mga kapatiran, mga minamahal. At kahit na may ginagawa po sila, mga minamahal, ay focus po sila sa pakikinig ng salita ng Diyos. Tunay po na maghapon po kami mag-aaral ng salita ng Diyos, mga minamahal, ngunit hindi po tumutugon ng Diyos, mga minamahal, dahil ako rin po ay nagsisisi, mga minamahal, at nagpupuri din po kami, mga minamahal. Subalit hindi po tumutugon ng Diyos, mga minamahal. Tunay po na isinunod ko po, mga minamahal, ang pumunta po sa iba't ibang albularyo, mga minamahal, na sumasangguni po sa iba't ibang Diyos-Diyosan. Ngunit hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo, mga minamahal. Hanggang sa nagpatuloy po yung aking karamdaman, ng mga minamahal, patuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV, mga minamahal, gabi-gabi, mga minamahal. Tunay po na sa araw po ng linggo ay marami pong nagtuturo ng salita ng Diyos sa TV, mga minamahal. Tunay po na pagkatapos po ng isang channel, doon na naman po sa ibang channel, mga minamahal, para makamit ko po ang aking kagalingan sa aking sakit na chronic depression, mga minamahal. Ngunit nabibigo po ako, mga minamahal. Tunay po na hindi tumutugon ng Diyos, bagamat ako po'y sumasabay sa mga iba't ibang mga ngaral na sila din po ay born again Christian. Jesus din po ang pangalan ng Diyos. Tunay po na hindi tumutugon ng Diyos, bagamat ako po ay nagsisisi, umiiyak po ako, mga minamahal. Hanggang sa dumating sa point, mga minamahal, na napagod po yung aking mga mahal sa buhay, mga minamahal. Ngunit kailanman, mga minamahal, ay hindi po napagod ang ating pinakamamalapesos. Tunay po na ako'y kinahabagan din po ng ating pinakamamalapesos dahil po sa dalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Tunay po, mga minamahal, pinakahuli ko pong napakinggan ang kanya pong banal na gawain sa radyo, mga minamahal, sa Jesus Miracle Hour, mga minamahal. Tunay po na sa radyo, mga minamahal, ay tinanggap ko po ang ating pinakamamalapesos bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi, mga minamahal, at ako po ay pumunta po dito sa may dako po ng San Carlos Outreach ng midweek service, December 17, 2008, mga minamahal. At tunay po na sa aking unang pagdalo, mga minamahal, tunay po na ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kanya pong kahabagan ay instant po niyang pinagaling ang aking Amen. karamdaman, Praise mga the Lord. minamahal.
Tunay po na doon ko po napatunayan na totoo po ang ating pinakamamalapesos dahil hindi po ako uminom ng gamot mga minamahal. Sa kanya pong kabagan ay instant po niya akong pinagaling. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesos dahil tinapos na po niya ang aking paghihirap sa aking karamdaman mga minamahal. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil mula po nung nakilala po namin siya dito mga minamahal, tunay po na kinabahan po kami ng ating pinakamamalapesos kapag nakakaranas po kami ng sakit. Tunay po na hindi na kami pupunta sa doktor at sa albularyo mga minamahal. Di rin po kami umiinom ng gamot. Tunay po na sa pananalangin, sa pananampalataya, sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, sa panalangin din po ng ating mga beloved pastoral workers, ang karamdaman po namin ng aking buong sambayan, ito po ay pinapagaling po ng ating pinakamamalapesos. Amen. Praise the Lord. Tunay po na totoo po talagang ating pinakamamalapesos dahil tunay po mga minamahal kahit na nakakaranas po tayo ng sakit mga minamahal, nandun po yung kapayapaan sa ating puso at isipan dahil tunay po na totoo po ang ating pinakamamalapesos na nagpapagaling po mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pagpro-provide din po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil pinagkakaluban po niya aking beloved daughter ng karunungan sa kanya pong pag-aaral. Ganon din po sa akin pong beloved husband at sa aking beloved son sa kanilang pagtatrabaho bilang isang mekaniko po. At pinapasalamatan ko din po ang trabaho na ipinagkakalob po ng ating pinakamamalapeso sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapeso sa pag-iingat din po niya sa akin dahil ang sabi po ng aking beloved loved ones, sabi po niya mga minamahal, dahil tunay po mga minamahal, ako daw po ay mag-ingat dahil ang sabi po niya may mga bulaan daw po na mangangaral. Ngunit pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos dahil hindi po bulaan ang aming beloved pastor dahil ang aming pong beloved pastor ay nag-aayuno po siya. At tunay po na nag-aayuno po siya ng 100 days, 90 days, 40 days at 20 days. Kung hindi niya kasama ang ating pinakamamahal na Pesos, hindi po niya yun makakayanan. At tunay po na nagtuturo po siya ng katotohanan, kaya hindi bula ng aming beloved pastor. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil tinutulungan po niya ako na magpatotoo po sa aking beloved kuya dahil tunay po na ang aming beloved brethren, tunay po na siya po ay nagkaroon ng sakit na COVID-19, tunay po na hindi po siya uminom ng gamot. Siya po ay nagsisi sa ating pinakamamalapesos at nanampalataya. Tunay po na siya po ay pinagaling ng ating pinakamamalapesos. Amen. Praise the Tunay Lord. na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil sa panahon na yun mga minamal, mayroon pong Diyos-Diyosan sa harapan noon mga minamal nung kami po ay nag-uusap na aking beloved kuya. Tunay po na ang aming beloved Pastor Wildy Estrada Almeida ay nagturo po siya sa amin na yung mga ganyan na Diyos-Diyosan, pag sasambahin mo yan at dadalanginan mo yan, sumasamba ka sa Diablo. Sabi ko, kaya wag kayong sasamba dyan. Kaya pinapasalamatan ko po ito ng labis sa ating pinakamamalapesos upang malaman din po ng aking beloved kuya dahil ang alam lang po nila mga minamal sa kanila pong sekta, mga minamal, tunay po na yung Diyos-Diyosan lamang po na yung mga rebultong alam nila mga minamal, yung mga iba pang Diyos-Diyosan, tunay po na sa atin po mga minamal ay tunay po na hindi po naglingid ang ating pong mga beloved mga aral, mga minamal, lahat po ay inahayag po nila dito. Kaya pinapasalamatan ko po ito ng labis sa ating pinakamamalapesos. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos sa dakila po niyang pag-ingat sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanya pong mga beloved children. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-ingat din po niya sa aking mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamalapan Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Glory to God. God bless po sa ating beloved kapatid, Sister Elisa Munda Cruz, sa pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal ng ating beloved kapatid ay talagang pinagpala dahil sa kanyang karamdaman mga minamahal. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ayon sa ating napakinggan mga minamahal na talagang yung kanyang
karamdaman na chronic depression na talagang napakahirap po yan na talagang kung hindi po naagapan yan, maaaring talagang mawawala na talaga sa normal na pamumuhay o normal na kaisipan na ating napakinggan na talagang marami ng mga pinuntahan, marami ng mga dinaluhan na mga sikta, ngunit nariyan pa rin mga minamahal na talagang wala pa rin pag-asa, hindi gumagaling na yun ang hinahanap ng ating beloved kapatid, pati sa mga manghuhula, sa mga espiritista ay talagang pinuntahan ng ating beloved kapatid upang siya ay gumaling. Ngunit ang ating beloved kapatid, siya ay bigo sa kanyang mga pinuntahan. Ngunit talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang buhay na talagang nasumpungan niya ang banal na gawain ng ating Jesus Miracle Crusade International Ministry na talagang totoo talaga na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Dahil ang sabi nga po mga minamahal na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita kundi ito ay may kapangyarihan. At yun po yung ating nakita sa banal na gawain na ito na lahat ng ating mga karamdaman ng bawat isa, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sa maging sa ating buhay, mga minamahal, alam natin na tayo ay nasa katotohanan na alam na natin yung salita ng Diyos na minsan sa ating buhay may mga talagang kumukonsulta o mga pumupunta pa sa mga manghuhula. Ngunit ating nakita o nariyan ang sinabi, babala ng ating dakilang Diyos. Ano po yung babala ng ating dakilang Diyos? Ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat po ng Deuteronomy chapter 18 verse 10 up to 11. Ang sabi nga po dito mga minamahal, huwag makasumpong sa inyo ng sinumang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae o nanghuhula o nagmamasid ng mga pamahiin o inkantador o manggagaway o inkantador ng mga ahas o nakikipagsanggunian sa mga masamang espiritu o mahiko o sumasangguni sa mga patay. So ito po yung mga sinasabi po mga minamahal na yung mga evil spirit, yung mga manghuhula, mga espiritista na talagang kung titignan mo, sila ay nakakapagaling. Amen. Dahil talagang nililin lang nila ang mga tao. Mas lalo na yung mga iba na sumasangguni sa mga patay, yung tinatawag na spirit of the glass na kinakausap yung mga patay. Ngunit ito yung sinabi ng ating dakilang Diyos na huwag tayong sasangguni na alam natin na ang lahat ng nagpapagaling ng karamdaman ay walang iba kundi sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo na mga minamahal ay tuloy-tuloy sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan po ang ating beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maghanda po ang ating beloved sister Ami De Leon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, papasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating mahal na pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida, and we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanilang mga beloved Almeida Children's. At binabati ko rin po ng isang magandang hating gabi na po ng ating mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir, at ganoon po sa kanilang beloved daughter Sister Vines Nier,
at sa atin po mga beloved elders, preacher na kapiling natin ngayon. Praise the Lord po. At sa inyo po, mga beloved ko mga kapatiran, baguhan, manudatihan, magandang hating gabi na po sa ating lahat. At kung may bisita man, welcome po kayo sa panalagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako po ay nagpupupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binigyan niya ako ng gitong pagkakataon na hallelujah, makapagpatutuo sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay, mga paalala, mga himala at mga pagpapala. Yan ay aking pinapasalamatan ng walang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po mga minamahal, way back year 2010 nung ako po ay bumalik sa pangalawang kumpanya ko po mga minamahal doon po sa dako ng Riyadh. May 5, 2010 mga minamahal ako ay nakabalik doon. At after 3 days binigay sa akin yung aking mga documents doon mga minamahal. At aksidente namang nawala yung aking pitaka mga minamahal at yung aking ikama doon at mga documents ng truck mga minamahal. Grabe ang galit na aking amo mga minamahal dahil ang buong akala niya tatakas ako. Ngunit ang sabi ko, sir, hindi po ako tatakas. Sabi niya, pag hindi mo maibalik yung mga documents, talagang ikakat salary ka namin ng almost 32,000 pesos sa ating pira mga minamahal. Ngunit ako po ay sinabi ko po sa aking beloved wife, beloved son na ganun nga ang nangyari at may pira pang pinahiram sa akin ng aking kasamahang hallelujah, ibinlahi dahil bagong dating ako doon. Ngunit sabi ko, di bale ang pira hindi na may balik, basta may balik lang yung mga documents ko dahil ikakat salary ako sa aking amo. 1 meal, 2 meal po yung aking ginagawa doon, mga minamahal. At nandiyan din po yung alalay na pag-aayon ng aking mag-ina dito noon, mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na mahal na Panginoon, hallelujah, patawarin mo ko sa lahat na aking mga nagawang kasalanan sa iyo. Mahal na Panginoon, di bale na yung perang pinahiram sa akin. Dahil kararating ko lang galing bakasyon, di bali nang mawala yun. Basta mga dokumento ay may balik lang sa akin dahil hindi po maniwala yung aking amo na hallelujah, nawala yung aking wallet. Alam niyo po mga minamahal, sa galit na aking amo, talagang napakabuti po ang Diyos sa banal na gawain ito mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, mahal na Panginoon, kahit yan ang irigalo mo sa akin, sa aking kaarawan, na may balik yung wallet ko para maniwala yung aking manager na Arabo. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. May 27 ang aking birthday. May 25, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa unang panalangin nating mahal Pastor Will Estrada Almeida, may cleaner po mga minamahal na tumawag sa aming opisina na sinabi niya mayroon siyang napulot na wallet na ganito. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil ang sabi na aking amo ay totoong nawala pa lang yung wallet at you are very lucky dahil may taong nagsauli at tumawag dito sa ating opisina. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pangalawa po, mga minamahal, nung last year lang po, mga minamahal, nung ako'y nakabakasyon at kahit na pandemic, inabutan ako pagka-expire na aking visa, mga minamahal. Nalulungkot ako mga minamahal, ngunit sa isang banda ako po ay hallelujah, natutuwa dahil siguro kung nakabalik ako sa ibang bansa, mga minamahal, hindi ko po alam kung anong mangyari sa akin doon dahil nagtaka po ang aking beloved wife dahil malakas po akong kumain, ngunit patuloy po ang pagbagsak na aking pisikal na pangangatawan at
mayroon kaming lalakarin dapat doon sa Kalasyaw nung time na yun. Ngunit wala pong jeep na bumibiyahe nung unang araw na schedule na magbiyahe ang mga jeep. Kaya ang sabi na aking beloved wife, kailangan pupunta tayo sa hospital para malaman natin kung anong nangyari sa iyong physical pangatawan, bakit mabilis po ang bagsak ng iyong aking katawan, mga minamahal. Kaya pumunta kami doon sa hospital at ayun, ay laboratory yung aking dugo at ihi pasintabi po sa may mga kumakain. At alam niyo po, mga minamahal, na diagnose po na nag-positive 3 na po ako sa diabetic at mataas na po ang aking white blood, mga minamahal. Talagang halos talo na ang aking red blood, mga minamahal. Kaya ganon kabilis ang pagbagsak ng aking physical na pangatawan. At sabi ng doktor na i-confine ako noon, mga minamahal. Ngunit ang sabi ko, Dok, hindi po ako magpapakonfine dahil kaya ko naman po sa aking katawan. Kaya ang sabi niya, baka anong mangyari sa inyo, sir. Kaya sabi ko, Dok, hindi po ako magpapakonfine. Kaya ang ginawa ng doktor, ang sabi niya, kailangan after 1 week, bumalik po kayo dito para ma-general check-up kayo. May 20, nung time na yun na pumunta kami dyan sa hospital, mga minamahal. At ginawa po namin ang beloved wife, pagdating po namin doon sa aming bahay, ako po ay tumawag dito sa ating mga pastoral workers dito sa San Carlos sa City Outreach, mga minamahal. At sinabi ko po sa ating beloved OP na Kuya Buboy, na Kuya, ganito po ang nangyayari sa akin. At ang sabi po ng ating beloved OP sa akin, mag-ayuno po kayo, beloved Brother John. Kaya ganon po ang ginagawa ko, mga minamahal. Alam niyo po, isang araw pa lang aking pag-ayuno dahil talagang bagsak yung aking physical na pangatawan noon, mga minamahal. At alam niyo po, hallelujah, pagbalik ko po doon sa hospital, May 27, yun ay aking birthday. At general check-up ako doon, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa kapurihan po lamang nating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, katuwang ang ating mga beloved pastoral workers. Ako po ay pinagpala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Talagang naging normal na po ang resulta sa aking hallelujah, laboratory. Kaya ako po ay labis-labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kahapon po ay nagdiwang ako sa aking ika-58th year birthday. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na dinagdagan na naman po niya ng hallelujah 1 taon ng aking buhay at labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit po sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid, Brother John Amaro, sa pinagpalang patutuo na tunay, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay na talagang sa kanyang pagpapatuloy, sa kanyang pananatili sa pananampalataya, sa patuloy na pag-aayuno, yung kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay na talagang ang ating dakilang Diyos, kung tayo ay tatawag sa Kanya, talagang katutugunin ng ating dakilang Diyos ang ating mga panalangin. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos, saan ba nanggagaling ang ating saklolo? Ang ating saklolo ay nanggagaling sa ating dakilang Diyos na siyang lumikha ng langit at lupa. Wala tayong ibang tatawagan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang po. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At bago po tayo dumako sa susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos,
Tayo muna ay tumayo at ating gisingin ang ating mga natutulog na diwa at tayo muna ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling. Ibibigay ng Diyos, pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin niya. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling. Bibigay ng Diyos, mga pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling. Bibigay ng Diyos, pagpapako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo po at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Ami De Leon at maghanda po ang ating beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay natatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda at sa hindi po natin makakalimutan mga turo at aral po na iniwan sa nating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda, sa ating pong beloved Ordained Preacher, beloved Kuya Buboy, sa ating pong beloved Sister Bay, sa ating pong beloved elders, preachers, at sa inyo lahat mga minamahal ko mga kapatiran. Ako buwabati po ng magandang gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po nagpupuri at papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po muli ay binigyan po ng pagkakataon po ng mahal na Panginoon na siya po ay aking mapasalamatan muli sa gabing ito. Mga minamahal, aking po pinasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga kagalingan po ng aking mga karamdaman, mga minamahal. Dahil dati po maminamahal talagang yan po na may high blood din po ako maminamahal. Na yan po na talaga na yan, meron din po akong sakit sa puso, mga minamahal. Subalit na yan po, mga minamahal, talagang sa patuloy lamang pong pagdalo po sa banal na gawain po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, mga minamahal, na ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po, mga minamahal, ako rin po nagpupurit ng papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talaga yan po din po na kami din po ay nadapuan po ng trangkaso po ng aking pong mahal na anak, mga minamahal. Talaga na dyan po mga minamahal na
Subalit mga minamahal, talagang 3 araw lamang po mga minamahal, kami po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Amen. Praise Panginoon the Lord. Jesus. Hallelujah. Kaya ako rin pinagpupurit at papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po mga minamahal ay nakabalik na rin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit po niya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala po na pinagkakalaw po ng mahal na Panginoon sa aming buhay, sa pag-iingat po ng mahal na Panginoon sa amin, ng aking buong sambahayan. At hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat po ng kapurihan at pasasalamat po at natatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Ami De Leon sa pinagpalang patutuo na tunay ng ating beloved kapatid na talagang tunay na pinagpala dahil talagang nariyan ang kahabagan ng ating dakilang Diyos na talagang pinagaling din ng ating dakilang Diyos. Amen. At tunay na sa ating buhay, wala tayong ibang malalapitan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na sa ating pang-araw-araw na buhay, mga minamahal, nariyan ang mga ating nararanasan na mga trangkaso, karamdaman. Yan ay talagang parte ng ating buhay upang ang yung ating pananampalatayang mga minamahal upang ito ay masubok. Amen. Na talaga na titignan po talaga ang iyong pananampalataya mo kung ikaw ay talagang mananatili, kung ikaw ay talagang magpapatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na yung mga bagay na yan na talagang dapat lamang po na manatili yung ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos na habang tayo ay naghihintay sa muling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang ibigay natin yung ating oras sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na although sa ating buhay, sa bawat isa sa atin, napakahalaga po yung oras, ngunit talagang napakahalaga yung oras na tayo ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil alam natin na sa ating paglilingkod, mga minamahal, na ito ay hindi mawawalan ng kabuluhan. Amen. Na sa ating buhay na kung halimbawa datnan man tayo ng kamatayan, dahil alam natin na tayo ay darating doon, alam natin na kapag dumating yung time na yon, alam natin na ligtas yung ating kaluluwa dahil ginawa natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa nating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. Atin na pong tinatawagan po ang ating beloved brother Daniel Pereiras. At maghanda po ang ating beloved sister Eileen Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilang, pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, at di natin malimot-limot ang aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir, sa kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vine, sa lahat ng mga elders na kapiling natin sa gabing ito, hallelujah, at sa inyong mga kapatiran, mga baguhan, datihan, magandang umaga na po sa ating lahat, praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa dakilang pagkakataong ito na binigay sa akin, hallelujah, upang siya aking papurihan, pasalamatan sa mga kagandahang ginawa sa aking buhay, mga himala na di ko malimut-limutan, hallelujah.
ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Year 2003 po mga minamahal. Hallelujah, nung ako po ay nadistino mga minamahal sa may Cotabato. Hallelujah. Sa pong himala mga minamahal na talagang hindi ko malimut-limutan. Hallelujah. Nung kami po mga minamahal ay sinundo na po sa may Pikit North, Cotabato mga minamahal. Hallelujah. Habang nakasakay po kami sa 6x mga minamahal. Ako po ay sumakay doon sa pangalawa sa huli mga minamahal dahil 6 po yung sasakyan na sumunto sa amin, 2 tangke, mga saka 4 na 6x. Habang binabagtas po namin yung kahabaan ng daan mga minamahal, hallelujah. Sa hindi inaasang pangyayari mga minamahal, yung aming sinusundang tangke mga minamahal, ay nakaapak po siya mga minamahal ng isang landmines mga minamahal, hallelujah. Yun po ay sumabog mga minamahal, hallelujah. At isa pong sa bilis po ng pangyayari mga minamahal, dahil ako po ay nakatayo doon sa may likod ng driver mga minamahal, sa may 6x, sa may harapan mga minamahal. Hallelujah. Isa pong sharpnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Hallelujah. Talagang napakabilis mga minamahal. Pag tama niya sa aking dibdib mga minamahal, talagang lumagapak siya mga minamahal. Hallelujah. Para akong sinuntok mga minamahal. Hallelujah. Sabi nung kasama ko, dahil dalawa kami nasa harap, sabi niya, may tama ka Dan, sabi sa akin, hallelujah. Kaya hindi ako makaimik-imik mga minamahal dahil pakiramdam ko, sabi ko, iniisip ko mga minamahal nung oras na yon, hallelujah. Sabi ko, iniisip ko baka tumagos mga minamahal, hallelujah. Subalit, hinihintay ko mga minamahal na maramdaman yung agos na dugo dahil mainit po ang dugo natin bago pong agos mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, parang wala man yata, sabi ko, hallelujah. Kaya nung daan-daan ko po siyang kinapa, mga minamalang aking dibdib, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Hindi tumagos yung sharpnel na yon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus sa pag-iingat niya sa aking buhay, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa pag-iingat niya sa akin, hallelujah. Year 2007 po mga minamahal, sa may Albarca, Basilan, mga minamahal, nung naglunsad kami mga minamahal ng operation doon upang iligtas yung kinidnap na pare, Father Bosi noon mga minamahal. Magdamag po kaming naglakad doon mga minamahal sa may kaloob-looban ng Albarca, Basilan, mga minamahal, hallelujah. Sa hindi inaasang pangyayari mga minamahal ay narating namin yung kaloob-looban mga minamahal. Loob na pala ng kampo mga minamahal ng mga Abu Sayyaf at mga Imailip mga minamahal ang aming napasok. Nakapasok po kami doon. Hallelujah. Subalit, hallelujah. Nung umaga na mga minamahal, nagkabulagaan kami doon dahil siyempre wala silang baril, hindi nila hawak ang baril kaya itinuturing namin. Civilian pa rin sila mga minamahal. So wala pong nangyaring putukan doon mga minamahal. Hallelujah. Hanggang walang imikan, naghalughog lang kami, hindi rin kami pwede pumasok sa kanilang bahay, nagmasid-masid lang, hanggang nung umaga ng mga minamahal, hallelujah, hanggang inabot kami ng alas 7 at nagpasya na kami umalis doon, lumayo, hanggang sa may bandang mag-alas 9 na po, nung dumating ang sundo namin upang umalis sa lugar na yon mga minamahal, bali ilang 6x po yon mga minamahal. Sumakay ako ulit mga minamahal, pangalawa sa huli na naman mga minamahal ako sumakay. Habang papaalis na kami mga minamahal bandang alas 9, hallelujah, ay yung sumusunod namin na 6x mga minamahal ay nabahura siya, na ano siya sa malambot na daan mga minamahal, nabahura siya, hindi siya makaalis. So kami yung pangalawa sa kanila na sinusundan niya, kaya hinintay namin siya mga minamahal. Yung dares mga minamahal ay nauna na. Umakyat sila sa bundok na medyo patag ng konti mga minamahal na hindi naman kataasan. Hallelujah. Kilingson na pala yun mga minamahal. Hallelujah. Nagkaroon ng putukan kaagad mga minamahal. Hallelujah. Halos maubos ang isang platon na sa amin mga minamahal na Marines. Hallelujah. Napakaraming namatay mga minamahal. Nagkaroon ng putukan mga minamahal. Inabot kami ng 9 na oras mga minamahal na labanan. Hallelujah. Hanggang sa grabe ang labanan namin doon mga minamahal. Hanggang bumulagta ang mga kasama ko sa tabi ko mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko sa kasama ko, sabi ko, sir, may tama si sabi ko, nakatingin sa akin, sabi ko,
tinamaan mga minamahal sa ulo, hanggang sa inabot kami ng ilang oras mga minamahal, 9 na oras na labanan. Hallelujah, talagang siyempre ako isang sniper mga minamahal, sa dami ng kalaban na nakapaikot sa amin, hallelujah. Habang ako ay nag-i-scan mga minamahal, hallelujah, bakit ganito ang aking telescope, sabi ko, talagang hallelujah, wala akong makita mga minamahal na mga kalaban, samantalang nandyan sila na sumisigaw, napakalapit, nag-cross fight po kami mga minamahal, 50 meters mga minamahal ang layo ng kalaban, talagang close fight na po kami mga minamahal, grabe ang labanan namin, hallelujah, ang daming namatay sa amin, hallelujah. Subalit, habang ini-scan ko mga minamahal, ang mga kalaban, sinisilip ko sa akin telescope, sa lapit nila sa akin mga minamahal, hallelujah, talagang, hallelujah, hindi ko makita ang mga abusayap na yun, mga minamahal, hallelujah, talagang kalooban siguro ng mahal na Panginoon, na hindi ko sila makita, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, bakit ganito, wala akong makita, hallelujah, samantala nasa harap ko sila, pag-ingatan mo ako, huwag mo sana akong pabayaan, sabi ko, hallelujah, kaya yung isang sniper, mga minamahal ng abusayap, na nakatago mga minamahal dahil hindi ko rin sila makita. Hallelujah. Binaril niya ako mga minamahal. Hallelujah. Tumama sa aking tagiliran yung baril niya yung bala mga minamahal. Nawasak yung bato. Hallelujah. Sabi ko, purihin ng mahal na Panginoon dahil iningatan ako ng mahal na Panginoon sa oras na yon. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nung maggagabi na mga minamahal dahil inabot kami ng 9 na oras, ay ang dami, yung mga patay na namin, isinakay na sa 6x, patuloy pa rin ang labanan, hallelujah. Hanggang nung nakabilta na kami mga minamahal dahil habang tumatagal ang labanan, lalong dumarami ang kalaban, mahigit 80 lang kami mga minamahal, ang aming sinagupa ay mahigit 500 mga minamahal na rebelde, hallelujah. Halos nahapon na kami, pinaikutan na kami mga minamahal, subalit grabe ang labanan na inabot namin mga minamahal, hanggang sa pagdating ng gabi ng mga minamahal ay nakaalis kami doon sa Kilingson na yun mga minamahal, hallelujah. At hallelujah, maraming salamat sa ating pinakapamapis sa pag-iingat niya sa akin, hallelujah. Ang sa aking mga kasamahan doon ay 7 ang naiwan namin doon na patay. Ayun nga mga minamahal, at talagang pinagtatanggalan ng mga ulo, mga iba't ibang laman sa kanilang katawan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, dahil binigyan niya ako ng lakas ng katawan sa araw na yon mga minamahal, dahil ako ay hinang-hina na parang napakasama ng aking pakiramdam ng araw niya mga minamahal, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal sa pag-iingat niya sa akin, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, noong nagkaroon ulit ng operation mga minamahal sa may Hulusulo, mga minamahal, at naglunsad ng kami po ang main airport, kami po yung unang papasok mga minamahal, bali pangatlo ako sa unahan. Habang pinapasok namin mga minamahal ang ng kampo ng Abu Sayyaf mga minamahal, dahil napakatahimik mga minamahal. Ngayon, napansin ko mga minamahal ay nakapasok na kami sa Kilingson mga minamahal. Sabi ko, Kilingson na ito, sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, nandito na tayo sa Kilingson. Sabi ko, huwag natin pasukin kasi pagka pasukin natin yan, marami mamamatay sa atin, sabi ko sa aking opisyal. Pero sabi niya, pasukin pa natin, sabi, bagong graduate din yung opisyal ko, siyempre naghahanap ng unang encounter niya para maranasan niya, hallelujah. Kaya sabi ko, sige, pasukin natin. Ngayon, pinasok namin mga minamahal, dahan-dahan, nung nandun na kami talaga sa kaloob-looban, gitna na kami, hallelujah. Sabi ko, sir, tama na, dito na tayo kasi maraming mamamatay sa atin. Sabi ko, putukan natin, sabi ko, hallelujah. Kaya pumayag naman siya, nung pinutukan ng isang beses mga minamahal, ay yun na nga minamahal, sinagot kami ng napakaraming putok, libo-libong putok ang isinagot sa amin ng mga Abu Sayyaf dahil nakapwesto sila, nasa high ground sila, overlooking kami, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, tumagal ang aming labanan doon, hallelujah, sa isang hindi inaasahang pangyayari mga minamahal, isa pong bala ng M203 grenade launcher ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipa po ang layo, hallelujah. Yun po ay sumabog mga minamahal, ang lahat ng sharpnel 45 degrees papunta sa akin lahat mga minamahal, yung sharpnel, hallelujah. Purihin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa panalangin na ating minamahal ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ni isang sharpnel walang tumama sa akin, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Year 2010 mga minamahal, na-assign ako ng Malacanang, hallelujah.
maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil 10 taon mahigit ako doon. Hallelujah, medyo panatag aking kaisipan. Hallelujah. At pinapasalamat sa aking pinakamahal na Jesus. Hallelujah, dahil noong nagkaroon ng COVID-19, mga minamahal, kalakasan ng COVID-19, hallelujah, ay nagkaroon po ng event ang Pangulong Rodrigo Duterte. Kami po nakasama doon sa event na yon. So kasama namin lahat ng mga staff niya, mga empleyado ng Malacanang. Hallelujah. Kaya nagkaroon po mga minamahal ng swab test. Hallelujah. At 4 na beses po kaming na swab test doon, mga minamahal. Hallelujah. At yung unang swab test namin, mga minamahal, ay nung sinoptis kami unang swab test, ay napakarami pong nag-positive na mga empleyado. Ganon din sa mga sundalo, mga PSG, mga minamahal, sa aming mga Marines, napakarami rin ng nag-positive, mga minamahal. Kaya yung sa aking result ay ang sabi ng Task Force COVID ay natapon down. Sabi ko, di wala akong result. Sabi ko okay lang yun. Sabi ko, di ganun nga mga minamahal, ay napakarami ang nag-positive doon sa aming barracks. Malit lang yung aming barracks. Ang positive doon, mga minamahal, may higit 10 mga minamahal. Kaya yung virus doon, kung umiikot-ikot lang dahil aircon yun, doon lang, hallelujah. Kaya dahil sa dami ng nag-positive mga minamahal, ay tumawag yung Task Force COVID na kailangan i-resolve kami, mga minamahal, pati lahat ng empleyado. Kaya ganun nga, mga minamahal, sabi ko, delikado ito, sabi ko. Kaya nakakatakot, mga minamahal, nung unang bugso nung sakit na yun, mga minamahal. Kaya sabi ko, kaya nag-text po ako dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers. Hallelujah. Sabi ko, Kuya, pakisama nyo naman ang aking pangalan dyan. Hallelujah, sa inyong panalangin dahil magkakaroon ulit kami ng swab test dito at napakarami pong nag-positive. Sabi ko, hallelujah. Kaya ang advice ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus at babalutin kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ganun nga po, mga minamahal, aking ginawa. Hallelujah. Nung dumating, mga minamahal, yung time na i-swab test kami ng pangalawang swab test, ay sabi ko, para wala man ako nararamdaman. Sabi ko, kagagaling pa namin na nag-jogging nung umaga na yon, mga minamahal. Kaya sabi ko, malakas ako. Sabi ko, wala ito. Sabi ko, kaya nung swab test kami, mga minamahal, ng pangalawang swab test, hallelujah. Kaya nung pagdating ng hapon na, mga minamahal, ay nag-ibang timpla ng aking katawan, mga minamahal. At sabi ko, bakit nilalamig ako? Sabi ko, gumuguhit yung lamig, mga minamahal, mula sa ulo ko hanggang likod, mga minamahal, papunta sa aking paa. Sabi ko, ibang klase ito. Sabi ko, ano kaya ito? Sabi ko, hallelujah. Kaya nung mga minamahal, hallelujah, ay unti-unti na rin, inuubo na ako, mga minamahal. Pasakit ng aking likod. Tapos inapoy ako ng lagnat, mga minamahal. Grabing lagnat, mga minamahal, hallelujah. Sumakit ng aking ulo, mga minamahal. Kaya sabi ko, lahat ng aking naramdaman, para sabi ko, kasi nag-seminar kami, mga minamahal, yung mga sintomas ng COVID. So lahat nung aking naramdaman, mga minamahal, ay kasama sa sintomas ng COVID, mga minamahal. Sabi ko, may COVID na yata ako. Sabi ko, hallelujah. Sabi ko, pero wala pang result. Sabi ko, kaya sabi ko, wala ito. Sabi ko, hallelujah. Subalit, mga minamahal, hindi ako nakatulog ng gabi na yun, mga minamahal, dahil natakot din ako, mga minamahal. Sabi ko, COVID ito. Sabi ko, kaya hindi ako umiimik-imik, mga minamahal. Hindi ako nakatulog nung gabi na yon. Hallelujah. Hanggang nung umaga na, ay sabi ko, pasilip-silip ako sa aking pintuan, mga minamahal, sa kwarto, mga minamahal, sa aking mga kasamahan doon. Sabi ko, hindi ko sasabihin to. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, hindi ko sasabihin sa kanila itong nararamdaman ko. Sabi ko, ikaw nang bala sa akin. Hallelujah. Kung ano man ito, hallelujah. Alam ko na ako ay yung pagagalingin. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya ganoon nga, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, nung kumain kami, mga minamahal, pagkatapos nung kumakain kami, sabi, ang ulam namin, paksiw, mga minamahal. Ngayon, sabi, anong klaseng luto ito? Sabi ko, bakit? Isip-isip ko lang, mga minamahal, dahil siyempre libre na, bawal magreklamo pa. Sabi ko, anong klaseng luto ito? Sabi ko, walang mang kaasim-asim. Sabi ko, mga bang kumakain ako. Naalala ko, mga minamahal, yung walang panglasa, ay kasama sa sintomas, mga minamahal, ng may COVID. Sabi ko, sabi ko, may COVID na yata talaga ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya bilisan kong kumain, mga minamahal, kahit wala akong panlasa. Hallelujah. Sabi ko, inuman ko ng soft drinks ito. Sabi ko, nung uminom ako ng soft drinks, mga minamahal, kuminom ako ng Coke, mga minamahal, hallelujah. Lamig na lamang aking naramdaman. Hindi ko malasahan, mga minamahal. Sabi ko, COVID na ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya
dali-dali akong pumasok sa aking kwarto, mga minamahal, kinuha ko yung aking alcohol, nilagay ko sa aking kamay, at aking inamoy, mga minamahal. Sabi ko, wala akong maamoy, mga minamahal. Sabi ko, yung pabango. Kaya kinuha ko yung aking pabango, mga minamahal, nilagay ko sa aking kamay. Ngayon, nung paglagay ko, inamoy ko, hallelujah, talagang wala akong pangamoy. Sabi ko, mahal na Panginoon, COVID na ito, sabi ko. Kaya sabi ko, mahal pa yun, anong kayang pagkukulang ko? Sabi ko, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, nagpupuri ako 2 beses, gagawin ko pong 3, umaga, hapon, gabi. Paggalingin mo lamang ako, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya ganun mga minamahal ang aking ginawa, hallelujah. Ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Ako po ay laging umiiyak sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Dahil talagang ako ay nabahala, mga minamahal, dahil sa aking kalagayan, mga minamahal. Sabi ko, ibang klase ito, COVID ito, sabi ko, hallelujah. Mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, sabi ko, hallelujah. Kaya ganon nga mga minamahal, na yung mga kasama ko, sabi ko ganito rin siguro nararamdaman, sabi ko mahal Panginoon, hindi ko sasabihin ito, sabi ko wala pa namang result, sabi ko hallelujah, kaya sabi ko ikaw nang bahala sa akin, mahal Panginoon, sabi ko hallelujah. Kaya may time mga minamahal na habang ako po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sabi ko napakabilis mga minamahal ng mga ilang araw yun, mga minamahal, napakabilis ang pangyayari mga minamahal, dahil talagang nanghina ako mga minamahal. Iba yung pakiramdam ko talaga mga minamahal. Sabi ko, iba itong nararamdaman ko. Ngayon ko lang naramdaman ito. Sabi ko, nanghina talaga ako mga minamahal. Hallelujah. Bigla ang bumaba ang aking katawan mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, habang ako po'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko kayang magpuri. Sabi ko, hallelujah. Nanghihina talaga ako mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, sabi ko, pinilit ko po mga minamahal na magpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Ako'y talaga umiyak sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Parang gusto kong mahiga. Sabi ko, mga minamahal. Kaya, nung nahiga ako mga minamahal, nung ako po ay nakatulog po ako mga minamahal, hallelujah. Kaya nung pagising ko, hapon na mga minamahal. Sabi ko, hapon na pala. Kaya sabi ko, kumain ako mga minamahal, tiniis ko kahit walang panlasa, binilisan ko. Sabi ko, lunukin ko. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, may time din mga minamahal na habang ako, natutulog ako mga minamahal, 2:00 madaling araw, ay biglang hindi ako makahinga minamahal, naputo ang hininga. Sabi ko, bangon kagad ako mga minamahal. Sabi ko, ibang klase ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya naisip ko mga minamahal, kasi ang COVID na, nung nag-seminar kami, yung COVID mga minamahal, ang sabi ng doktor, 3 days muna daw sa bunganga natin, hallelujah, bago tutuloy doon sa baga, mag-i-stay din doon mga minamahal, doon sa may baga natin, babarahan niya yun, hindi ka makahinga. Sabi ko, yun ang iniisip ko mga minamahal. Sabi ko, baka yun na yun. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, lundag-lundag ko, baka malaglag. Sabi ko, ganun nga mga minamahal, hallelujah. Ngayon, dahil hindi ako makahinga mga minamahal, sabi ko, hirap na hirap ako mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, hindi ko sasabihin ito. Sabi ko, kasi kung sasabihin ko, ikwa-quarantine ako, ibak kagad ako mga minamahal doon sa ospital. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Kaya naglakad-lakad ako mga minamahal, papunta doon sa opisina, hallelujah. At hinanap ko yung scanner ng lagnat. Kaya nung tinignan ko ang aking lagnat, mga minamahal, in-scan ko. Hallelujah, 35 degrees. Sabi ko, napakataas ng aking lagnat. 35 degrees. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, napakababa man. Sabi ko, kaya ginawa ko, nung medyo nakarecover na akong konti, bumalik ako sa aking kwarto mga minamahal, at ako'y nahiga ulit mga minamahal. Nung nakatulog na ako mga minamahal, yun na naman, hindi na naman ako makahinga mga minamahal. Hallelujah, Panginoon, sabi ko, baka biglang, iniisip-isip ko mga minamahal, baka biglang tuloyan ako hindi makahinga. Hallelujah. Kaya sabi ko, gising ka agad ako mga minamahal. Talagang grabing takot ko mga minamahal. Hallelujah. Lakad-lakad na naman ako, pumunta akong opisina, at iniskan ko na naman aking lagnat. Naging 34 degrees. Sabi ko, sira yata ito. Sabi ko, samantalang napakataas ng aking lagnat. Hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal. Hanggang sa sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Hanggang sa tumawag mga minamahal yung Task Force COVID na i-swab test kami ng pangatlong swab test. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon kaming pangatlong swab test. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal pa yun, pagalingin muna ako. Sabi ko, hallelujah, dahil talagang hirap na ako. Sabi ko, hallelujah, patuloy aking pagpupuri sa ating pinakamamahal sa talagang ako'y umiiyak mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa, nung 2 days before, bago kami i-swab test mga minamahal, ay
inalis ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Amen. Kaya Praise the sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo ang aking lagnat na talagang grabing nagpahirap sa akin ng gusto, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, mayroon pang natira, mahal na Panginoon, malapit na kami i-swab test ng pangatlo. Hallelujah. Sana pagalingin mo na akong tuluyan. Hallelujah. Kaya noon nga, mga minamahal, nung dumating yung time na i-swab test na kami, hallelujah, ay wala pa akong panlasa, pangamoy. Tapos inuubo pa ako, mga minamahal, hallelujah, masakit ang aking likod. Lagnat lang nawala, mga minamahal. Kaya nung swab test kami, mga minamahal, yung mga kasama ko, wala kaming imika dahil alam ko ganun din ang nararamdaman nila. Kaya nung swab test kami, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na ang bahala sa akin, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, nung swab test kami, mga minamahal, mga ilang araw, naghihintay kami ng result, tumawag ulit yung task force COVID na i-swab test ulit kami ng pang-apat na swab. Hallelujah. Kaya sabi ko sa aking mga kasama, swab na naman. Sabi ko, wala pa nga akong result. Mabuti sa inyo, may mga result kayo. Sabi ko, hallelujah. Sabi, talagang ganito dito, sabi sa akin. Sabi ko, sige, swab test tayo. Hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, hallelujah. At ako'y nanalangin, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. May pang-apat na swab test, hallelujah. Sana, hallelujah, sa pang-apat na ito, mahal Panginoon, hallelujah, ay tanggalin mo na lahat. Tuluyan mo na akong pagalingin sa aking mga karamdaman. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, mga 2 days before, bago kami i-swab test, mga minamahal, hallelujah, ng pang-apat na swab, inalis ng ating pinakamamahal pa ni Jesus ang hallelujah, ang aking ubo, hallelujah, ang aking nararamdaman sa likod, hallelujah. Inalis ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, malakas na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya hindi ko naramdaman, mga minamahal, yung panglasa at pangamoy, hallelujah. Dahil natuwa ako, mga minamahal, hallelujah. Nung umaga na, mga minamahal, ako ay nag-stampay doon, mga minamahal, sa may harap ng aming barracks at dumaan yung empleyada ng gobyerno, mga minamahal, doon sa may Malacanang. Ngayon, nung pagdaan niya sa akin, naiwan yung pabango niya. Sabi ko, naamoy. Sabi ko, mahal Panginoon, may pang-amoy na ako, naamoy ko pabango niya. Sabi ko, hallelujah. Kaya pumasok ako sa aming barracks, mga minamahal, at ako'y kumain, hallelujah, puri na ating pinakamamahal pa Jesus. Nalasahan ko ang pagkain, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, binalik mo ang aking panlasa at pangamoy, inalis mo lahat ng aking mga nararamdaman, mga sintomas ng COVID. Magaling na ako, hallelujah. Hindi na ako natatakot sa pang-apat na swab test na yan. Hallelujah, magni-negative na ako, hallelujah, sa pangalang Jesus. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ganoon nga, mga minamahal, grabing tuwa ko yun, mga minamahal, hallelujah. Hindi ako umiimik sa aking mga kasama, hindi ko sinabi, sabi ko, magaling na ako, sabi ko, hindi na ako takot dyan sa swab test na yan. Sabi ko, isip-isip ko lang, mga minamahal, hallelujah. Kaya, nung time, mga minamahal, na iswab test na nila kami, siyempre, pangiting-iting na lamang ako, hallelujah, nung sinwab test na kami, mga minamahal, hanggang nung natapos ang swab test namin, hallelujah, abang kami naghihintay ng result, hallelujah, mga ilang araw, hallelujah, may lumabas na result, mga minamahal ng swab test, hallelujah, sabi sa akin ng kasama ko, Sir, may lumabas na result ng swab test. Sabi ko, anong swab yun? Sabi ko, yung pangatlo, hallelujah. Kaya tinignan ko, mga minamahal, isip-isip ko, sabi ko, positive ako doon, sabi ko, hallelujah. Kaya nung tinignan ko, mga minamahal, hallelujah, napakaraming nag-positive na mga empleyado, ng mga halos maubos yung PSG noon, mga minamahal, din napakalakas yung pumasok na virus sa amin doon, hallelujah. At kasama po ako, mga minamahal, na nag-positive doon sa pangatlong swab test, hallelujah. Nag-positive po ako sa COVID-19, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, nag-positive man ako sa pangatlong swab na yan. Yung pang-apat, magaling na ako doon, hallelujah. Pinagaling mo na ako doon, hallelujah. Yun na lamang ang aking pag-asa, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ng opisyal, lahat ng nag-positive ng pangatlong swab, separate kayo lahat at dadalhin kayo, kwa-quarantine kayo, sabi, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, sana lumabas na yung result kaagad, hallelujah, kasi ayaw kong maibak doon, dadalhin kayo sa Tarlac, mga minamahal, hallelujah. Kaya nung kinabukasan, hallelujah, sabi ng aking kasama, Sir, lumabas na yung pang-apat na swab test natin. Ikaw, sabi ko, kumusta ang swab test mo? Sabi ko, ganun pa rin, positive ako. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya sa akin, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Magaling na ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya ako pa ay pumasok sa aking kwarto, hallelujah, aking nanalangin, hallelujah, sobrang dalangin na minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, hallelujah, kabalik at lahat manggagawa bago matapos ang aking pagpupuri, hallelujah, ay lalabas ng aking result, hallelujah, magiging negative na ako sa pangalang Jesus. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ganun nga, mga minamahal, habang ako po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, tumawag yung
Task Force COVID, mga minamahal, hallelujah. Negative na ako, mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, dahil walang gamot-gamot, mga minamahal, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa aking COVID-19, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Mga pagpapalang pinakalob sa amin, hallelujah, kalakasan na nagbumula sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa pag-iingat niya sa aking buong pamilya at higit sa lahat sa espiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapuriat, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa ni Jesus po lamang. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo na kamangha-mangha na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Ay kung tutusin po, mga minamahal, yung 12 years na pakikipagbaka niya doon sa Mindanao, mga minamahal, kung titignan mo po, ang pinakadelikado po talaga hindi yung COVID-19, mga minamahal, kundi yung may sumamog na landmine, mga minamahal, tinamaan siya ng bala, mga minamahal. Yun po yung matindi doon, mga minamahal. Totoo ang ating dakilang Diyos na buhay ang kanyang pangako, mga minamahal, na walang almas na ginawa sa daigdig laban sa iyo kung ang katwiran ko'y nasa iyo. Totoo at buhay ang Diyos dito sa banal na gawain natin, mga minamahal. 12 years na nakipagbaka, mga minamahal, sa mga abusayab, sa mga terorismo, mga minamahal. Dapat patayin na po yan, mga minamahal, tumahal nating kapatid. Dahil buhay nga po ang Diyos na kanyang pinaglilingkuran, na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, sa 12 years sa pakikipagbaka niya sa digmaan sa mga terorista, mga minamahal. Narito po ang ating mahal na kapatid. Buhay na buhay, mga minamahal. Doon po sa amin, mga minamahal, yung M2 grenade, mga minamahal, M2 grenade Lancer, mga minamahal. Doon po sa amin, mga minamahal, bali dalawa po na military, mga minamahal, tsaka may kasamang civilian po yung mga katrabaho namin. Nakisakay, mga minamahal. Alam niyo po, inabangan po ng MP ito, mga minamahal, at binanatan po ng grenade lancer ito, mga minamahal. Yung M2 grenade lancer na yan, mga minamahal. Alam niyo po ang nangyari doon sa unahan, mga minamahal, yung po yung tinarget nila, mga minamahal. Kasi yung kasama ko sa geology, mga minamahal, siya po yung photographer diyan sa kumpanyang yan, mga minamahal. Yung mga sakunang ganyan, pinupunta niya po at nililitrato po, pinipicturan po, mga minamahal. Alam niyo po nangyari, mga minamahal, nagkasampay-sampay po yung kanilang laman doon sa mga kahoy, mga minamahal. Lahat po sila namatay, mga minamahal. Mo't yung kapatid natin, mga minamahal, 1 meter, mga minamahal, sa kanyang harapan, 45 degrees, dapat sa kanya sasalo lahat yung mga sharpnail, mga minamahal. Totoo ang ating Diyos, mga minamahal. Kaya kapuri-puri po, kamangha-mangha ang gawa ng Diyos, mga minamahal. Yung pong ating mahal na kapatid ni isang sharpner, mga minamahal, 1 meter, imposible po yan. Isang dangkal lang po ng kamay yun, mga minamahal. Hindi po biro yun, mga minamahal. Yan po yung kamangha-mangha talagang ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kapuri-puri po ang buhay na Diyos, mga minamahal, sa gawain na ito, mga minamahal. Sa 12 years, pinag-ingatan siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating sa COVID-19, mga minamahal, ako ang Diyos na nagpapagaling ng iyong karamdaman. Yun po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po yung nagpapatawad ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Dito po sa awit 103, 3 po, mga minamahal, na siya nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siya nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit. Sapagkat buhay po ang ating Diyos, mga minamahal. Katotohanan po ang kanyang salita, mga minamahal. Ipinahintulot lang po, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon, na siya po, mga minamahal, ay mag-positive po, mga minamahal. Mo yung kanyang daing, mga minamahal, siya po pinakinggan. Pagdating po doon sa pang-apat, mga minamahal, naroon po, mga minamahal, nagpapatuto po ang ating mahal na kapatid, niluwalhati niya ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan po, mga minamahal, magpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ako rin po, mga minamahal, napapabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Dubli paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa magandang alaala po ng ating beloved Honorable Assistant Pastor sa ganitong araw, hindi po natin makalimutan
Dahil kinabubuhay po natin sa pananampalataya sa kanilang mga anak manugang nga po, pinapabot ko din po ang magandang daling araw na po, mga minamahal. Sa ating minamahal na manggagawa, mga pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak, ating mga beloveds na kasama, beloved elders na kasama po natin, mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa kung may baguhan o bisita po, mga minamahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa inyo po, mga viewers, mga minamahal sa Facebook Live, sa YouTube, mga minamahal. Patuloy po kayong mantabay, mga minamahal. At dito po, makikita nyo po, maririnig nyo po ang mga dakila ka mga mangha ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa ministeryong ito, mga minamahal. Mantabay kayo, ang mahal na Panginoon po ang iipo sa inyo upang kayo pagpalaan din po isang araw makakasama at makakapiling po namin kayo sa paglilingkod sa Diyos na buhay, mga minamahal. Sa kapaintulutan lang po ng ating beloved ordained preacher bilang testimony reader, kapurihan lang po ang kaluwatian sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Eileen Di Malanta po, mga minamahal. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved brother Jigo Rodriguez. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat at pagdadakila tayo sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise po the Lord. lamang. Nagpapaabot po ako ng dobling pagbati sa ating pong beloved Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda at sa iniwang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati din po ako ng magandang madaling araw na po sa ating pong mga beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Bowenier, at sa kanilang anak, Sister Vine, sa ating mga elders na kapili ngayon, at sa inyo pong lahat mga minamahal kong kapatiran. Ako po'y lubos na nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na ito na ipinagkaloob niya sa akin upang mapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng kabutihan na pinagkaloob niya sa amin. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na aking natamo dahil dati-dati mga minamahal. Ako po may karamdamang na asma na magmula po nung bata pa po ako mga minamahal, taglay ko na po. At ngunit nung kami po nakakilala sa gawain na ito, sa patuloy po kami po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy po naming pagdalo mga minamahal at sa pangunat dalangin ng ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, ang karamdaman ko po na asma, lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil maalala ko din po mga minamahal, 2 taon na rin po nakakalipas nung may nakakapa po akong bukol sa kanang breast ko, mga minamahal. At sa tuwing kinakapa ko po yun, mga minamahal, nandyan po, nararamdaman ko yung sakit. At andyan po na natatakot po ako, mga minamahal. At ngunit ako po yung nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa tuwing ako, pagkatapos ko po magpuri, andyan po na nililihans ko po yan, ikinakas out. At andyan na, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi ko po namamalayan, mga minamahal, ang bukol na yan, tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At yan po, lubos-lubos ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin. Last Friday po, mga minamahal, nung kumukuha po ako ng module ng aking anak sa SIPNAS, diyan po na pagkatapos ko po, pumunta po ako ng bagong palengke, mga minamahal. Dahil nag-stop po yung mga sasakyan, tumawid po ako, mga minamahal, di ko po namamalayan, mga minamahal, may isa pong tricycle na napakabilis po ng takbo na dumaan po sa akin, mga minamahal. Andyan, muntik na po ako masagi, mga minamahal, at napasigaw po ako ng hallelujah. Andyan po, pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya po ng aming buhay na dati-dati po, mga minamahal, napakagulo, wala pong
kapayapaan maging sa loob ng aming tahanan at hanggang sa puso't isipan namin mga minamahal. Ngunit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa gawain po niya itong mga minamahal. Siya po yung nagbabago siya po yung nag-aayos ng mga gulong pamilya, nagbabago ng buhay ng tao mga minamahal. At andyan po na pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung kapayapaan na aming hinahangad, pinagkalob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa pagbabago ng aming buhay, mga minamahal. At pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mahigit isang taon na rin po ang pandemic na ito na ating kinakaharap. Ngunit andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po nagkulang sa amin. Patuloy siyang nagpo-provide ng aming pangangailangan. Nag-iingat po sa amin sa araw-araw. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala na pinagkakalob niya sa amin magmula sa maliit hanggang sa malaki. At pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, higit ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pasasalamat, pagdadakil at pagluluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutunan na ginawa ng ating pinakamamahal ng Panginoon sa buhay ng ating mahal na kapatid. Ganyan po mga minamahal. Sa tao po kasi mga minamahal, limitado po yung pagpapagaling mga minamahal. Yung sinsya po mga minamahal. Ngayon kung dumarating na po mga minamahal na hindi na po mapagaling na sinsya mga minamahal, na talaga po ang lalapitan natin mga minamahal, tatawag tayo sa Diyos mga minamahal. Tumawag ka sa akin, magpapakita ako ng mga bagay na hindi mo nangalalaman. Yun nga po ang ginawa ng ating mahal na kapatid nung makakilala po siya mga minamahal, nung karamdaman niyang asma, wala pong kagalingan yan. Mga minamahal, dahil yun rin po yung karamdaman ko na dapat ikapamatay ko na mga minamahal. Lord, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal sapagkat wala imposible sa Kanya yung Kanyang asma, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At saka ang maganda sa ating pinakamamahal na Panginoon, kahit di mo inihiling mga minamahal, batid niya yung kalagayan mo, yung pangangailangan mo, araw-araw iniingatan tayo, mga minamahal, hindi po natin nalalaman. Kaya dapat po napasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po mga minamahal sa awit, sa 50:23, mga minamahal, ang naghahandog ng haying pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin at sa kanya nag-aayos ng kanyang pakikipag-usap, aking ipakikita ang pagliligtas ng Diyos. Ganun po mga minamahal. Alam punong-puno po ng pangako ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po kung nanalangin tayo, huwag mabilis po. Kailangan po talaga mula sa puso natin. Magkipag-usap po tayo ng magandang pakikipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon doon sa pangailangan natin mga minamahal. At kung nahipo po ang ating pinakamamahal na Panginoon, talaga po yung pangako niya mga minamahal, didinggin niya ang ating tinig mga minamahal. Ibibigay niya lahat ang nais natin mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating blabber Jigo Rodriguez po mga minamahal. Praise the Lord po. God bless po. Sundan po siya ng ating beloved sister Johnny Lynn Milan. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati ay tanging sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At ganun din mga minamahal, dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din sa pag-aalala sa mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, at ganon din sa kanilang mga anak, at ganon din sa mga manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordinary Preacher, Kuya Buboy Nir, at ganon kay sa kanilang anak, Sister Vines, at ganon din sa ating mga beloved elders, sa inyo manamahal, sa ating mga webcast viewers. Magandang hating gabi na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat po muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Muli pong nabigyan ng pagkakataon upang papurihan at pasalamatan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga mahal, dahil naging kabilang po ako sa gawain ng ministeryong ito. Dahil dati mga mahal, nung ako'y
wala po sa gawain ito manamahal. Tunay po na ako po may karamdaman na butas ng bituka. Yun po yung inaano nila ngayon, parang colon cancer manamahal. Dahil butas-butas po ang aking bituka manamahal. Nandyan na grabing paglabas ng grabing dugo manamahal. Talagang grabe ang aking naranasan. Doon din sumabay din po yung manamahal yung karamdaman ng aking anak na si Ara manamahal na talagang ang kanyang galis po ay punong-puno mula ulo hanggang paa manamahal. Hanggang sa mga karamdamang yun manamahal, way back sa mga taong yun manamahal, talagang kami naging baon na baon sa mga utang manamahal. Dahil patuloy kaming nagpapagamot, ngunit walang kagalingan nga dahil sa grabing lala na po ng karamdaman. Ganon din sa skin disease ng aking mahal na anak. Sa mga dermatologist din po manamahal na minsan yung 3 ganyan po manamahal na cream na tighalagang 2,000 manamahal, pang isang pahid lang manamahal. Ngunit talagang walang kalunasan manamahal. Hanggang ako po'y na-invite po sa gawain na ito manamahal. Lalo na po nung una kong makita manamahal sa gawain ito manamahal na doon po sa may dako ng Samili manamahal. At doon ko po nakita ang isa sa mga kamanghang-manghang gawa na ating pinakamamahal na Panginoon na nandun yung mga namahal na binangon ng pinakamamahal na Panginoon, yung ilang taon na manamahal na nakahiga na si Brother Damian Manawat manamahal. Talagang doon ko nakita yung mga bagay na gawa ng pinakamamahal na Panginoon na talagang grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa ako po'y napadako po sa may dako ng Baguio na mahal, doon ko po nakita ang unang gawain to. Doon po ko grabing lalo din namangha dahil doon ko nakita yung mga bulag na nakakita, mga pilay na pinalakad ng pinakamamahal na Panginoon, maging mga psoriasis, mga ketong na nilinis ng pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Hallelujah. Lord. Kaya dati na rin po, naghahanap na rin po ako ng katotohanan, mga mahal. Kaya doon po ako nag-decide na ito na ang tunay na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sabi Praise ko the mahal. Lord. Hanggang sa ako'y nagpabautismo na po ng mahal. Hanggang sa nung dumadalo-dalo na po ako ng mahal, umabot na po ng halos isang buwan. At tunay po sa ganito rin pagpapatotoo ng mahal, talagang ako'y kanila pong inilista upang magpasalamat dahil isang buwan ka na rin. Sabi gano'n, magpatotoo ka. Alam ko may mga ginawa sa iyong Diyos. Bagamat napakarami po dahil maging sa pagpo-provide ng pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng aming pangangailangan mahal. Nandun man mahal na talagang marami po akong pinagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din nagpasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon dahil yung aking mahal na anak noon manamahal na talagang aming pinagkagastusan at talagang nagkabaon-baon din kami ng utang ng dahil doon manamahal ay nilinis na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise Pinatuyo the na Lord. po yung galis, hindi na po ginagamot, nilinis po ng pinakamamahal na Panginoon. At pagbalik ko sa aking kinaupuan, parang pinakiramdaman ko na rin po yung sarili ko, manamahal na naalala ko na meron pala akong karamdaman, manamahal na dumudumi pala ako ng dugo, butas-butas pala ang aking bituka, manamahal. Napansin ko na halos umabot na pala ng linggo na hindi na pala ako dinudugo, hallelujah. Napakabuti ng Amen. pinakamamahal Praise na the Panginoon, Lord. na ako na rin pala ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din, manamahal, sa aking mahal na anak na si Samuel, manamahal. Habang naglalaba po ang aking beloved wife, at the same time, yung bata kasi, kumakain din siya, kaya pinaupo siya sa high chair, manamahal. At merong isang bata daw sa kanya na lumapit na nakipaglaro-laro. At sa paglikot-likot niya, kasi nung baby pa ho yan, manamahal, at natumba yung high chair, siguro ganito yung taas ng high chair, manamahal, tumumba manamahal at umampas ang kanyang ulo. Ngunit that time, kagagaling ko lang din po sa overnight na kagaya po nito, talagang napahimbing po yung tulog ko. Bagamat nung nangyari po yun, manamahal, tulog ako, pero marami ako naririnig na nagsisigawan, manamahal, sa labas, na talagang lumabas sila, manamahal, upang ihanap ng sasakyan, upang dalhin siya sa hospital. Hanggang sa wala silang maantay na tricycle at para ibinalik na lang siya dahil wala na po, manamahal, patay na po yung bata, manamahal. Kaya ang ginawa, ibinalik na lang sa bahay dahil wala na rin laot kasi patay na siya. Hanggang sa kinatok na lang ako sa kwarto, sabing ganun, yung anak mo. Sabing ganun, pagkatingin ko, manamahal, talagang wala na yung bata.
Ngunit alam niyo minamahal, ako'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin ng ating minamahal at ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeda. Alam niyo minamahal, ako'y nagsumamo sa ating pinakamamahal Panginoon. Umiyak po ko muna, hallelujah. Tunay po minamahal na pagkatapos manalangin, ando minamahal na umiyak ang bata. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. At siya'y sumuso sa kanyang ina minamahal. Nandun minamahal na pagkatapos niyang sumuso, yung bata nagtatakbo na parang walang nangyari. Hallelujah, praise the Lord. Praise Talagang the Lord. napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise That the time po, ang aking beloved biyenan po, dati nung kami dumadalo, laging galit ang aking biyenan kasi pag dumadalo kami, nandiyan na naman kayo, sa halip na nandito na lang kayo sa bahay, manahimik kayo, ang dami nating gawain dito, nandiyan pa kayo. Tapos, yung binibigay nyo, nagbibigay pa kayo dyan. Alam kong patuloy pagpapaliwanag na hindi nila naiintindihan, manamahal. Amen. Tunay po manamahal na, alam niyo manamahal, sa pagkakataon na yun na nakita nila na himala, na ginawa natin pinakamamahal pa yun, tunay po na sila na kumbinsi manamahal. Hallelujah. Praise Hallelujah, the sa Lord. gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At nangyari po yun Saturday, nung sumunod na, nung Sunday, the next day, sumama po ang aking beloved sister-in-law at nagpabautismo dahil na-witness niya mismo yung pangyayari. Praise Hallelujah, the praise the Lord. Lord. Hallelujah. Kaya grabing pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung nangyari po yun, alam niyo yung aking biyenan, siya pa ho ang nagmamadali sa amin. Hallelujah. Sabi ganun, ako na magpaplansya ng damit nyo, ako na para hindi na kayo malate, bilisan nyo na. Talagang sila pa ho ang nagpaplansya ng aming mga damit na mahal. At tunay na kami pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil dati-dati rin po, ayun nga po, dahil nakikitira lang din po ako sa aking biyenan. Tunay po mahal na kami, pinrovide ng pinakamamahal na Panginoon ng bahay, ng lupa, na aming matitiranan na sarili, manamahal. Ganon din manamahal na sa aking anak din, na si Cherry Ann manamahal. Yan po ay nabundol po yan ng tricycle manamahal. Siguro mga 10 years old po yan. At meron po siyang backpack na suot-suot pagpasok. Kung iisipin natin na mahal sa isang tricycle, talagang pag pumailalim ang tao sa ilalim, hindi pwedeng hindi tatamaan naman na mahal. Dahil yan ay may hanger sa ilalim na mahal. Kahit walang bagyan, kahit sasabit at sasabit kung titignan natin ang ilalim ng tricycle. Ngunit sa himalang kaparaanan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, tunay po ang aking anak nung mabundol yan manamahal. At higit pa doon manamahal, napakabigat ng tricycle manamahal dahil nagkakarga ng mangga. Kung nakikita nyo mga namahal yung mga tricycle na may mga dalang 5, 6 na sako na punong-puno manamahal ng mangga na mamakyaw na dinadala sa ordaneta manamahal. At talagang ayon nga rin po sa kanyang sabi dahil kinakwento na lang din po sa akin, talagang nagpagpag na lamang siya, hallelujah. Ngunit ganun pa man talagang sabi ko, pa-extray kita para makita natin. Tunay po na mahal na talagang wala man lang tama sa kanyang buto, hallelujah. Talagang napakabuti natin, pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging lalo na po sa lumipas na to na pandemya na mahal. Tunay na sa aking pinagtatrabahuhan dahil talagang nagsara din yung aking minamanage na spa man mahal. Talagang walang pagkakitaan. Ngunit alam nyo, grabe magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Witness na rin po kayo na mahal kung gaano pinagpala ng Diyos. Kasi kung kailan nagpandemya, lalo pa ho kung lumaki man ang mahal, talagang hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Laging Praise dumarating the ang mga pagpapala man ang mahal. Talagang nagpo-provide ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dami ng mga pangailangan, minsan dumarating yung pag-alala man mahal, pero laging ang pagpapala ng Diyos dumarating on time. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil noong mga nakaraang linggo na mahal, ang inyong abang lingkod ay nagkaroon po ng karamdaman. Talagang nandun na ako'y nilalagnat, tinatrangkaso man na mahal. Hanggang kasi umabot ako ng mahigit 10 days man na mahal na talagang nilalagnat. Sabi ng aking mahal na si Arame, Papa, ipatest kaya ho natin kasi hindi natin alam kung ano yung kasi lagnat nyo pabalik-balik. Tunay pa mahal, nagpatest po kami. Nagpa-laboratory at doon po nila nalaman na mahal lang yung ubang lingkod ay nagkaroon po ng dengue, manamahal. May dengue pala ako. At the same time, doon nung in-x-ray din ako dahil tinignan,
may nakita na meron daw akong pneumonia at sinuspect pa nga nila manamahal na ako'y may COVID. Kaya ako po'y nagpa-backup prayer dito sa pastoral house, manamahal na ipanalangin na kasi natatakot din ako manamahal na baka mamaya meron kasi mga pangyayari manamahal na kahit wala kang COVID, idideklara kang may COVID. Dahil alam niyo, merong mga nakukuhang pera. Ngunit napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon dahil nung itest po manamahal, negative po ang inyong abang lingkod. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Tunay din po talaga na napakaraming chance at pagkakataon na pwedeng mahawa. Ngunit ang ating Diyos, tunay nag-iingat na Diyos. Hallelujah. At sa patuloy na pag-iingat sa aking mga anak at ganoon din sa aking anak na nasa Taiwan manmahal. Nagpapasalamat ako sa pagpoprotekta ng ating pinakamamahal na Panginoon, laging patnubay sa Kanya. At bilang karagdagan po, ako po yung mag-aalay ng isang papuring Praise awit sa the Lord. ating Palapakan pinakamamahal. po natin ang ating dakilang Diyos na Praise the buhay. Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Kahanga-hanga ka, aming Panginoon, kami namamangha sa iyong kabutihan. Sa putikan ng sala, kami ay inahon at binihisan mo ng iyong kabanalan. Ikaw ang siyang dakilang alay, tagapagligtas na nabubuhay, magpakailan pa man. Kahanga-hanga ka, Panginoon, walang hanggang hallelujah. Aawitin mo lang ngayon, kahanga-hanga ka, Kordero ng kaligtasan, pupurihin ka, kahanga-hanga ka, makapangyarihang Diyos, tanging sa'yo ang pagsamba, pagpupugay. Sa kabila ng lahat, kami inibig ng taos at binayaran mo maging ng iyong buhay. Ikaw ang puno ng pag-ibig, manunubos ng buong daigdig, magpakailan pa man. Kahanga-hanga ka, Panginoon, walang hanggang hallelujah. Awitin mo lang ngayon, kahanga-hanga ka, Kordero ng kaligtasan, pupurihin ka, pupurihin ka. Kahanga-hanga ka, Panginoon, walang hanggang hallelujah. Aawitin mo lang ngayon, kahanga-hanga ka, Kordero ng kaligtasan, pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka. Praise the Lord. Ang lahat ng papuri at pasalamat ay tanging sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. God bless sa pinagpalang patong ating puga. Beloved brother.
Deo Rodriguez, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagpapala sa buhay nating mga kapatid at sa kamaghamang gawa ng ating mahal na Panginoon na talaga sa atin ay nagpapatag ng ating pananampalataya. Amen. Praise the Lord. At sa patulang kabagan ating mahal na Panginoon, ako po inawabot ng pinabatas na pupuri, paglulwalhati, pagdakila, pasalamat, pagsamba para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen. Dobling pagalag, pabati na sa magandang madaling araw sa ating beloved evangelist, Pastor Wedis Almeda. At lagi po natin inaalala, bawal turo na sa aral natin po minamang ginagawa na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa mga po mga beloved children, sa ating po minamang gagawa sa dakong ito, sa ating po minamang elders, sa inyo man po datihan man, sa mga bisita, sa mga palang madaling araw po sa ating lahat. At gayon din po sa ating mga Facebook viewers, sa ating mga YouTube viewers dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Isang pagbati po na magandang araw po at madaling araw sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamabala Panginoon sa muling pagkataon ito. Tayo ay narito muli patuloy nagkakaisa upang ating ialay ang ating natirang lakas sa oras na ito minamahal upang patuloy ating mapaglingkuran ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palapakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo po minamahal ay maupatuloy sa pagkinig ng mga buhay at pinagpalang patuo. At ating pong tinatawag ating pong beloved Sister Jonalyn Milan. Ating pong pakinggan kung paano po silang pinagpalang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sundan sila ating pong beloved Brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Palagpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Jonalyn Milan. Ating pong pakinggan kung paano po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at maghanda po ating pong beloved Brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsambat, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at pinagalan na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Kaya hindi po binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga gagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang mahal na anak si Sister Vines at sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer through Facebook, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napupulit na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan at malwalhati ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dumadalo po noon sa ibang gawain na kung saan sa lugar po ng Manila, mang minamahal, dalaga pa lamang po ako noon. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po maunawaan at isang araw maminamahal ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan, mga minamahal. Kasi po doon po sa aking dinadaluhan, mga minamahal, wala po talaga, hindi naman po sa pagbababa ng aking pinanggalingang gawain, talagang wala pong pagbabago ang aking buhay, mga minamahal. Kung ano ako noon, mga minamahal, nung nabautismuhan ako doon, mga minamahal, hindi po nagbago talaga ang aking buhay, hindi gumaling ang aking mga karamdaman. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit, mga minamahal, na isang kapatiran. Amen. Upang ako ay masyiran, mga minamahal, at dito raw po sa gawain ito ang ating mahal na Panginoong Hesus ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At ang sabi niya, kapag naglingkod ako sa ating dakilang Diyos, ay magkakamit po ako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, mga minamahal, marami pong shiner po ang ating mahal na kapatid sa akin, sa mga himala na ginagawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong sa gawain ito. At
na-bless po ako talaga maminamahal sa ministering ito maminamahal, sa mga dakilang himala na ginagawa ng mahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po, nung time po na ako po ay naimbitahan po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip mga minamahal na dumalo sa gawain ito year 1997 mga minamahal, buwan po ng December. At nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po nung araw, talagang ako po ay napakamasakitin ko po noon, maminamahal. Lagi po ako sa ospital at dahil nga po sa sakit po sa baga, maminamahal, nandyan din po na mayroon din po akong sakit na acute almoranas, tonsillitis, laging sumasakit ang aking dibdib at likod. Dahil sa aking karamdaman ng sakit sa baga, maminamahal, at laging lumalabo din po ang aking mga mata, maminamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung aking lamig sa sikmura, na kapag sinusumpong po ito, ako po ay nanghihina at lagi po ako nakahiga. Ngunit nung nabautismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil nung araw maminamahal ay ako po ay natuto pong uminom po ng alak, magsugal, tumaya po sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang manggagawa, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Binagi niya po ang Hallelujah. aking Hallelujah. buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa akin. Dahil alam niyo po minamahal, nung ako po ay nagluto po ng isda, maminamahal, naprito po ako. Nung inalis ko po yung mantika, maminamahal, marami pa po yun nasa isang kawali. Kumukulo pa po yun, maminamahal, at hindi ko na malayan yung aking sinipit na nakawali, maminamahal, na may mantika na kumukulo. Yun po ay sumabit, maminamahal, sa isang nakausling bakal, maminamahal. At yun po ay tumapon po sa akin, maminamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ako po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala na ginawa niya rin po sa aking mahal na bunso, na noon maminamahal ay 3 taon pa lamang siya noon, maminamahal, kundi po ako nagkakamali. Ako po ay napakulo po ng tubig at isinaling ko yun sa termos. Hindi ko namalayan na pinakailaman po ng aking mahal na bunso yung termos. Nabuksan niya po ito, maminamahal, at ito po ay nabuksan, maminamahal, at natapon sa kanya. At nung ako po ay nandun po sa bahay po ng aking mahal na biyana, narinig ko po yung kanyang sigaw, maminamahal. Kaya nung tumakbo po ako, maminamahal, nakita ko po talaga yung aking mahal na anak na basang-basa ito, maminamahal, at talagang umuusok pa po yung kanyang damit, maminamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, siya po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus, na Amen. hindi po Hallelujah. nalapnos po yung kanyang balat, maminamahal. At napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at papapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa aming kalakasan, maminamahal, at sa pag-iingat din niya po sa aking mga mahal na anak na nagtatrabaho po sa Manila, maminamahal. Nandyan po, maminamahal, na bagamat maminamahal, dumaranas tayo ng pandemya, maminamahal. Ngunit patuloy tayong iniingatan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Hesus, maminamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga blessings na amin natatanggap sa araw-araw, maging sa material, physical, at tigit po ng pagpapalang espiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. God bless sa pinagapalang patuloy ating pong beloved sister Jonel Milan. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang dakilang pag-iingat sa buhay ng ating mahal na kapatid. At totoo nga mo, minamahal na sa piling na ating pinakamamahal na Panginoon ng ating mga gawain sa araw-araw, mga minamahal, ay patuloy na tayo ay ginagabayan ng ating mahal na Panginoon sa lahat ng ating lakad. Ay nariyan ng Diyos upang sa atin ay magbigay gabay, mga minamahal. At sa mga kapahamakan, maging sa mga karamdaman, ay nariyan ng Diyos maminol upang tayo ay iligtas
at kaya pagalingin ng ating mahal na Panginoon ang anumang ating sakit. Ang ating lamang gawin ay sa kabagan ng mahal na Panginoon, tayo lamang ay huwag sanang mawalan ng pananampalataya, ng pag-asa at ng pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil napakahalaga na ang tao ay magtiwala sa Diyos, amen, at hindi lamang sa kanyang sarili, sa magagawa ng tao, sapagkat alam natin ang kakayahan ng tao ay may limitasyon po, minamahal. Subalit ang ating Diyos ay walang limitasyon ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang pagliligtas sa sangkatauhan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. Amen. At tayo po mo, minamahal, ay tuloy-tuloy na po atin namang ibinibigay ang bumoto sa ating pong beloved brother Norman Entrada. Amen. Ating po pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at sundan sila ating pong beloved Sister Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako rin po ay bumabati, nagpapabot ng dobling paggalang po sa ating Honorable Mahal na Pastor Evangelist Willis Almeida, at sa mga aral at turo po ng ating pong beloved Assistant Pastor Ines Almeida, sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, sa ating pong sa pangangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Bobo Inil, ganun po sa kanya pong beloved daughter, Sister Vine, sa ating pong mga minamahal na elders, mga minamahal na manunugtog, minamahal na mga awit, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, na isang pong pagpalang umaga na po. At ako po rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil muli ako po ay binigyan muli ng pagkakataon na siya po ay aking pong pasalamatan, bagamat hindi man po karapat dapat. Diyan po yung pinasalamatan ko po yung patuloy po na kalakasan na pinagkakalob natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po yung kanya pong pag-iingat sa araw-araw, sa pagbabiyahe, pagmamaneho. Ayan po yung pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganun din po yung pag-iingat sa aking pong buong bahayan. At ganun din po yung pag dumarating po yung mga pagsubok, dumarating po yung mga karamdaman, tunay po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay palagi pong nariyan, mga mahal. Amen. Sa pamagitan lamang po ng pagsisisi, paghihingi po ng pag-alay po ng ayuno, andyan po na talagang andyan po yung kagalingan na talagang hindi po pinagkakait natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pasalamatan ko po muli yung kagalingan po ng karamdaman, dahil nung araw po nang ako po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po dumanas po ng mga karamdaman dahil po sa pagbibisyo. Diyan po yung during that time, mga namahal, second year college po ako, mga namahal. Sabi ng doktor sa akin, ganyan pa yung edad mo, high blood ka na, sabi niya sa akin, mga namahal. Doon yung karamdamang high blood, sakit sa puso, sakit sa bato. Doon po na talagang kailangan po ng matinding gamutan, mga namahal. Subalit ako po'y wala na pong pangtustos, mga namahal, sa mga gamutan, sa pamasahe pa lamang po, wala na po, mga namahal. Kaya noong mga panahon na yun, mga namahal, talagang ako po'y gulong-gulo, litong-lito, mga namahal, kung sinong aking sapagkat ako po'y ulila na po, mga namahal. Ako po'y nagkikitira na lamang po sa aking mga loved ones, mga namahal. Kaya talagang bagamat gusto ko pong gumaling, mga namahal, hindi ko po mapersa yung mga tiyahin ko na ako po'y kanila pong ipagamot, tustusan po yung
aking pong gamutan dahil talagang napakalaking halaga mga inamahal. Kaya talagang dumating po sa punto na ako po'y nagmumukmuk na lamang po sa tahanan mga inamahal. Subalit napakabait natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noong mga panahon na yun mga inamahal, talagang ako po'y nanalangin, nagsusumamo. Ilang simbahan din po yung aking napuntahan mga inamahal. Pati yung simbahan po sa Dako ng Cebu mga inamahal, yung Senyor Santo Niño, talagang nandun po ako madaling araw mga inamahal, talagang nagsusumamo. Subalit wala pong pagbabago mga inamahal. At napakabait natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po'y tinuro niya po yung daan upang ako po ay makakilala sa Kanya mga inamahal sa pamamagitan po ng ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa unang panalangin po nating mahal na pastor. Katuwang po yung mga gawa. Alam niyo po mga inamahal, talagang nung tinanggap ko po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po'y kinahabagan po na makapagpatuloy po sa paglilingkod sa Kanya mga inamahal. Ako po'y gradual po na pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sabi ko po nung araw mga inamahal, mahal na Panginoon, kung dito po ako gagaling, dito na ako. Sabi ko, ako po'y maglilingkod sa inyo. At tunay po na hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya yan po yung lubos-lubos kong pinasalamatan sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po yung mga pagpapala na pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kanya pong provide parati mga inamahal yung ating pong mga pangangailangan. Ganun din po sa pag-iingat mga inamahal. Kung minsan talagang nakakapag-drive na rin po ako ng medyo malayo-layo mga inamahal ng motor mga inamahal. Pinagpala dahil nakakarating din ng Umingan mga inamahal. Alam niyo po mga inamahal, doon po sa Dako ng Umingan, pinagpala po yung ating banal na gawain doon. At naalala ko yung patutuo po ng isang beloved adult squire doon sa Umingan mga inamahal na isa po siyang health worker mga inamahal. Tunay po na isa na lamang po yung hindi nababaksin mga inamahal ng para sa COVID dahil ayaw niya po magpaturok po ng baksin. Subalit isa po binantaan na pag hindi po siya magpabaksin mga inamahal, hindi na po siya pinagre-report mga inamahal doon sa trabaho niya mga inamahal. At mayroon din po tayong isang kapatiran doon na talagang pinirasa po siya mga inamahal, pinilit talagang pag hindi po siya magpaturok mga inamahal, talagang siya po'y huhulihin ng pulis mga inamahal dahil kasama yung mga pulis po na talagang nag-conduct ng pagbabaksin mga inamahal. Kaya talagang malapit na yung pagbabalik po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya Amen. talagang siguro kailangan po tayong magsigasig po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless sa pinagpalampatong ating pong beloved brother Norman Entrata. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang buhay pinagpalampatuo. Sabi nga rito mula sa Kawikaan 10:28 hanggang 29, ang pag-asa ng matuwid ay magiging kasayahan, ngunit ang pag-asa ng masama ay mawawala. Ang daan ng Panginoon ay katibayan sa matuwid, ngunit kapahamakan sa mga manggagawa ng kasamaan. Amen. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ng ating mahal kapatid mo binabahal, kanyang siya talagang na unti-unting talagang nagkaroon ng kalakasan na kaya panapatayan, kanyang marinig ang talagang patutuo ng isa ating mahal kapatid dyan sa Umingan mo minamahal na talagang Amen. Palapakan po natin ang ating Diyos na buhay.
Praise the Lord. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa pagpapala sa buhay ng ating mahal na kapatid at tunay nga maminamahal sa ating buhay ay napakahalaga, maminamahal na ating patuloy na maibigay ang ating oras sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. At God bless muli sa pinapala po ating po beloved brother Norman Entrada sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon Jesus. At bago natin tawagin mo minamahal ating po beloved Sister Lourdes de Guzman, para sa kailangan papurit patuto sa ating mahal na Panginoon, tayo muna manalangin mga minamahal, ating ipanalangin yung pag-take po ng ating pong coffee break po mga minamahal. Hallelujah, dakila palang Diyos, mapapalit sa pangalan mo na Jesus sa unat, panalangin, pasalamat, pagsambaan na aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Kabalikan beloved children manggaw, patuloy kami na papasalamat mahal na Panginoon, patuloy mo kami kinakabagan taglay kay isang buhay, ang panahon ng oras na ito upang kami ay magkaroon ng pagkataon, mapapurihan ka mahal na Panginoon, mapasalamatan ka, maraming salamat mahal na Panginoon. At narito kami sa pagtig ng mahal na Panginoon at maging papalan na inihanda, inandong ng aming mahal kapatid para si mahal Panginoon. Maraming salamat at aming dalangin, langisan mo ito, magsilbing kalakasan ng aming pisikal na pangatawan, patuloy sa paglingkod sa mahal Panginoon at magsilbing gising ang aming mga diwa upang patuloy mapakinggan ang mga patutuo tungkol sa kabutihan ng isa lahat sa Ebanghelyong Kaligtasan. Pagpalain mo kami mahal Panginoon, sa nagkaroon nito ibalik mo ang palang ito higit pa sa kailangan pangailangan. Pagpalain mo kami ito po ang samot palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. At ating binabati rin po mga minamahal in behalf sa ating po beloved ordinary preacher ko Bubunyi. Ating binabati na happy birthday ating po beloved brother June Amaro. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa muli isang taon, mga minamahal na idinagdag sa inyong buhay. At sa lahat ang patuloy na paggamit sa ating mahal na Panginoon, ang time na mapurihan, mapaglingkuran na ating Diyos na buhay. At dyan nagkakaroon ng sabi nga, dyan nagkakaroon ng halaga ang buhay ng tao kapag malaman ng tao na kanyang magamit sa tama yung kanyang oras at kalakasan, walang iba kundi sa paningin ng Diyos. At ang paglingkuran ng ating mahal na Panginoon ay kaluguran ng ating Diyos na buhay, dahil alam ng Diyos na yung ating ginagawang ito ay patungong langit, patungong buhay na walang gan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po minamahal ay magpatuloy sa pagdinig ng mga buhay at pinagpalapato atin ang pong ibinibigay ang buong pato sa ating po Sister Lourdes de Guzman. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Sundan sila na ating pong beloved brother Mario Fernandez. Amen. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakmamahal na Panginoong Hesus. At ako po ay nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po ating po inaalala mga araturo na iniwan po sa atin na ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa akin nila mga beloved babies. Magandang madaling araw po sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved Oldin Preacher, Boboy Nair, sa kanyang beloved daughter, Sister Divine, at sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. At ganoon din po sa ating mga instrumentalists, sa ating mga kapatiran, baguhan datihan. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito upang maipahayag ko ang kabutihan na ating pinamamahal na Panginoon na ginawa po niya sa aming buhay, mga minamahal. Nung nandun po kami sa dako na Sambales po, mga minamahal, may karamdaman po ako sa aking pusil, mga minamahal. Pag ako po ay kumakain, andyan na, pag pilit ko po ilulo na aking kinain, mga minamahal, andyan nagkakaroon po ng dugo, aking lalamunan, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, yung karamdaman na yan, nauwi po kami dito sa Pangasinan, dala-dala po namin yan, mga minamahal. Bagamat ang aking maalasawa, mga minamahal, siya yung talagang problema ko noon, mga minamahal.
Dahil lang aking mahal na asawa, siya po ang unang nakakita sa ating tumbanan na gawain ito sa pamamagitan po ng TV, mga minamahal. Dalang ang mahal ko asawang mga minamahal, sa dami po ng kanyang karamdam mga minamahal na talagang pinag-uusapan na po siya mga minamahal na hindi na siya magtatagal mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakmamahal na Panginoon sa mga kapatiran na patuloy nagtatapat sa kanilang pagbibigay ay nagkaroon po tayo ng gawain sa TV mga minamahal. Andiyan na sa patuloy namin na pagsubaybay sa ating banal na gawain na mga minamahal. Andiyan na ang pagkaalam ko po, itong gawain ito sa Manila lang po mga minamahal. Kaya patuloy po namin sinusubaybayan ito mga minamahal. Andiyan po, may ginamit po ating pinakmamahal pang isang kapatiran sa dako ng bagyo mga minamahal. Sumulat po siya sa amin. Nakalagay po doon mga minamahal, meron daw pong gawain dito sa Bonifacio mga minamahal. At agad po namin pinuntahan niya mga minamahal. Nung makarating po kami doon, wala po sila doon mga minamahal. Ang sabi ng mga kapitbahay nila doon sa Central 1, ginaganap ang Sunday mga minamahal. Andiyan na pinuntahan po namin mga minamahal. Andiyan na nung makarating kami, tinanggap po namin ating pinangmamahala pang Jesus at nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan. Andiyan po na sa patuloy na pagdalo mga minamahal. Andiyan na pinagaling po ako na ating pinangmamahala pang Jesus. Hallelujah! At ganoon din po mga minamahal, sa year 1995 po na yun mga minamahal, bagamat sa patuloy na paglilingkod sa ating pinagmamahal na Panginoon, andiyan na ang mga pagsubok na dumarating, ngunit andiyan ang paggabay na ating pinagmamahal na Panginoon, patuloy po tayong pinangahawakan mga minamahal. Amen. Sa kahabagan po natin pinagmamahal na Panginoon, sa unang dalangin natin ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po mga minamahal. Maipahayag ko rin po mga minamahal, talagang napakabuti po natin pinagmamahal na Panginoon. Mga minamahal, masambit ko lang po mga minamahal, itong 2 linggo na po na nakalipas sa mga minamahal. Talagang hindi ko po talaga matanggap yung sign na yun mga minamahal. Talagang pinahiwating natin pinagmamahal na Panginoon. Yung unang linggo po na yun, mga minamahal, isang gabi na naginip po ako mga minamahal. Nakita ko po talagang may pagsubok na darating sa aking mahal anak, mga minamahal, at pinakita ng mahal na Panginoon. Talagang napakasakit po mga minamahal. Bagamat po mga minamahal, pag ako po ay nananagip na may namatay sa likuran namin, 2 bahay, mga minamahal. At yan na talagang nangyayari po yun, mga minamahal. Ngunit itong panaginip nito, mga minamahal, nakasama po aking mahal anak doon, mga minamahal. Ngayon po, hinahanap ko po aking mahal anak, mga minamahal. At nagsabi po sa akin, wala na, sabi pong ganun, mga minamahal. Ang nasambit ko po, Diyos ko, anak ko, sabi ko pong gano'n mga minamahal. Ngayon po, hindi po ako na panatag itong mga minamahal. Nag-umpisa na po ako tumawag sa ating pinagmamahal na Panginoon. Nagtatanong po ako sa Kanya, bawat araw, bawat gabi. Tanong ako ng tanong sa mahal na Panginoon, anong ibig sabihin nito mahal na Panginoon? Talagang wala po sagot mga minamahal. Ngayon po, talagang naghahanap po ako kung saan nakukuha ng sagot mga minamahal. Sinabi ko po sa aking mahal asawa, mga minamahal, delikato sa ating anak yung sabing ganun, mga minamahal. Hindi magandang halimbawa ito, sabi po ng aking mahal asawa, mga minamahal. Ngayon po, tuloy pa rin po ako na nakikipag-unayan sa ating pinagmamahal na Panginoon. Talaga naghihintay po ako ng sagot, mga minamahal. Isang gabi po na naginip po aking mahal anak, mga minamahal. Siya mismo ang nagsabi sa akin, mga minamahal. Isang sagot lang po aking gustong marinig sa kanya, mga minamahal. Siya mismo ang napanaginipan ko. Siya rin mismo ang sumagot sa akin, mga minamahal. Sabi ng aking mahal anak, sabi ng
Yung time na yon, sabi po niya, mga minamahal, meron kaming kasamang dalawang lalaki na hindi namin kilala, sabing ganun, mga minamahal. Ngunit kasama ko aking mga kapatid, yung dalawang lalaki na hindi ko kilala, pero nakita namin nagliliwanag siya. Yung pala mga angel po, mga minamahal, na nagbabantay sa aking mga mahal na anak, mga minamahal. Ngayon po, nung sabi ng angel sa aking mga anak, sabi po ng angel sa aking mga anak, magsipanalangin kayo. Yun po yung pinanggit ng angel sa kanya at pinarating po sa akin na aking mga anak. Nung marinig ko po yun, mga minamahal, na panatag po ako. At nung sinabing magsipanalangin kayo, nanalangin po ako, nag-alay po ako ng ayuno, mga minamahal. Talaga iniyak ko po yan sa ating mamahal na Panginoon. At nagtanong pa rin po ako, mga minamahal, sa ating mamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, ano po ibig sabihin nito? Isang tanong lang po, yung palagi ko pong sinasabi sa ating mamahal na Panginoon. Nung nanaginip po ako Webes ng alauna ng madaling araw po, mga minamahal, dahil bago po ako natulog, nagbasa po ako ng Biblia, mga minamahal. Ang binasa ko pong Biblia, mga minamahal, ay nasa cellphone, mga minamahal. At yung Biblia ko po na malaki po, naando po sa salas namin, nakalagay sa lamesa, mga minamahal. Mabigat po ito, mga minamahal. Pag binuhat niyo po ito, napakabigat, mga minamahal. Isang Biblia lang po ilalagay sa bag na sobrang bigat po niya, mga minamahal. Ngayon po yung Biblia ko na yun, mga minamahal, nasa lamesa lang siya. Wala pong makapaghuhulog doon, mga minamahal, sa sobrang bigat po niya, mga minamahal. Hindi kaya ng aso, hindi kaya ng pusa, mga minamahal. Ngayon po, nung napanaginipan ko po itong mga minamahal, nagpahiwatig po ating pinagmamahal na Panginoon. Dahil sa panaginip na yung mga minamahal, naawa po ako talaga sa aking malahipag, mga minamahal. Dahil naawa po ako sa kanya sa sobrang payat niya, mga minamahal. Bagamat kumakain naman po siya, mga minamahal. Nag-aalala po ako sa kanyang kalagayan, mga minamahal. Ngayon po, pagkayari ko po magpasa ng Biblia, mga minamahal, dumating po yung panaginip sa akin ng mga minamahal. Ngayon po, ang sagot ng mahal na Panginoon sa akin panaginip, mga minamahal, sabihin mo sa kanya, magpakumbaba siya. Kung hindi siya magpapakumbaba, dalawa ang kanya pagdadaanan. Yun po yung sinabi niya, nakakatakot po yun, mga minamahal, na dalawa ang pagdadaanan. Talagang hindi na po ako nakatulog, gumising po ako madaling araw. Paglabas ko po, nakita ko po yung Biblia nasa semento. Nagtaka po ako bakit nahulog. Ngayon, dati po, pag natutulog po ako, katabi ko po yung Biblia na yung mga minamahal. Ngayon, nung kinuha ko po siya at inilagay ko po sa aking higaan, mga minamahal. At kinabukasan po, sinabi ko po sa aking malahipag yung mensahe na mahal na Panginoon na yung mga minamahal. Kaya, nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa mga pagpapala pong yan na patuloy na pag-uport na ating pinagmamahal na Panginoon, na patuloy po tayong ginagabayan, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon, tutuong na sa gawain po tayo, mga minamahal. Pag may mga katanungan po tayo, mga minamahal, andyan agad yung kasagutan natin pinagmamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, lalong higit, at pagpapalang espiritual. Lahat po ng kapurihan po sa salamat ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Alahat magsabi ng praise the Lord. Alahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating mga Panginoon. God bless sa pinagpalang po tayo ni ating po Sister Lourdes D. Guzman. Tayo po muna mga minamahal ay tumayong lahat. Tayo po magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in. Oh, when the saints
saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in the number when the saints go marching in. Sons of God, march forward in the power of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. For we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I'm the troubler and He is the way. Hallelujah. And He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. For Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward. For we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. Praise the Lord. Hallelujah. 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 The troubler and He is the way. I am the song and He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. This is the day that the Lord has. Praise the Lord. Hallelujah. So be glad in it. For the day that the Lord has. Praise the Lord. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Oh, let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it. And be glad in it. For this is that the Lord has. Praise the Lord. Hallelujah. Has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, nagawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Nagawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamawalang Panginoon. Amen. At tayo po mo, minamahal, ay patuloy sa pagkinig ng buhay at pinapalang patotoo. Praise the Lord. At kung handa na po, ating pong beloved brother Mario Fernandez. Amen. Atin naman pong pakinggan kung paano po silang pinagpala ng ating mahal na Panginoon. At sundan sila na ating pong beloved sister Avelina Rosario. Amen. Palapakan po natin misana pa ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At ako'y nagpapabot ng dobling pagalang sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, sa kanila pong beloved children,
ating pong inalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya, mga himala ang nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, minamahal. Mga minamahal, yun po ang aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan na mahal. Na noon po, minamahal, na siya po'y unang nasib po sa aming sambayan noong taong 1999 po, nung siya'y nasib noon, minamahal. Sa kanyang patuloy na panalangin noon, minamahal, na palagi po niya akong sinasabihan na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po niya. Subalit napakatigas po ng aking puso at isip noon, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, na hindi ko siya sinusunod sa kanya pong payo po, minamahal. Subalit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na dumating yung araw, minamahal, nung ako po hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoon na tuluyan ng makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Taong 2014 po, minamahal, nung ako'y nag-decide na magpabautismo dito sa ating barangay. Diyan, minamahal, na kasama na ninyo ng langin sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa kasalukuyan, minamahal. Na noong po, minamahal, nung araw, minamahal, nung ako'y di pa nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, andyan, minamahal, na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Mga bisyo nung araw, minamahal, gaya po ng pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan po, minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Dahil nandito po yung ating katotohanan po, minamahal. Na andyan, minamahal, na yung pong aking pinanggalingan na dambuhalang relihiyon na di ko man lang nadama ang banal na presensya, minamahal. Subalit dito sa totoong katotohanan, minamahal, ating natatanggap ang buong presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Diyan, minamahal, haleluya, na sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain, minamahal, na pangyayaring hindi ko inaasahan, minamahal. Taong 2003 po, minamahal, nung ako po'y sumundo dito sa ating barangay sa aking mahal na asawa, minamahal, na ako po'y sinundan ng 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating barangay ng taon na yun, minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na sa aking likuran na ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung taon na yon, minamahal, haleluya, na kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon, Lord. Amen. na Hallelujah. wala pong anumang nangyari sa aming sambayan noong taon na yun, minamahal. Praise the Lord. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa kaligtasan na yan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa aming barangay po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari na iyon, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po noon, minamahal, nung may kasiyahan doon sa aming barangay, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming bubong, minamahal, na ito ay napakalaking tunog po, minamahal, na ito ay ligaw na bala pala no tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Na Lord. wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga kaligtasan na yan, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dalawa kong bilabog san nagtatrabaho. Bagamat napakalayo nila sa akin, minamahal, na minsan-minsan lang po sila nakakauwi, minamahal. Sila din po pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal Amen. Praise the Panginoon. Lord. Diyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga biyaya, mga pagpala
naming natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa pinansyal, pisikal, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palagpakan natin ang ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon Jesus. God bless sa pinagpalang patutungian ating pong beloved brother Mario Fernandez. Tunay nga mga minamalaga, sabi na Biblia kung mayroon lamang sa isang miyembro ng pamilya mo minamahal, talaga naglingkod sa mahal na Panginoon, ay darating ang araw na siya ang gagamitin ng mahal na Panginoon upang unti-unting maligtas at makakilala ang kanyang mga mahal sa buhay. Amen. Tulad ng ating mahal kapatid, siya ay dati-rating mangusig lamang sa gawain ng mahal na Panginoon at hindi sumasampalataya sa mahal na Panginoon dahil ang unang nakakilala yung kanyang mahal na asawa at yun ang nag-share po sa kanya. Subalit, grabe mo minabal din ang kanyang pag-uubsig sa ating mahal na Panginoon. Subalit, dumating ang time na sila ay malagay sa kapamakan na may mga talagang mga kalalaki mo minabal na talagang alam nila na maaari silang gawan ng kasamaan. Hindi lang yun mga minamahal na sila ay talagang pinag-ingatan ng mahal na Panginoon, kundi ang ating mahal kapatid ay maging kanyang karamdaman talagang nagkaroon ng kagalingan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa siya'y nakapakikinig ng salita ng mahal na Panginoon sa tuwing inihati niya ang kanyang mahal na asawa hanggang sa tumubo po ang pananampalataya ng ating mahal kapatid at siya na ngayon mga minamahal ang ating narinig po na nagpapatunay na ang Diyos pala ng Jesus Miracle Crusade na ipinapakilala ng kanyang mahal asawa ay totoong Diyos, buhay na Diyos, nagbabago ng anumang masamang pamumuhay ng tao, napapagaling ng anumang karamdaman, nag-iingat, nagliligtas sa lahat ng mga kapamakan o sa mga masamang loob. Amen. Praise the Lord at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na mayroon din ating mga kapatid mo minamahal ating mamahal sa buhay na patuloy na talaga nagpagamit upang sa atin din dumating ang ibang kaligtasan. At siyempre sa ating panahon, sa ating unang-una sa ating mahal na Pastor Weldes Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa mga beloved children and pastor workers, sa lahat na ating mga kapatiran, mga minamahal na talagang totoo nga na nung tayo na kinahabagan ng mahal na Panginoon, makapag-share ay dahil sa bagay na ito sa salita ng mahal na Panginoon, hindi lamang tayo ang nagkaroon ng katugunan sa ating mga dalangin, hindi lamang din tayo yung pinagpala na kapagpapatutuo sa mahal na Panginoon, bagkus yun din ating mga nasiran ay sila din ay nagpapatutuo na totoo nga merong Diyos na buhay na tumutugon sa lahat ng ating mga dalangin at nagliligtas sa atin. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po mga binamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay. At pinapalang po kung handa na po ating bubila Sister Avelina Rosario, atin na pong ibinibigay sa kailangang buong pagkakataon at asundan sila ng ating pong beloved Brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, paglalhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganon din po sa ating pinabot ko ang pagbati sa ating ginagalang Evangelist Wilde Estrada Almeida. At ganon din po sa kanilang mga anak, mga apo at manugang. Hallelujah. Praise the Lord. At ganun din po ating inaalaala at turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa beloved mga manggagawa, pinangasiwa ng ating beloved ordained preacher sa kanilang nag-iisang anak. Ganun din po sa ating beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal namin sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Dati-rati rin po talagang nung wala pa po kami sa ministeryong ito ay talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo,
halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Maghapon po yan, talagang napakasakit ng aking ulo. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung naiswit ko po yung telebisyon, hallelujah, nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama po ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang, hallelujah, 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan. Hallelujah, praise the Lord. Nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Wag lang kayo magkuntitong panonood ng television, sabi nila. Hanapin niyo ang gawain ito, sabi nila. At talagang yan po ang ginawa namin, hinanap po namin ang gawain ito. Tamang-tama po dyan sa Lukban Street. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nandyan ang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo-istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang sa kahabagan niya, talagang yung aking mahal na mga anak din po. Nung wala pa po kami sa ministeryo ito ay talagang sakitin din po sila. Talagang halos hindi ko alam kung saan ko sila dadalhin. Hallelujah. Talagang balisang-balisa po ako. Hallelujah. Praise the Lord. Ngunit nung nandito na po kami sa ministeryong ito, yung sakitin po nila, pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil talagang, hallelujah, praise the Lord. Pati yung aking mahal na anak, talagang nag-encounter siya ng disgrasya. Talagang nagsalpukan yung sinasakyan nila. Hallelujah, praise the Lord. Tumilapon lang po siya sa gilid ni gasgas sugat. Hallelujah. Pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa patuloy ng pagdalo, hindi po kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating dakilang Diyos. Pumalakpak, pumuli tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved Sister Abilina Rosario, sa pinagpalang patutong yan. Amen. Lahat ng mga lumalapit sa ating pinakamamalapayang Diyos, amen, at tinatanggap ating dakilang Diyos bilang Diyos, hari tagapagligtas ng kanilang buhay, ay hindi nagsisisi, amen, sapagkat sila'y pinagpapalang lubos ng ating pinakamamalapayang Diyos, amen. Tayo po, mga minamahal, ay tumayo, mga minamahal, amen, habang naghahanda po ang ating mga beloved Lord's Choir, amen, ating pong purihin, ating dakilang Diyos, praise the Lord. O kay sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo,
ikaw lang ang buhay ko. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po'y manatiling ang katayo ating samahan ng mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen. Beloved brethren from St. Carlos Outreach, Jesus Miracle Crusade International Ministry, beloved adult squad. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Purihin po ating dakilang Diyos. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating napakabait na Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah. God bless po, beloved adult choir. Hallelujah. Sa kabutihan nating dakilang Diyos, mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos, wala po tayong masasabi. Amen? Kahit ang hinihiling ng ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan sa atin, ay ang paglingkuran ang ating pinakamamalapang Jesus na ang buong puso natin. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shall praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na pagtotoo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Romel Morante, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, ating pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sundan po ng ating beloved sister Annabel Lee Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating minamahal Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating di po malilimutang turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon na rin po sa kanila pong mga anak, mga mahal po nila sa buhay. At ganoon din po sa ating mga minamahal po nating elders na kapiling po natin ngayon. At ganoon na rin po sa ating pastoral workers na pangangasiwa po ng ating beloved Olden Preacher Kuya Buboy Nir. At ganoon din po sa kanila pong anak. At ganoon na rin po sa ating minamahal na nanonood po ng Facebook Live viewers. At ganoon na rin po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran. Ako po ay nagpapaabot ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord po. At muli na naman na pasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, dyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay may isa po akong katrabaho na siya po ay lagi niya pong binabahagi niya po ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung una po ay wala po akong alam, mga mahal, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinagkalooban niya po ako ng pangunawa at ito na rin po ay naging susi upang ako na po ay makadalo sa banal niya pong gawain. At ako na rin po ay nagbabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang mga daladala ko pong bisyo, ang pag-iinom ng alak, paninigarilyo, wala pong kapayapaan sa buhay. Ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. At diyan din po sa aking pinagtatrabahuhan ko rin po ay diyan po na grabe po mga minamahal ay napakahigpit po, umabsent. Halos hindi ako makadalo po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Overnight lang po ako nakakadalo. Ngunit ako po ay nakiusap po sa aking mahal na manager na kung pwede po ay ilipat na nga lang po yung aking diop po sa linggo upang ako po ay makadalo po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit hindi po siya pumayag, mga minamahal. Ngayon ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binigyan niya po ako ng lakas, ng loob. Dahil po sa hangad na hangad ko pong makadalo ng 3 beses sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay iniwan ko po ang aking trabaho ko po upang makadalo lamang po ng 3 beses po sa kanya pong banal na gawain. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At meron na rin po, alam niyo po mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat po dahil iniwan ko po ang aking trabaho ko po. Ngunit di rin po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pangangailangan po. Diyan po na
ipinagkakaloob niya po ang aming pangangailangan po. Kaya ako po lubos-lubos nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon din po, at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa pagbibigay po ng may katapatan po ay dyan po na nung ako po ay wala pong magastos po mga minamahal sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Ang ginawa ko po ay mga minamahal ako po ay nanalangin, lumuhod, humingi po ng tulong sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ito po ay ipinagkaloob niya po mga minamahal ang aking Praise the Lord. hinihiling. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po kanina lamang po ay dyan po na kami po ay nagtrabaho po. Gumawa po kami ng kubo-kubo po dyan po sa Bayangbang po at na hapon po ay pumapatak na po yung ulan mga minamahal at talagang ulan talagang ang mga kasamahan ko sa trabaho ay nag-aalala na po sila mga minamahal baka mabasa po daw yung mga materyales na ginagawa po naming kubo. Kaya ang sabi ko po sa kanila ay hindi to ulan, sabi ko, sa pangalan ng aking pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi to ulan, sabi ko. At ito po ay hindi po umulan. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang sabi nila ay magaling ka at hindi umulan, sabi niya. Hindi po ako magaling, sabi ko. Ang magaling po ay ang aking pinakamamahal na Panginoong Hesus ko po. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga kabutihan niya, pinagkakalob niya po sa akin. Ganoon na rin po sa pag-iingat niya po sa buong sambahan po namin. Ganoon na rin po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran, sa ating pong mga manggagawa. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ko lamang. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamalapang Hesus. God bless po, beloved Brother Romel Morante. At sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Iniwanan yung kanyang trabaho dahil sa pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kapag hindi mo ipinagpalit ang iyong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, talagang pagpapalain kang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Yung mga nawalang mga bagay dahil sa paglilingkod mo sa ating dakilang Diyos, basta't magpatuloy ka lamang, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang paglilingkod, mga minamahal, ay sa simula, talagang may konting sakripisyo, mga minamahal. Amen. Kapag hindi ka sumuko, nanatili kang tapat, patuloy kang naglingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung pagpapala, mga minamahal, na hindi mo inasahan, kusang darating sa iyo, ipagkakaloob ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen. Purihin po natin at purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal. Amen. At kakaunti na lamang po, mga minamahal, sa mga beloved brothers, isa na lang po. At sa beloved sisters, 3 na lang po, mga minamahal. At medyo mahaba-haba pa po yung oras natin, mga minamahal. Sa mga nais pa pong magpasalamat, mga minamahal, ay magpalista po tayo, mga minamahal. Amen. At mag-alay din po tayo ng mga papuring awitin sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen. At iisa pa lamang po magmula nagsimula ang patutuo, mga minamahal. Isa pa lang ang nag-alay, mga minamahal, sa mga nagpasalamat ng mga papuring awitin. Amen. Kapag nag-alay ka ng papuring awitin, ibig sabihin talagang ipinapakita mo ang iyong pagmamahal, mga minamahal. Amen. Talagang sa kaluguran, sa kaligayahan na iyong nadarama, talagang hindi mo maiwasan mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo na po tuloy-tuloy sa pakikinig na mapinagpalat buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating beloved sister Annabel Lee Aquino, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon, ating pong pakinggan, amen, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating dakilang Diyos, at sundan po ng ating beloved brother Joshua Villarus. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako po'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda at sa mga naiwang turo at aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa mga manggagawang bumubuo na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, sa kanya din pong mahal na anak, sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako po nagpapaabot na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nabigyan na naman po ako ng isang pagkakataon upang dakilain ang kanyang banal na pangalan. Una sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa ating mahal na Jesus sa pag-iingat po sa aming pagpunta, pagdalo at sa ating banal na gawain. Nandyan po ang kanilang gabay, paglayo sa amin sa mga anumang uri ng aksidente, disgrasya sa daan at sa mga masasamang loob. At may i-share ko lamang po nung may pasok pa po, nandyan po na tuwing Tuesday po, required po kami na magsuot po ng PE t-shirt and PE jogging pants. Ngunit dahil nga po tayo ay lumaki sa turo ng ating banal na Iglesia na ang mga kasuotang ito ay pinagbabawal, lalo na po sa PE jogging pants. Nandyan po na minsan po ay nasita po ako ng isang security guard dun sa aming paaralan tungkol po sa aming uri ng aking pananamit dahil po imbis po na PE jogging pants, nagsusot po ako ng mahabang palda. At mayroon din pong mga pagkakataon na iyon na sinita niya po ako na incomplete uniform daw po ako. Ngunit sinabi ko po o ipinaintindi ko po ng maayos sa aming security guard na ang mga ganitong uri ng kasuotan sa aming simbahan sa JMCIM ay ipinagbabawal. At ang tugon lang po ng security guard dun sa amin ay ganun ba? Sige, pumasok ka na, mag-aral ka ng mabuti. Nagpapasalamat din po ako sa ating mahal na Jesus sa pag-iingat po sa ngayon pong isang taon na po ang pandemya. Ngunit masasabi ko po na hindi po kami ng buong pamilya ko pinabayaan ng ating mahal na Jesus. Nandiyan po ang patnubay, kalakasan, gabay sa araw-araw, lalo na po sa aking beloved Father abroad. Nandiyan po na pinag-iingatan po siya ng ating mahal na Jesus. At mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa aking pag-online class. Nandiyan po na napakahirap po maging isang estudyante sa mga panahon na ganito na pandemya. Ngunit ang ating mahal na Jesus po ay nagbibigay ng kalakasan. Amen. Praise the Lord. Sa akin, patnubay. Nandyan po ang knowledge, wisdom, and understanding niya sa bawat umaga na ako'y nag-online class. At nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon dahil natapos na po ang aking school year na ito, natapos na po ang online class. Nandyan po na patuloy na po ako nakakadalo ng Wednesday service at napakalaking bagay po ng pagdalo ng Wednesday service. Nandyan po na nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Jesus sa pag-iingat sa aking buong pamilya. Nandyan po ang gabay, kalakasan, proteksyon at hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila at parangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal ng sabay-sabay, malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved Sister Annabel Lee Aquino sa pinagpalang patutong yan. Amen. At praise the Lord, purihin natin dakilang Diyos. Kindly po sa mga sa control. Medyo yung bago umawit po ang mga beloved adult square kanina, maganda po yung sounds natin. Monitor po, mga minamahal. Ngayon, humina po yung sounds natin, mga minamahal. Nahihirapan po ang sa pulpito, mga minamahal. Hindi po halos mapakinggan, mga minamahal. Amen? Dito po sa pulpito. Amen. Pakibalik lamang po yung kanina. Mas maganda po yung kanina, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating beloved brother Joshua Villaruz, atin na pong binibigay pong pagkakataon. Ating pakinggan, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sundan po ng ating beloved sister Loretta Bacani. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa Amen. Praise the pagpupuri, Lord. God bless po.
Pinamalas sa pagpupuri, paglulahati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal pinusus sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Na buhay ganun aking pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating beloved Mama Dear, at ganun sa kanilang mga beloved children, sa ating mga kasamang mga beloved elders, sa mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa katuwang kanilang beloved daughter, Ate Vines Nier, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapabot ng mapagpalang madaling araw sa ating lahat at kunumang oras sa inyong mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pinusus, unang-una sa pag-ingat sa akin, sa aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother, nagtatrabaho sa ibayong dagat, nariyan ang kalakasan, kalusugan, at ang pag-iingat ng ating pinakamalapin, maging sa pag-provide sa pang-araw-araw na pangailangan ng aking mahal na ina. Maalala ko lamang mga minamahal sa kanyang pagtrabaho doon, mga minamahal, dahil na rin sa kawalan ng pahinga, siya ay di na po ng isang karamdaman, yung kanyang buong katawan, ito ay namamaga. At habang lumilipas ang araw, habang nagdaraan ng mabasusang panahon, mga minamahal, lumalala ito ng lumalala na umabot na sa kanyang mukha, mga minamahal, na nahihirapan na siyang kumilos at yung kanyang mga amo, sila ay nag-alala na sa kanya, kaya minabuti nila na dalihin siya sa ospital at siya ay blood test. At nang sa ganun ay malaman kung anong karamdaman ang dumapo sa aking beloved mother at ito ay mabigyan ng lunas, mga minamahal. Noong time na yan, after namin makusap ang aking mahal na ina, ang ginawa lamang namin, kami ay nagsumamo sa ating pinakamamahal pinusus, humingi ng kahabagan at ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala at mga pagkukulang at sa kahabagan ng ating pinakamamahal pinusus sa unang dalangin natin beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat ang mga manggagawa na dumadalangin sa atin. Nung after my blood test yung aking beloved mother, ang resulta ay negative siya sa anumang karamdaman. At simula nung araw na yon, mga minamahal, ay siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na pinusus. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na pinusus dahil yung kanyang amo rin, mga minamahal, ay hindi rin nakaligtas dahil baging sila ay nahawa rin sa coronavirus, mga minamahal. Subalit sa kabagan na ating pinakamamahal na pinusus, yung aking beloved mother ay ako ay nagsend sa kanya ng PDF ng ating leaflets nung nakarang anniversary natin, mga minamahal. At yun ay ginamit ng ating pinakamamahal na pinusus at sa kabagan natin dakilang Diyos sa buhay. Sa unang dalangin natin, beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, na kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal, ay walang isang buwan yung mga amo ng aking beloved mother magmula dun sa anak hanggang sa mga magulang, sila ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na pinusus. At pinagpapasalamat ko rin sa ating dakilang Diyos na buhay sa paggabay sa amin, sa aking mga kapatid, sa aming pag-aaral. Nariyan ang wisdom, knowledge, and understanding na ibinibigay ng ating pinakamamahal pinusus. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal pinusus dahil bagaman hindi man karapat-dapat, ay sa kanya dakilang kahabagan lamang patuloy na nagagamit sa kanya balalabasan bilang isang mga awit at katuwang sa mga espiritual na tungkulin. At pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal pinusus sa mapagpapalang physical, financial, material, lalo sa pagpapalang spiritual ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba, pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal pinusus. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay. Malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ating dakilang Diyos. Amen. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz sa pinagpalang patutungan. Amen. Pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kapag tayo po ay naglingkod, mga minamahal ng tapat, mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pangako niya, ililigtas tayo ng ating dakilang Diyos sa maging sampu ng ating mga mahal sa buhay. Amen. Sapagkat mga minamahal, malayo man ang ating mga mahal sa buhay, tayo na narito, laging nakakadalo sa banal na gawain nating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ating dakilang Diyos, mga minamahal, maging ating mga mahal sa buhay, hindi sila pababayaan. Amen. Ng ating pinakamamalapang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po muna ay magpuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before.
Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I live for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or can take. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. O si Jesus ay darating na, kapatid na daranaban. Kasalanan ay iwasan, napagkat langit ang lumo. Hallelujah. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maganda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Yesus, isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano ba kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Luksok, luksok, luksok kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. He's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Amen. Keeping me alive, keeping me alive. He's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's so long for me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. He's so long for me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Puri po ang ating pinagmamalaking Diyos. Amen. Napakasarap magpuri sa ating Diyos na buhay.
ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at tayo po'y magpapatuloy sa pagkikinig na magpinagpalat buhay na patutuo. Amen? Kung naganda na po ating beloved sister Loretta Bacani, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon, ating pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating dakilang Diyos. At maghanda po ating beloved sister Nelly Ann Bautista, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pag-uwalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus. Amen, praise the Lord. Dobling paggalang sa minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeida. Ang tagapagturo at aral ng ating beloved assistant pastor na si Lina C. Almeida. Lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Buboy Nir, sa kanyang anak na si Sister Divine, beloved children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang umaga na po sa inyong lahat. Po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. Andyan po na insomnia, high blood, diabetes, mataas po ang kolesterol ng aking pangangatawan, rayuma. Lagi po ako sa doktor noon, albularyo. Wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapaligiran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan. Tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Hinawakan ko po yung mata ko, minamahal, sa sobrang sakit. Ang ginawa ko po, minamahal, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Sa oras na yun, minamahal, nakatulog po ako. Nagising po ako, minamahal, umaga na po. Tinignan ko po yung mata ko, minamahal, sa salamin. Sa una't dalangin ng minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeida, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Praise the Lord, amen, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa binibigay niya pong kagalingan po sa akin. Ang pagbibigay po, susi ng pagpapala. That's right, amen. Pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa iniingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa kalakasan ibinibigay po sa amin. Nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon Hesus sa pagpo-provide po sa pangangailangan at biyayang ibinibigay po sa amin. Sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mananay, sa pinagpalang patutuo niyan. At tunay nga po mga minamahal na talagang kung walang Diyos na nag-iingat at nagpapagaling sa ating mga karamdaman, nag-iingat sa atin sa araw-araw, ay talagang sabi nga, sa bawat gising natin mga minamahal, bagay na dapat ipagpasalamat natin sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal na talagang ang ating pong bawat buhay na ito mga minamahal, sabi nga, kung wala ang mahal pa yung nagkakaloob nito mga minamahal, talagang maaaring tayo po lahat napahamak. Amen? Hindi tayo nakikita-kita ngayon. Amen?
Pero dahil sa napakamait ng Diyos, mga minamahal, yan ang dahilan kung bakit tayo narito, mga minamahal. Galing sa iba't ibang mga relihiyon, galing sa iba't ibang mga paniniwala, pero pinagkaisa ng banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po natin mga minamahal sa kapintulutan ng ating pong beloved na preacher, bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong live Facebook live streaming, ay kayo po aming pong pinapaabot ang aming pong pagbati sa bawat sa inyong mga minamahal, saan man kayo naroon, ano man po ang inyong kalalagayan sa oras nito mga minamahal, kayang-kaya kayong abutin ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano mang karamdaman, meron tayong mga minamahal, sabi nga, the God that we serve is not a respecter of person. Hindi po siya nagtatangi ng tao. At ang ginagawa lang natin dito mga minamahal, ipinapakilala natin sino ang Diyos na dapat tawagan, walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Hindi yung mga santo, hindi San Pedro, hindi San Jose, hindi Santa Maria. Amen? Ang ating Diyos, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, magandang umaga po. At maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, Penal si Juan po, ng ating pong beloved preacher, Brother Bumwinir, sa kanyang mananak, ating beloved Sir Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal at unti-unti na nating kalabitin yung ating po mga katabi na medyo nakatulog na masyado, sapagkat maya-maya lamang po mga minamahal, tayo na po makapakinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya po napakahalaga na tayo po ay gising na gising ang ating po mga diwa sa araw na yan, sa oras na yan mga minamahal, upang hindi po masayang. Amen? Sapagkat bawat banal na gawain ay bagong mensahe ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved Sister Nelly Ann Bautista, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved Brother John Carlo Pereras. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the At Lord. dobling paggalang po sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeida at ating pong inaalala ang bawat turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to their beloved children, sa ating din po mga beloved workers, beloved elders, at sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, isa po pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil andyan mga minamahal na ma-share ko lamang po sa inyo kung paano po namin nakilala ang mahal na Panginoon sa gawain na to. Talagang bata pa lamang po kami, dinadala na po kami ng aming beloved Lola sa church, mga minamahal. Ngunit andyan na every time po na dumadalo po kami sa banal na gawain, mga minamahal, talagang parang hindi po kami nagsiseryoso. Ngunit sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, ang mahal na Panginoon nagbago sa amin. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nagpupasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, dahil nung mga panahon na nakilala ko po ang mahal na Panginoon, talagang isa lamang po akong kapatiran dyan, mga minamahal na nagpupuri. Ngunit nag-desire pa ako sa mahal na Panginoon na nais ko pong magpagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mang-aawit. Andyan, mga minamahal, nung after po na magpaalam po ako at nagtanong po ako kung ilan po fasting ko, mga minamahal, na mag-start na po ako ng aking ayuno, talagang andyan po yung gawa ng kaaway, mga minamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman. At yung karamdaman na yun, mga minamahal, akala ko po ay simpleng pananakit ng aking lalamunan. Ngunit andyan, mga minamahal, na nagkaroon po pala siya ng infections, mga minamahal, dahil yung aking lalamunan talagang dumating po sa point, mga minamahal, na hindi na po ako makakain ni uminom po ng tubig, mga minamahal. Hindi ko po yan malunok dahil sa sobrang sakit. Every time po na lumulunok po ako, and isang araw po, mga minamahal, tinignan ko po sa salamin yung aking lalamunan. Talaga andyan, mga minamahal, na
excuse me po sa mga kumakain, mga minamahal, punong-puno po yan ng nana. At that time, mga minamahal, wala po akong magawa ni kumain, mga minamahal, hindi ko po kaya. At sobrang payat ko na rin din po yun, mga minamahal. At dumating po sa point na pina-check up po ako ng aking beloved mother. Ngunit yung nireseta po ng doktor sa akin na gamot, mga minamahal, hindi ko din po yan maiinom dahil nitubig nga po, mga minamahal. Talagang hirap na po ako sa paglunok. Andyan, mga minamahal, na nagtiwala po kami sa mahal na Panginoon Jesus na nung time na yan, mga minamahal, imbis na i-take ko po yung gamot na nireseta po ng doktor, talaga andyan na nagpuri po kami sa mahal na Panginoon Jesus. After po namin magpuri, mga minamahal, talagang hindi ko po namalayang pinatulog po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At paggising ko, mga minamahal, parang yung karamdaman na aking dinadamdam, mga minamahal, ay talagang pinagaan ng mahal na Panginoon niya. Praise the Lord, amen, hallelujah. Nabusubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil isang taon na nga din po itong pandemic, mga minamahal, pero kailanman hindi po namin naramdaman pinabayaan po kami ng mahal na Panginoon. That's right, amen. Andyan, mga minamahal, na bilang kami po, mga minamahal, sa aming family po, mga minamahal, is tatlo lamang po kaming halos nakakadalo ng 3 times a week, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na hirap po kami sa sakyan. Andyan na nagko-commute po kami, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na andyan po yung kamahalan ng pamasahe. Ngunit hindi po namin yan iniisip, mga minamahal, kundi ang nais lang namin ay makadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. At minsan, mga minamahal, yung naghatid po sa amin na aming tito, mga minamahal, ay wala pa dun, mga minamahal. Kaya minsan nag-struggle po kami sa aming sasakyan. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon Jesus dahil patuloy po siyang nagpo-provide po ng aming masasakyan sa pagdalo. Amen, right. At andyan din po, mga minamahal, na yung aking beloved tito, bagamat hindi po siya nakakadalo sa gawain, mga minamahal, simula nung pandemic hanggang sa mga oras na to, siya pa rin po yung ginagamit at kinahabagan ng mahal na Panginoon para maghatid sa amin. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa mahal na Amen. Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil nung senior high school ako, mga minamahal, nakaranas din po ako ng mga aksidente sa daan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na isang araw nagmamadali po akong pumasok sa eskwelahan dahil late na rin po ako that time, mga minamahal. Nung nakasakay na po ako sa tricycle, mga minamahal, papunta sa aking school, andyan po, mga minamahal, na yung driver. Sobrang bilis po niya magpatakbo, mga minamahal. At the time, hindi po niya siguro nakita o yung bigla-bigla na lang po matanda, mga minamahal, at tumawid. Siguro nga po dahil sa malabo na po yung kanyang mata, hindi po niya kami nakita na talagang sobrang bilis po namin. Talagang andyan, mga minamahal, na bigla-bigla po siyang tumawid sa kalsada. At the time, sobrang bilis po ng pagpapatakbo ng driver, mga minamahal. Nung sobrang pagpreno niya, mga minamahal, sumubay po yung pag-untog ng aking ulo. Andyan, mga minamahal, nung after kong mauntog, mga minamahal, nakaramdam na po ako agad ng pagkahilo. Andyan, mga minamahal, na pinadiretso ko pa rin po sa school. Pero nung pagdating ko sa school, mga minamahal, talaga nararamdaman ko pa rin po yung pagkahilo ko. At nung paakyat na po ako sa 3rd floor, mga minamahal, sa room ko, talagang halos hindi ko na po kaya akyatin, mga minamahal, dahil nahihilo po ako. Dumiretso po ako sa CR, mga minamahal, humingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon sa aking mga nagawang pagkamali. Andyan, mga minamahal, na afternoon, mga minamahal, pumasok na po ako sa aking room. Ngunit na habang nagdi-discuss po yung aking teacher, mga minamahal, andyan na hindi ko na po siya makita na maayos, mga minamahal, dahil nalalabo na po yung paningin ko. At pakiramdam ko, mga minamahal, ay parang magsusuka na ako. Andyan, mga minamahal, na bumalik ulit ako sa CR, mga minamahal, talagang humingi lamang po ako ng kapatawaran sa mahal na Panginoon Jesus. Andyan, mga minamahal, na sa unat dalangin na ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kaakibat ng mga manggagawa, talagang andyan ang mahal na Panginoon nagpapagaling sa atin. Kaya lubos-lubos ko po yung Praise the Lord, pinapasalamatan sa amen. mahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus
Dahil yung aking beloved Father, mga minamahal, bagamat napakalayo niyo po sa amin, talaga andyan po yung pag-iingat at kalakasan na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Pang Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Amen. Yung malakas na palakpak at gising na palakpak mga minamahal. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal, sabi nga natin mga kapatid, sabi nga, desiring spiritual things, mga minamahal, yan po yung malaking bagay. Amen. Sabi niya noon ay isa lang nagpupuli sa amin, pero nag-desire ako na magpagamit sa pagiging mga awit ng ating mahal na Panginoon. Amen. At sabi nga ng mga minamahal, when you desire spiritual things, everything comes, go with it. Ibig sabihin, going with it, mga minamahal, pag sinabi, tinan si Haring Solomon, tinanong siya, anong gusto mo? Para anong pagpapalang gusto mo? Hindi niya pinili ang kayamanan, mga pinili niya ang wisdom kung paano niya pangunahan ang kanyang mga nasasakupang mga Israelita, mga minamahal. Amen? So, binigay naman ng Panginoon yung wisdom na kailangan niya. Pero, bagamat hindi niya hiningi yung kayamanan, ang sabi ng Biblia, walang sino mang makakahigit sa kayamanan ni Solomon. Parapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po mga minamahal, yung pag-desire ng spiritual things, maging mga awit, maging instrumentalist, maging manggagawa na mahal na Panginoon, maging elder, maging choir, maging kung ano pagpapagamit mga minamahal. Iyan po mga minamahal kapag tayo po ay nakakaramdam ng bagay na huwag nating pipigilan. Amen? Amen? Sapagkat yan ay tawag ng mahal na Panginoon. At kapag tinawag tayo ng mahal na Panginoon, sabi niyan, ang sinasagot dapat natin, yes, Lord, here I am. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Natin na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother John Carlo Pereras. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Jacel Macam. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglululati, pagdadakila, pagpaparangal ay tayo lamang sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Dobling paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our daily beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa beloved children. At sa mga worker po, elders. At ganoon din po sa ating ordained preacher at sa anak po nila. At sa inyo rin po mga kapatiran, baguhan manodatian, madaling araw na po sa atin lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa mga biyayang ibinigay sa amin ng mahal na Panginoon, lalo na po sa pag-iingat sa aming pagbabiyahe, lalo na rin po sa mga kapahamakan na iniiwas kami doon. At pinapasalamatan ko din po nung last year lamang po, nung nag-exam po ko sa isang school po. Tanging wala po akong kaalam-alam na isagot po doon. Ang tanging ginawa ko na lamang po ay nanalangin at nagpuri na lamang po. At yun, tas nung ilalabas na po yung result, grabing himala po yung ginawa po sa akin ng pinakamamahal na Jesus. At tunay po na ipinasa po ko ng pinakamamahal na Jesus kahit wala po akong kaalam-alam na isagot. Praise the Lord. At ganun din po pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga binigay po sa amin na mga pagpapala at mga at sa pag-iingat po sa amin at pinapasalamatan ko rin po ang mga biyayang pisikal at higit sa lahat ang spiritual at hanggang dito na lang po lang ng kapurihan ay papasalamat ay tayo sa pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuto na yan. At tunay nga po maging sa kanila pong murang edad ay talagang sabi nga kapag tayo po mga minamahal na sa edad na ganyan ay napakadelikado. Amen. Sapagkat napakalakas ng impluensya ng sanlibutan. Amen. Ngunit dahil sila po mga minamahal ay lumaki sa na napapakinggan ang salita ng mahal na Panginoon, nagkaroon sila ng takot at sila ngayon mga minamahal sa kanilang murang edad, mga nagpapagamit bilang mga mang-aawit ng ating mahal na Panginoon. Bilang yung IT group, mga minamahal, cameramen, amen.
ay kung wala yung mga cameramen natin, mga minamahal, hindi aabot ang banal na gawain ng San Carlos City. Maski na saan, ibang bansa, naaabot mga minamahal. Amen. Nung nakaraang linggo, nung nakaraang overnight, nung nakaraang linggo, maging nung Wednesday, mga minamahal, umabot ito po sa Bulacan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At pinagpala ko mga minamahal, pagkamat nandun ako, nakarating din ako at nakapakinig ng mga banal na gawain natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamahal, bawat paggamit sa atin at pagtawag sa atin ng mahal na Panginoon ay para sa Kanya lahat kapurihan. Amen? Amen? At just to remind, napakahalaga po mga minamahal, kilala tayo sa pagiging mapagmahal na Kristiyano. Amen? Kapag tayo po ay nag-a-address sa ating pong mga beloved workers, nakita nyo, beloved workers, hindi pwedeng sa ating workers, sa ating elder, sa ating ordained preacher, hindi po pwedeng ganon. Dapat matuto tayong magpakita sa bawat galaw na may pagmamahal upang makita nila ang pagkakaiba ng pagbati ng sanlibutan at ng pagbati ng tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag po ninyo kalilimutan yan mga minamahal. Amen? Amen. At yan po mga minamahal, napakahalaga. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating mahal kapatid, ating beloved sister Jacel Macam sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya, ating pong beloved nanay Presi Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupupuri, paglulahati, pagsasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. At ito pagpagalang po sa ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. And we also cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, elders, at sa inyo na rin po mga kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po sa akin at sa aking pamilya sa paglalayo po sa anumang disgrasya po. Andyan po na sa pag-iingat pa lang po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay lubos-lubos na pagpapala po yun para sa amin. At sa mga pagsubok man na dumating sa aming buhay, andyan po na hindi po nagpapabaya ang ating mahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na dinagdagan po ng ating mahal na Panginoong Hesus ng isang taon ng aking buhay sa mga pagpapabait ng mga aming pang-araw-araw sa mga blessing and unexpected blessing na dumadating po sa aking buhay. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi man po ako karapat-dapat, ngunit patuloy na kinakabagan ating mahal na Panginoong Hesus upang gamitin niya sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng mga halangit na awit. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. You took a shepherd boy and made him a king. So I'm gonna trust you and give you everything.
I'll be a conqueror, 'cause you fight for me. I'll be a champion, claiming your victory. So give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. So give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. You took a shepherd boy and made him a king, so I'm gonna trust you, give you everything. I'll be a conqueror, 'cause you fight for me. I'll be a champion, victory. So give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me heart like David, Lord, be my defense, so I face my giants with confidence. Like the lion's den. Praise the Lord, amen. Like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. So give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. So I can face my giants with confidence. Hanggang natinalala po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pulang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy at belated happy birthday sa ating mahal na kapatid. Amen. Ang pagbati sa ating pong, nanggagaling po sa ating beloved evangelists, of course, sa lahat ng ating mga beloved workers, sa ating pong beloved brethren dito sa San Carlos City, of course, sa kabuuan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At napakahalaga po na tayo po'y magdiwang ng ating pong mga kaarawan, mga minamahal, na tayo po'y naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At siyempre, sa ating beloved mga kapatid, ating beloved Brother June Amaro, ay talagang pinagpalang lubos, talagang golden anniversary, golden birthday, mga minamahal. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At marami pong hindi umabot sa ganyang edad. Amen? Pero tayo po pinagpala, pinag-ingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tato na po ating mga kapatid, ating beloved nanay Presi Benitez sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Brother Alexander De Vera. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved children at sa ating mga pastoral workers na pinangangasiwaan po ng ating beloved Brother Buboy Nir. Amen. Ganun din po sa ating Sister Vines. Ganun din po sa ating mga elders, sa ating Facebook viewers at sa inyo pong lahat. Ako po bumabati ng
Magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupurit at papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na isa din po na napabilang po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati din po, napakatigas din po ng aking puso na andyan po binabaliwala ko po itong gawain ito. Isang kapatiran po talagang walang sawa pong magbahagi po ng kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na nakakasakayan ko po siya sa tricycle sa aming barangay. At kung saan po kami nagkikita, talaga po andyan ang katigasan ng aking puso na ito po yung aking binabaliwala. At nung araw na yon na ako po yung naglilingkod po meron po akong pinaglilingkuran na dyan po sa Dako ng Quezon na GIL Fellowship po, na andyan po na kami po ng aking buong sambahayan naglilingkod po dyan. 15 years po na kami po yung naglingkod dyan hanggang sa aking beloved husband din po sa dako ng ibang bansa, siya po yung ginagamit din po. Subalit, andyan po ang aming mga karamdaman, lalo na po ako ang aking karamdamang asma, na ito po nagsimula po nung ako po dalaga po, magkaasawa at magkaanakan dyan po, talagang pinahirapan po ako ng aking karamdamang iyan. Subalit ng aming pong ginamit po ang karamdaman ng aking beloved na nanay na ito po meron po siyang diabetes. Ang aking beloved nanay talaga pong hinang-hina na po. Labas-pasok po sa ospital, sa ICU. Subalit, andyan po pansamantalang kagalingan lang po ang pinagkakaloob. Andyan po na talaga pong ang ating kapatiran na talaga pong walang sawang nagbahagi po ng kabutihan po ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po ng aking beloved tatay, naalala niya po ang kapatiran na yon at pinuntahan niya po at andun po na ang aking beloved nanay talaga pong tutuusin po, taong 2014, mamamatay na rin po ang aking beloved nanay. Talaga pong hinang-hina na po siya, payat na po, hindi na rin po kumakain. Andiyan po talagang komplikado na po ang kanyang karamdaman. Subalit, andyan po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking beloved nanay, nang ito po'y pinuntihan ng ating beloved kapatid, nilihens po siya sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, kabalikat po ng ating mga manggagawa, ang aking beloved nanay na nangihina. Andyan po, pinalakas po ng ating Praise the Lord, Panginoong amen. Hallelujah. Jesus, na dati-rati po na hindi po siya kumakain, umiinom, subalit ito po yung napanalangin, nakainom po siya ng isang cup po na tubig at na gatas. Kaya ako po yung nagpupurit ng kapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bagamat andyan po na pinagpahinga na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Subalit, andyan po, nakapaglingkod pa rin po siya ng 2 taon. At andyan din po na ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking karamdamang asma po. Nang kami po naglingkod po dito sa gawaing ito, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking karamdaman, andyan po yung unti-unting pinagaling po Praise ng the Lord, ating amen. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Jesus. Andyan din po ako rin po may karamdamang pananakit ng tiyan. Taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan po nung hindi pa po ako nakakakilala dito sa gawain ito, andyan po ako nagpapadoktor din po sa dako ng BMU. Meron po akong specialist ng doktor dyan. Talaga pong lahat na po, yung matataas na miligram na po ang pinapainom sa akin. Subalit, hindi na po tinatanggap ng aking katawan hanggang sa binibigyan niya na rin po ako ng pampatulog kasi po hindi na po talaga ako nakakatulog sa magdamag. At andyan po na hindi rin po tinatanggap ng aking katawan yan. Subalit yung sa pagtuloy nung magmula po nang ako makakilala dito po, hindi ko po namamalayan, andyan po na sa patuloy lang po na patuloy na pagdalo ng 3 times a week, ang aking karamdaman po, andyan po pinagaling din po ng aking pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat po ng pagpo-provide niya po ng pangangailangan namin po sa biyayang pagpapala po ng mga
pagpapalang pisikal, pinansyal, higit sa lahat sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you manahal sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po mga minamahal na talagang sabi nga mayroong tanda at mga ebidensya sa mga tunay na mananampalataya. Amen? Kapag tayo po'y nasa buong katotohanan mga minamahal, ay talagang hindi po pwedeng salita lamang. Amen? Kaya sabi ng mga apostol, for my preaching is not of teasing word, but of power, so that your faith should not stand the wisdom of men, but in the power of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po ang dahilan mga minamahal kung bakit ang ating mga kapatid ay bagamat sila po mga minamahal ay mayroong dating dinadaluhan na banal na gawain, ngunit nung makita nila dito nagpapagaling ang ating mahal na Panginoon. Nung pagdating nila dito mga minamahal, tinugon ang kanilang mga panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamahal ay talagang sa ating pong mga buhay, talagang hindi po pwedeng nakabase po yung ating pong ang ating pananampalataya doon sa mga magagaling na mga ngaral. Amen. Dapat ang pagkabase ng ating pong mga pananampalataya ay sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, nakita nyo yung mga grabing himala na dinaanan ng ating mga minamahal na kapatid. Grabing pagsubok ang dumarating pero hindi matinag-tinag. Bakit? Sapagkat ang pinanghahawakan nila mga minamahal, kung hindi totoo ang Diyos sa ministeryong ito, paano gumaling ang kanyang cancer? Paano gumaling ang kanyang TB? Amen? Paano gumaling yung kanyang mga karamdaman na talagang napakagrabe, maging pagbabago sa kanilang buhay? Paano nangyari yon kung hindi totoo ang Diyos sa ministeryong ito? Kaya po mga minamahal, ang ibig sabihin yung pundasyon napakalalim at dahil dyan, tayo po'y nagiging matatag na mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkato sa ating pong beloved brother Alexander De Vera sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved sister April De Leon. Amen. Praise the Lord. April ba talaga ang pangalan? Amen. Parang sinasabi nila sa akin dito, hindi totoo talagang April. Mayroon talagang pangalan talaga? April. Okay. Sige. Nasaan ang ating mga kapatid? Ating beloved brother Alexander De Vera. Wala ang ating mga kapatid? Amen. Kung wala, ay atin na pong ibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister April De Leon. Amen. Praise the Lord. Sister April. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved brother John Matthew Briones. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Double honor and respect to our dearly beloved, honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida to their beloved children. At ako rin po ay nagpapabot ng magandang hating gabi na po sa ating lahat, sa ating beloved ordained preacher, sa kanya pong mahal na anak, sa atin pong beloved elders, beloved pastoral workers, at sa atin pong lahat na naririto po na mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan din po na isa rin po ako sa mga hindi marunong magsuot ng may kabanalan. Hallelujah. Andyan po na isa rin po ako sa pasaway na namit. At nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil andyan po na tinuruan niya po ako manamit na may kabanalan. Dahil kung saga ng akin lamang po, hindi ko po talaga kayang baguhin yung sarili ko. Kaya't patuloy po ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan na. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil lately po andyan po na, hallelujah, isa rin po ako sa tinamaan ng trangkaso. Andyan po na sa pangunguna't panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida.
at sa makapangyarihang pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po na, hallelujah. Wala po akong ininom na gamot, ngunit andyan po yung pagpapagaling po ng ating Amen. Diyos. Praise the Lord. Amen. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa amin po, hallelujah, sa bawat paggabay niya po sa amin, sa pang-araw-araw, sa bawat pagpuprovide niya po ng aming pangangailangan, sa bawat pagpapalang financial, material, physical, at lalo't higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pagluluhati at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. Amen. Next time, bagal-bagalan mo ng konti kapatid sapagkat marinig, para maintindihan naman ng ating mga beloved viewers. Sapagkat sometimes mabagal yung internet natin mga minamahal. Nagkakapatong-patong po yung ating kapag mabilis masyado. So, napakahalaga po na talagang medyo slight lang. Amen. Yung normal pacing lang, yung bilis upang sa ganun mga minamahal, maintindihan. Napakagandang mga patutuo na yan ng ating mahal na Panginoon, inilagak sa bawat isa sa atin mga minamahal. Masasayang kung hindi po nila marinig ng mainam sapagkat yan po mga minamahal dahilan kung bakit tayo pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po binibigay ang mga pagkakataon sa ating pong beloved brother John Matthew Briones. Amen. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid at sundan po siya ng ating pong beloved sister Aileen Okasaki. Amen. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba, nabulaman sa ating pinakamamahal na Sispulan. Amen. Praise the Lord. Ang pagkalang po sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Wildy Almeda sa di malilimutan turo ng ating beloved assistant Lina C. Almeda. Beloved assistant pastor. Pastor Lina C. Almeda sa tulong. Mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa mahal sa mga blessing na ibinigay at turo, mga blessing na binigay ng mahal sa mga biyag. Pinagkaloob niya sa amin mga Pasalamat ako sa mga pinagkaloob ng ating pinakamamahal sa Amen. blessing at mga pagbabantay sa amin sa pang-araw-araw. Mga tulong. Maraming pong salamat sa malpasus sa mga biyayang binigay niya sa amin. Sa lahat ng mga pinagkaloob at pinayaya niya sa amin. Bigyan pinagkaloob niya sa amin. Maraming nagpapasalamat po ko sa malpasus sa mga lahat ng binigay niya. Katulong sa amin. Lagi niya po kung ginagabayan sa pang-araw-araw. Hanggang dito na po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwati, pagdakila, pasambayan, nabulaman sa pinakamamalatis ko lang. Amen. Praise the Lord. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sige lang, practice lang. Amen. Practice lang mga kapatid. At ang magandang practice natin mga minamahal kapag nasa bahay tayo, harap tayo sa salamin. Amen. At i-practice natin yung ating pag-worship sa mahal na Panginoon sa pamagitan ng mga patutuo. Amen. Sapagkat kaya tayo ninenervyos, kausap natin parating cellphone siguro, mga minamahal. Talagang walang mangyayari talaga tayo. COC, MOC, kung ano-ano mga CC na yan. Amen. Magsisisi tayo sa dulo niyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya po, mag-practice tayo mga minamahal sapagkat lalo na mga kabataan. Amen. Tayo po mga minamahal talagang pinagpalang lubos. Kayo'y buhay na patutuo, na totoo ang ating Diyos na buhay. Amen. Kaya po mga minamahal, mag-practice kayong mainam. Marami pa kayong mga pagpapalang matatanggap na grabing mga himala. Amen.
pero dapat ihanda ninyo ang inyong mga sarili sapagkat sa pagbibigay ng mga himala, mga pagpapala na yan, ang magiging kapalit yan, mga minamahal, ay siyempre yung atin namang pasalamatan at dadakilain ang ating Diyos na buhay na nagpala sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang marami pa sa atin mga minamahal, gagamitin, magiging elder of the church tayo, magiging worker tayo, amen, magiging yung tayo po mga minamahal ay magiging miyembro ng mga awit. Ibig sabihin, mga minamahal, nandun parati ang pagpapagamit tayo sa mahal na Panginoon. Kaya ihanda natin. Amen? Pero kung hindi natin praktisin yung mga himala na ating natanggap, ay talagang pagharap natin dito, nakakalimutan natin lahat yan. Amen? At saka isa pa, kaya nga sinasabi sa atin, manalangin tayo bago tayo magpatotoo. Ibig sabihin, kapag nakita mo nakalinya yung pangalan mo, habang nananalangin ka, mahal na Panginoon, nawa ang mga patutuong itong aking ihahayag maging pagpapala sa mga makakapakinig. Yung simpleng panalangin na yan, mga minamahal. Anong mga patutuo? Yan. Sabihin mo, mga minamahal, i-ready mo na yung mga patutuo na yan sapagkat sabi nga, kapag tayo nagsalita dito, hindi tayo ang bida. Ang bida, ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Darito na po ang ating mga kapatid, ating beloved sister Aileen Okasaki sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Nico Gautani. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wildis Chada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako din po nagpapabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po, beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po'y bumabati ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord, amen. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong pinagkaloob niya sa akin upang akin po siyang mapapurihan at mapasalamatan sa mga oras na ito. Andiyan na, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil maalala ko lamang po nung ako po ay nagkaroon ng karamdamang mild ulcer, nung ako po ay nag-aaral pa po nung college. Andiyan na, sa tuwing sinusumpong po ako sa klase, hindi po ako makapag-concentrate dahil sobrang sakit po ng aking tiyan. Andyan na, patuloy lamang po akong dumalo, nagpatuloy sa paglalo sa ating sa gawain ng banal, sa gawain po natin pong mahal na Panginoon. Andyan na nagsisi, nagpakumbaba, humingi ng kapatawaran sa aking pagkakasala. Andyan na sa unat dalayan po ng ating beloved Pastor Wildis Chada Almeda. Andyan po na simula po ng mga oras na yun hanggang sa mga oras na ito, hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ganun din po nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po niyang pag-ingat, paggabay sa akin. Nandiyan na sa hospital nga po ako nagtatrabaho. Diyan na araw-araw po mga kasama ko sa trabaho na-expose din po minsan, subalit andyan po lagi ang protection na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na, bagamat hindi po ako ako lamang po hindi po nabakunahan ng COVID vaccine sa office po namin. Andyan na, sobra po yung pag-aano po nila, grabe po sila kung magsabi ng mga masasakit na salita. Andyan na, kung ano-ano na po mga pinagsasabi para lang po ma-encourage po kami, ma-convince po kami na magpabakuna. Subalit, andyan po na patuloy po akong kinakahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy na pinangahawakan sa unat dalayan ng ating puminamahal na Pastor Wildis Chada Almeda. Andyan na patuloy lang po ako nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung mga karamihan pong mga nabakunahan na nurses sa amin, sila pa po yung mga nag-positive sa COVID. Andiyan na hindi po sila pinapasok, nag-quarantine pa po sila. Subalit ang yung abang lingkod, andiyan natin ang kaso po, 3 days lamang po sa kabaga na ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan na, lubusan na po ang pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po yan, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po sa araw-araw niyang pag-iingat, paggabay po sa pagpasok sa trabaho. Andiyan na, halos araw-araw na pong inuuwi, gabi-gabi na po, inaabot na po ng gabi sa pag-uwi. Subalit, andyan po lagi ang protection na ating pinakamamahal na po yung sa kaliwat kanan na disgrasya na amin. Minsan nakakasalubong po namin. Subalit, andyan nga po mga tunay na anak ng mahal na po ay tunay niya din pinag-iingatan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na po Jesus. Ganun din po sa amin pong mga mahal sa buhay sa ibayong dagat sa
kanila pong pagtatrabaho, andyan ang kalakasan, kalusugan, pinagkakalob sa kanila na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos din po namin pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat ganun din po nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat hindi po karapat, dapat patuloy niya pong kinahabagan, ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. At tuloy na po tayo. Kaya po binibigay po pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved brother Nico Gautani sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At ating pong pinaganda ang ating pong beloved brother J.K. Resuelio. At ang huli ay ang ating pong beloved sister Chiri Ann Rodriguez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, patadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po sa ating beloved Pastor Wildes Child Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dear assistant pastor, Lina C. Almeda and their beloved children, at sa ating po mga beloved workers, elders, at sa ating po mga beloved kapatiran, at sa ating po mga Facebook live viewers. Ako po'y bumabati na sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil way back 2003 po mga minamahal nung ako may madisgrasya at mabunggo po ng tricycle mga minamahal na kung saan ng mga pangyayaring yun mga minamahal ay gabing-gabi po mga minamahal, wala pong katao-tao sa daan mga minamahal. Andiyan po mga minamahal ng mga oras na yun mga minamahal. Yung beloved mother ko po mga minamahal ay inutusan po ang aking beloved kuya na bumili po sa tindahan mga minamahal. Diyan po mga minamahal, sa madaling salita mga minamahal, sinundan ko po yung beloved kuya ko po mga minamahal na lumabas ng bahay mga minamahal. Andiyan po mga minamahal ng mga oras na yung mga minamahal. Meron po palang tricycle mga minamahal na paparating mga minamahal dyan na hindi ko po yung nakita mga minamahal gawa ng aking murang edad mga minamahal at yung tricycle na yung mga minamahal ay wala pong ilaw mga minamahal at yung driver po ay nakainom po ng alak mga minamahal. So sa madaling salita mga minamahal, yung tricycle na yun mga minamahal, yun po yung nakabangga sa akin mga minamahal. Nandiyan na nakaladgad po ako nun mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na parang wala po siya nakikita mga minamahal. Nandiyan na isa o dalawang bahay pa po yung nalagpasan mga minamahal bago po huminto yung tricycle na yun mga minamahal. Andiyan po mga minamahal ng oras na yung mga minamahal dyan na sa sobrang lakas po ng tunog at impact mga minamahal na pangyayaring yun mga minamahal. Lumabas po sila sa aming tahanan mga minamahal upang tignan yung nangyari mga minamahal. Hindi lang po yung beloved family ko mga minamahal yung lumabas, kundi po lahat po ng mga kapitbahay namin mga minamahal halos naglabasan upang tignan yung nangyari sa labas mga minamahal. Andiyan na nakita po nila ako sa ilalim ng tricycle mga minamahal na wala po akong malay at punong-puno po ako ng sugat mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na agad na pinaisip po natin pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved tita na pumunta po dito sa ating pastoral house upang humingi po ng backup prayer at upang makapagpuri mga minamahal. Andiyan na noong mga time na yung mga minamahal, kami po'y pumunta po mga minamahal ng hospital, mga minamahal. Pagdating namin ng emergency room, andiyan na wala pong kumikilos na doctor, nurse, mga minamahal. Andiyan na nakatingin lang sila sa akin, mga minamahal. So, bahit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa unang dalangin po natin, beloved Pastor Wildes Child Almeda, kabalikat po natin mga beloved workers, andiyan na binigyan po ako ng pangalawang buhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil the day after po mga minamahal, andiyan na nag-test po ako mga minamahal for x-ray, mga minamahal, upang tignan po mga minamahal kung may problema sa buto ko po mga minamahal. Andiyan na bago po kami mag-test mga minamahal, kami pinanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po mga minamahal, makalipas po ang ilang araw mga minamahal, andiyan na lumabas po yung result mga minamahal, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa unang dalangin po natin beloved Pastor Wildes Child Almeda, kabalikat po natin mga beloved workers, yung result po mga minamahal, himala po ng mahal na Panginoon na cleared po lahat mga minamahal. Wala po akong bali sa buto mga minamahal, wala rin po akong problema sa ulo ko mga minamahal, kaya yan po yung lubos na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako po yung napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ma-share ko lang po mga minamahal dahil last year po mga minamahal, nung karamihan po ng COVID po mga minamahal, dyan po mga minamahal sa ibang bansa po mga minamahal, aking beloved father po sa dako po ng Jeddah.
Diyan po mga minamahal, lockdown po sa kanila ng mga oras na yung mga minamahal, pati po yung gawain mga minamahal ay close mga minamahal dahil kapag nahuli daw po silang nagdadaos ng gawain mga minamahal, diyan na huhuliin daw po sila mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, ang aking beloved father po mga minamahal ay nakaranas po ng mga simptomas ng COVID mga minamahal, na kung saan mga minamahal na sila lang po mag-isa doon mga minamahal sa dorm nila mga minamahal, diyan na wala rin po silang masyadong mautusan mga minamahal. Diyan po mga minamahal, nanonood lang po sila ng live stream mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na nagpupuri po sila sa dorm mga minamahal. Andiyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa unang dalangin po nating beloved pastor Wildes Chad Almeda. Andiyan po mga minamahal sa pagsisisi sa nagawang kasalanan mga minamahal. Ang aking beloved father po mga minamahal ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po mga minamahal ng mga time na yun mga minamahal. Tumatawag po ang aking beloved father sa aking beloved mother mga minamahal na masakit po yung ganyan, masakit po yung likod. Diyan po mga minamahal na nawawalan din po sila ng pang-amoy mga minamahal. Subalit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa dako po nandiyan ang mga minamahal, ang aking beloved father, pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po mga minamahal, nung sila po ay nagkaroon na po ng pasok mga minamahal, sila po ay tinest mga minamahal for swab po mga minamahal. Andiyan na purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa unang dalangin po natin, beloved Pastor Wildes Chad Almeda. Kabalikat po natin mga beloved workers, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil lumabas po ang result mga minamahal na negative po sila sa COVID mga minamahal. Amen. Praise the yan Lord. po lubos na Hallelujah. pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po ang aking beloved kuya mga minamahalan dyan na sa field of work po nila mga Beloved minamahal. choir, please prepare. Diyan po Beloved choir, nasa labas po sila lagi mga minamahal. Every 2 weeks po mga minamahal, nagkakaroon po sila ng swab test mga minamahal. Diyan na sa unang dalangin po natin, beloved Pastor Willis Chad Almeda. Kabalikat po ng ating mga beloved workers, diyan po mga minamahal, lumalabas yung result na lagi pong negative mga minamahal. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako po napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man po kaming karapat dapat na aking beloved Father, kami po ay ginagamit sa kanyang banalubasan bilang isang mga awit. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtutunan. At diretso na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkato sa ating pong beloved brother J.K. Risuelio. Amen. Nandiyan ang ating mahal na kapatid. Kung wala ang ating mga kapatid, ay atin pong ibigay ang pagkakataon sa ating huling magbigay pasalamat ang ating beloved Cherry Ann Rodriguez. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Unang pagbati, paglulalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako man din po yung nagbibigay ng mataas sa pagbati sa ating beloved pastor, Wildes Estrada Almeda, at ating patuloy na inaalala bawat turot pangangaral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, at sa ating kapiling ngayon ng beloved workers, elders, at sa inyo pong mga kapatiran, ako po bumabati ng magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Una-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagpapala muli na ako'y makapagpatotoo sa inyong harapan. Hallelujah. May share ko lamang po mga minamahal nung ako po'y bata po mga minamahal. Andiyan po talaga na pinakitaan na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng Himala. Hallelujah. Andiyan po ng grade 2 po ako mga minamahal. 8 years old pa lang po ako niyan mga minamahal. Andiyan po na. Ako po'y patawid na po ng sa school po namin mga minamahal. Andyan po na, kung iisipin niyo po mga minamahal, ako po'y malaking bata mga minamahal. Nakabackpack pa po ako niyan mga minamahal. At nung natatandaan ko po mga minamahal is, may kasabay po akong tumawid nun mga minamahal. Andyan po na yung kasabay ko po siyang pumasok mga minamahal. Ako po'y lumaki mga minamahal na pumapasok po talaga ako ng mag-isa sa eskwelahan mga minamahal. Andyan po na, nung tumawid po siya mga minamahal, dahil nga po kasabay ko po siya mga minamahal, siya po, nauna po siya mga minamahal, and then sinundan ko po siya mga minamahal. Andyan po na, ako po yung nahagilap ng tricycle mga minamahal, na yung tricycle po ay may laman po siyang mga mangga mga minamahal. So ang nangyari po mga minamahal is, nabunggo niya po ako mga minamahal, andyan po na, napailalim pa po ako at naiguuyod po ako nito dahil sa, kung isipin po natin ang tricycle, ay meron po yung mga,
yung mga ano sa ilalim, mga minamahal, na kadahilanan na ako po'y naguyod. Andyan po na mga minamahal, magmula po dito po ako nabunggo, mga minamahal. Napunta pa po ako dito sa part na to. At ang himala ng mahal na Panginoon, andyan po na talagang pagmulat lang po ng aking mata, ang bilis-bilis lang po ng pangyayari. Andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, Jesus. amen. Andyan po na ako po'y tumayo at nagpagpag lamang, mga minamahal. Ngunit, Amen. to make it sure, mga minamahal, dinala po ako sa hospital nung time na yon. Andyan po na nagpa-x-ray po ako, mga minamahal, sinamahan po ako ng aking beloved mama. Andyan po na lumabas po yung result na negative po sa fracture, hallelujah, sa mga, kaya dyan po yung pagpapala na pinagkalob po sa akin natin pinakamamahal na Jesus, at buong buhay ko po yung ipagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus Praise sa the pangalawang buhay na binigay niya sa akin. Sa lahat ng pagpapala na tinatanggap ng aming pamilya, sa kalakasan pa lang po, mga minamahal, sobra-sobra na po. Hallelujah, pinagpapasalamat ko rin po na andyan po na sa buhay ng aking beloved parents, andyan po na last week lamang po, nagdaos po sila ng sabay ng kanilang kaarawan. Kaya pinagpapasalamat ko rin po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa lahat-lahat, hallelujah, hindi mabilang na pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus hanggang sa aking pag-aaral, hallelujah, hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan po yung wisdom and knowledge na pinagkakalob niya. Hallelujah, sa lahat-lahat ng pagpapala, spiritual, physically, and mentally, hallelujah. At lahat-lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang patuloy, dyan po nagtatapos mga minamahal ang ating po nga paikinig ng mga buhay na patotoo. Magsilbi nawa ito mga minamahal na pagdagpananampalataya sa bawat sa ating mga minamahal at malaman natin na ang Diyos kailanman hindi tayo pinababayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo habang naganda ang ating mga beloved choir members ay tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew right spirit. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo na po minamasama na po natin ang ating mga minaman ng mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
me go. I want to spend eternity with you. I stand before you, Lord, and gave you all my praise. Your love is all I need. Jesus, you're all I need. My life belongs to you. You gave your life for me. Your grace is all I need. Jesus, you're all I need. Everything's so different, Lord. I know I'm not the same. My life is changed. I want to be with you. I stand before you, Lord, and give you all my praise. Your love is all I need. Jesus, you're all I need. My life belongs to you. You gave your life for me. Your grace is all I need. Jesus, you're all I need. Only your arms never let me go. I want to spend eternity with you. Now that you're here, everything is different. Everything's so different, Lord. I know I'm not the same. My life you changed. I want to be with you. I want to be with you. Now you're here. Everything is different. Everything's so different, Lord. I know I'm not the same. My life you changed. I want to be with you. I want to be with you. I will sing for you always. 'Cause in your presence, the Lord, is where I want to Now that you're here, everything is different, everything's so different, Lord. I know I'm not the same, but life is changed. I wanna be with you, I wanna be with you. Now you're here, everything is different, everything's so different, Lord. I know I'm not the same, but life you changed.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, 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 glory. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Patuloy po tayo magpuri mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal ang ibig sabihin ng awitin na yan. Namamangha tayo sa Diyos na ating pinaglilingkuran. Grabing paggamangha. Paano nila gawang patawarin ang ating mga kasalanan? Paano nila gawang pagpapalain tayo? Paano nila magawang iligtas tayo sa anumang karamdaman? Grabe ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thou art worthy to be praised, O God. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. You are worthy to be praised, O there is Jesus. Thou art worthy to
be praised, oh God. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Patuloy po natin papurihan ang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. You are worthy to be praised, O God. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Marapat ka lang papurihan, mahal na Panginoon. Grabe ang Diyos, mga minamahal. Grabe ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, there is Jesus. Amen, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Lord, I stand in awe of you. Praise the Lord, praise the Lord. Holy God, to whom all praises due. I stand in awe of you. Amen, praise the Lord. Nakita niyo mga minamahal? Grabe, napakabait ng ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng awitin, mga minamahal, Holy God, to whom all praise is due. Amen? Sa oras nito, mga minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid, na di po nakadaman ng banal na presensya ng Diyos. Mahabag kayo sa sarili ninyo. Magsumikap kayo, mga minamahal. Grabe ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin. Pero kung inyong pinapaniwala ito, magiging kalugihan para sa atin, mga minamahal. Sa oras nito, bago sa huling awitin, tayo muna dumalangin sa Diyos. Ibigay ang grabing pagpapasalamat sa Diyos. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Dakilang Diyos na umanal sa iyong pangalan naming pinakamamalapiling Jesus. Grabe yung pakiramdam ng bawat taong pinagpapala mo ng iyong banal na presensya. Gaano bang kabigat ang nadaramang mga problema, bigla itong nawawala. Napapalitan ng kagalakan dahil sa iyong banal na presensya. Salamat sa iyong pagmamahal. Truly, all praises only to you. Marapat lamang para sa iyo mga lahat ng papuri na aming ialay sa araw nito. Pagpalain mo kami, malapay noon sa mga minamahal kapatid, panakadama, pagpalain mo rin upang sa kanilang pag-uli, malapay noon.
Sila rin po'y taglay magkaroon ng taglay na kalakasan na nagbubula sa iyo. Pagpalain mo kami lahat. Ito ang aming samo at panalangin sa panalangin namin ginagamit ng Marbaling Stowell Estrada Almeida. Ay mo maminaman naman gagawa sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Patuloy po tayo magpuri sa Diyos, mga minamahal. Praise the Lord. We worship you, Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. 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 Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Glory to God. God bless you, beloved one. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Oh, glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to my God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipagkita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipagkita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, magdadagat sa itong daanan. Doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, Lord, napakaganda talaga. Napakasaya, natin ang lahat. Ngunit higit ang langit. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Maraming salamat sa ating napakabait na Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal ang ating mahal na Panginoon at talagang grabe kong magpala ang ating Diyos na buhay. Amen. Kaya po mga minamahal, talagang sabi nga ng ating mga kapatid, maski na mawalan ako ng trabaho, ay talagang importante makadalo ako 3 times a week, mga minamahal. Grabe. Grabing pananampalataya yan, mga minamahal. Amen. At yan po mga minamahal ang dahilan kung bakit tayo po'y lubos na nakakadama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon sapagkat ang Diyos natin ay Diyos na mapagpala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At muli, sa kampitultan ng ating pong beloved preacher, ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na bisita, ating beloved viewers, sa ating Facebook live streaming. Magandang umaga po. And we give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Will Estrada Almeda, sa kanila pang buong pamilya, mga minamahal. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, na pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Bubu Iner, maging sa ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo na po mga minamahal, dadako sa sunod na bahagi, ang ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at ang ating pong mga handog. Sapagkat iyan po mga minamahal, sabi nga mga minamahal ng Biblia, ay kailangan ipangaral ang buong katotohanan upang ang lahat ng sangkatauhan ay makalaya. Amen? Upang sila makakilala sa katotohanan, makalaya sa anumang kasalanan, anumang lagak ng mga sumpa, mga minamahal. At yan po mga minamahal, sila po ay makapamuhay ng ayon sa programa ng ating mahal na Panginoon. Lahat po muna na nagagalak ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi po dito mga minamahal sa aklat ng Marcos, Kabanata 12, talatay 41 hanggang 44. Sabi po dito, at umupo siya sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung paanong inihuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman. At maraming mayayaman ang nangaghuhulog ng marami. At lumapit ang isang babaeng bao at siya'y naghulog ng 2 lepta na ang halagay halos 1 beles.
At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang baong babaeng ito ang naghulog ng higit kaysa lahat na nangahuhulog sa kabangyaman, sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog nang sa kanila'y labis, datapwat siya sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong nasa kanya, sa makatuwid bagay ang buong kanyang ikabubuhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Dito po sa talatang ito, mga minamahal, meron po tayong dalawang katotohanan na hindi pwedeng pasinungalingan. Amen? Unang-una, mga minamahal, yung tinatawag na mayroong pagbibigay mula pa noong unang panahon at hanggang sa panahon ng mahal na Panginoong Hesus. Amen? Ang pagbibigay, hindi lang turo ng mahal na pastor at dahil gusto lang niya, mga minamahal, ating beloved evangelist, hindi rin tinuro niya dahil para lang kumuha ng pera. Hindi po ganun, mga minamahal. Ito'y turo na even the time of earthly ministry ng mahal na Panginoon ay mayroong pagbibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kung nag-iisip ang ilan, mga minamahal, ay pwede naman na hindi naman ako magbigay. Tandaan nyo, ginagawa ito ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Sabi nga dito, mga minamahal, ang mahal na Panginoon pa ay nakaupo at pinagmamasdan ang bawat tao na nanguhulog sa kabangyaman. Ibig sabihin, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos ay talagang dapat isa-isa nagbibigay ng kanilang ikasampung bahagi at handog. Amen? So kung ang sino man nagsasabi sa inyo, pwede namang hindi ka na magbigay. Pwede namang yan ay talagang depende yan sa nararamdaman mo. Hindi tayo malalayo doon sa dating kinagis ng relihiyon, mga minamahal. Amen? Ako noon, kapag dumarating yung basket, ang ginagawa ko, mga minamahal, maglalagay ako ng piso, pero ginaganon ko doon sa basket para tumunog yung pling. Gawin na sasabihin ng katabi ko, nagbigay itong katabi ko. Amen? Kasi pakunwari na pagtatapat. Amen? Pero dito, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, we have to make sure of it at alamin natin na ang pagbibigay ay even the time ng mahal na Panginoon nung siya nagkaroon ng earthly ministry, mga minamahal, nagkatawan tao, ay mayroon tayong ginagawang pagbibigay. Lahat ng nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, yung malakas na palakpak. So please lang, alisin nyo sa ating isipan na hindi totoo ang pagbibigay. Amen? Amen? Sapagkat ito'y pinapractice ng mga anak niya. Second, yung pangalawang katotohanan, mga minamahal, yung parati nating sinasabi, hindi sa dami ng ibinibigay, kundi sa pagtatapat. Amen? Sabi ng talata, mga minamahal, maraming mga mayaman nagbibigay ng napakarami. Pero ibinibigay nila ito dahil marami silang pagpapala kasi. Kaya napakadali sa kanila magbigay 1,000, napakadali sa kanila magbigay sa kanila ng 20,000 dahil marami silang pagpapala. Pero wala si standard na mahal na Panginoon. Amen? Merong isang babaeng bao, meron na siya 2 lepta lang, mga minamahal, parang 20 centavos. Sabi nga, mga minamahal, i-convert natin o ilagyan natin ng kumbaga, katapat, mga minamahal, sa ating pera ngayon. Meron bigay siya 20 centimos. Amen? So, nung nagbigay ito, mga minamahal, ibig sabihin, tinawag na mahal pa yung kanyang alagad at sabi niya, "Ali kayo, sino sa mga nagbigay ang may pinakamalaking ibinigay?" Ano sabi ng mahal na Panginoon? Sa totoo lang, ang nagbigay ng napakalaki ay yung babaeng bao na nagbigay ng 20 centimos. Yung iba, libo-libo. Pero yung babaeng bao, 20 centimos. Bakit? Sapagkat yung iba nakapagbigay ng libo-libo dahil sobra-sobra sa kanila. Amen? Pero itong babaeng bao, binigay niya 20 centimos. Yun lang ang pera niya. Yun ang kanyang ikabubuhay. So mas mahalaga yung tinatawag nating pagtatapat kaysa doon sa nagbibigay ka nga ng napakarami, wala naman si standard. Kaya po, mga minamahal, importante yung pagtatapat sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano bang ibig sabihin ng pagtatapat, mga minamahal? Ito po, mga minamahal, ay nakadepende ito sa bawat pagpapalang dumarating sa iyo. Amen? Kung pinagpala ka ng 100, ibig sabihin, ang ikasampung bahagi at handog mo diyan
ang na sinasabi ng malakyas mga minamahal ay yung tinatawag nating 10% sa ating ikapo. At ang pinakamababa is another 10%. Itapat mo dun sa iyo ikapo mga minamahal. Yun ang tinatawag nating handog. So kaya meron tayong tinatawag na 20% minimum. Amen? So kapag pinagpala ka ng 100, ibig sabihin yan 0.2 o yung 20% niyan mga minamahal, 20 pesos. Amen? Amen. Kung pinagpala ka ng 1,000, yung 20% diyan mga minamahal, siyempre 200. Amen? Kung pinagpala ka ng 1,000,000, yung 20% niya is 200,000. Amen? So ang ilan mga minamahal sabi, wala akong 200, nahiya na akong dumalo. Hindi ganoon mga minamahal. Ang pinag-usapan dito, kung ang pagpapalang dumating sa iyo, amen, ay 10 piso lang, di times po, dalawang piso, ibigay mo sa mahal na Panginoon. So, anong ibig sabihin? Hindi sa dami, kundi yung dating ng pagpapala sa iyo. Sa sabi ng Biblia, ang lahat ng dumarating sa atin na pagpapala, yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sabi ng aklat ng Ecclesiastes 5:19? Sabi yan, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. See? Ang Diyos ang nagbigay. Kung maging yan ay minana mo, maging yan ay bigay ng iyong mahal sa buhay, maging yan ay pinagtrabahuan mo, ang sabi ng Biblia, ang lahat ng nagbigay niyan ay ang ating mahal na Panginoon. Amen? That should be clear. Amen? Bakit? Hindi, tatay ko naman nagbigay noon. Tandaan niyo mga minamahal, before the foundation of the world, God had chosen us. Pinili tayo mahal na Panginoon. So para ikaw ay pagpalain, pinagpala ang tatay at nanay mo. Amen? Para kapag sila mga minamahal ay yumaon na mga minamahal, mayroon silang ipapamana sa iyo, kaya may minanak ka ngayon. So ibig sabihin, ang nagbigay ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano yan? Pinagtrabahuan ko ito. Binigyan ka ng kalakasan ng mahal na Panginoon. Hindi po yung boss, yung inyong pinagtatrabahuan, kaya binigyan ka ng pagpapala. Amen? May mga extra pa diyan. Amen? So ibig sabihin, lahat ng pagpapagaling sa ating mahal na Panginoon. Anong hinihingi niya? Ang sinabi ng Malakyas sa Kabanata ay 3, talata ay simulan natin sa 8-9 mga minamahal. Amen. Praise the Lord. O sa 7 muna. Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin na ako'y manumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng Makbo. Ngunit niyo sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tawan Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit niyo sinasabi, saan ka namin ninakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. See? Dalawa. Amen. Amen. Hindi pwedeng 10 bahagi lang, hindi pwedeng handog lang. Dalawa yan mga minamahal. At yan mga minamahal, kailangan ibigay natin sa mahal na Panginoon. Kaya sabi niyan, kayo na ang sumpa ng mga sumpa sapagat nyo kininakawan sa mga makatwid bagay itong buong bansa. Anong gagawin? Dalhin ninyo ang buhay 10 bahagi. Hindi ipadala. Amen. Kundi dalhin. Dahil lang nais ng mahal na Panginoon, hindi lang pera yung maligtas, kundi yung ikaw, mga minamahal, na nagtatapat, gusto makarinig ng mahal na Panginoon ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil sa pakikinig mo ng salita ng mahal na Panginoon, lalago yung pananampalataya at nandun magiging matibay kang Kristiyano, magmamana ka ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So kapag dinala natin ito, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, sasawayin ng Diyos ang lahat ng mananakmal. Amen? Kaya nagtataka ka, bakit pinagpala ako? Bakit ang COVID-19 ko pinagaling? Bakit higit ng 1 taon na yung COVID-19, ako pa rin ay buhay hanggang sa mga oras na ito sapagkat ikaw ay matapat na Kristiyano. Amen? Amen? At kung sa oras hindi ka pa nagtatapat at buhay ka pa rin dahil hinihintay ka ng Diyos na maging matapat na Kristiyano. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gusto niya mga minamahal, tayo po lahat mga minamahal ay maging matapat. Sabat, nakita niyo mga minamahal, minamasdan pa nga niya ang bawat Kristiyano na maghuhulog doon sa kabanyaman. At this moment mga minamahal, kung maghulog tayo ngayon, pinapakinggan at pinapanood tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan nga mga minamahal, para sila mapansin, magbigay. Bakit? Sapagkat alam nila na sa pagdating sa pagbibigay, nanonood ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Anong sinasabi ng Proverbs 28:20? Sabi niyan, sa tapat na tao
ay mananagana sa pagpapala. Ngunit siya nagmamadali sa pagyaman ay walang pangsalang parurusahan. Ibig sabihin mga minamahal, kung tayo po'y patuloy na magtitiwala sa mahal na Panginoon, mananagana tayo sa pagpapala. Amen? Yung pagpapala na hindi lang pinansyal, nandoon ang ating spiritual, na ating physical na pagpapala. Ibig sabihin mga triple blessing yan ang sinasabi ng Biblia. Amen? Mananagana tayo diyan. Amen? At sabi nga, there are times na mayroon kang takot sa iyong buhay, pero mananaig at mananaig ang tiwala at pagmamahal mo sa Diyos. Bakit? Sapagkat ang Diyos mismo ang nagiging kalakasan ng bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, ang sabi ng Biblia mga minamahal, kapag tayo po para hindi tayo magkamali, ito'y sharing lang mga minamahal, sa bawat pagpapalang dumating sa iyo, kay 5 piso o 2 piso yan, ilista mo lang. Amen, para hindi ka magkamali. Amen? Dumating sa iyo, dumating, piso. Isulat mo piso. 10 piso, 30, okay. 100, okay. Ilista mo lahat. Pagdating ng banal na gawain, adin mo yan, tapos kunin mo ka sa mabait ng dunya, mamaya, dalhin mo sa mahal na Panginoon, upang na sa ganun, iyan tinatawag nating pagtatapat. Amen? Meron walang nakakakita sa iyo, ang alam mo na nag-uusap kayong dalawa, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Para po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan ipangalandakan yan. Amen? Hindi mo kailangan iwagayway, matapat ako. Dahil hindi sila ang magsasabing, welcome ang aking tapat na anak sa lugar na inianda sa iyo mula pananalain sa libutan. Hindi sila. Hindi mga tao, hindi katabi mo, hindi ang ating binabodan preacher, hindi ang mga pastor, kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, dapat ang ating kung may word na tinatawag na pagpapasikat, kung mayroong pagpapasikatan tayo, walang iba, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Praise the Lord. Tanda po niyo, mga minamahal, huwag kayong magdalawang isip pagdating sa pagbibigay. Dahil sa pagbibigay, mga minamahal, makikita nyo na lang. Sabi nga, I will open the doors of heaven. Bubuksan ko dungawan sa langit at iulog sa inyo ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalagyan. Mamumroblema ka kung paano ka magbilang ng pagpapala galing sa Diyos kapag hindi mo inaaburido kung anong gagawin mo. Ang ginagawa mo, sige, pagtapat lang tapat. Sige lang, magtapat ka lang magtapat. Walang problema. Amen? Amen? Kapag ginawa mo yan, mga minamahal, huwag mong aburidoin mga bagay na kung ano, bibili mo, nung kakainin mo, dahil mga bagay na yan, sabi ng Biblia, mga minamahal, ay iniisip ng mga hintil. Sabi ng Biblia, mga minamahal, sa Mateo. At ang sabi niya, ang ibon nga hindi nagtatrabaho, pero pinapakain ng mahal na Panginoon. Amen? Ang ibon hindi pwede mag-aili for Jesus. Tayo nakaka-aili for Jesus. Masigit pa tayo sa anumang nilalang dito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, kung nakikita niyo, siguro napakaganda pa ng buhay niyo kumpara sa amin nung kami po'y magsimula din, mga minamahal, at muuna makarinig ang tungkol sa pagtatapat na ito, mga minamahal. Noon di kami nagtatapat. Amen? Sabi ko sa inyo, napakagrabe ang kahirapan na meron kayo. Walang trabaho, puno ng utang. Amen? Sabi nga nung ating mga kapatid, nung exhortation niya nung nakaraan, mga minamahal, halo-halo talaga. Hindi kami pautangin ng aming kapitbahay. Kamura. Wala na siyang tiwala sa amin na makabayad pa kami dahil sa grabe ng hirap ng buhay namin. Amen? Pero kami mga minamahal, hindi kami nawala ng hope, yung pag-asa. Hindi kami nawala ng pag-asa. Alam namin, isang araw darating ang pangako ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung kinakailangan maglakad, sige lang. Kapag ang overnight dalo, sige lang. Walang masakyan. Grabe. Amen? Lahat ng bagay, kung gusto, magagawa ng paraan. Amen? Pero kung ayaw, magkaroon ka man ng kotse na wala ng hangin, ayaw mo na yan. Dahil, bakit? Wala kasing hangin yung kotse ko eh. Pero sa tulang ayaw mo talagang dumalo. Amen? Pero kung gusto mo, wala kang ni bisikleta, mayroon ka mga minamahal, naku, flat. Yung bisikleta ko, lakad na lang. Bakit? Gusto mo kasing dumalo. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Magagawa mo ng paraan yan. Amen? Kaya po mga minamahal, sa oras ito mga minamahal ay kinakailangan, sabi nga ng Biblia, ang pagtatapat, siya susi ng pagpapali, pagbibigay natin mga minamahal. Kaya po, bawat isa, kinakatukan ng mahal na Panginoon. Kung sa oras ito matagal na, medyo tumigil ka na, at medyo nawawalan ka na ng pag-asa, at medyo nagda-doubt ka na sa iyong pananampalataya, huwag kang mag-doubt, huwag kang magduda.
sa iyong pananampalataya dahil sabi ng Biblia, ang pagdududa, walang tatanggaping anumang pagpapala. Amen? Hindi pwedeng atras abante, hindi katulad sabi ng Santiago, hindi pwedeng atras abante ang pananampalataya mo sa mahal na Panginoon. Kung todo to, itudo mo na. Huwag ka nang magtipid-tipid. Sabi nga ng ating beloved elder, magtipid ka na sa lahat. Huwag sa pagpupuri sa Diyos. Palabakan po natin ang ating mahal na Panginoon at atin na pong hawakan ang ating pong kasampung bahagi at ang ating pong mga handog, mga minamahal at ito'y ipanalangin po ng ating mahal na kapatid, ating beloved elder, Brother Romy Menendez. Amen. Praise the Lord. Point to po ibasbasan ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo sapagkat makakapwede tayong salita ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Juben Pereira sa pinagpalang paliwanag. Tayo pong lahat ay magkaisa at ating panalangin ng ating pagkakaloob. Opo, ang manaming banal na mapagpala Diyos na makapangyarihan sa lahat at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa oras na ito, Panginoon, sa aming pagbibigay, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa taglay naming kalusugan, kalakasan, Panginoon, na taglay namin hanggang sa mga oras na ito, Panginoon. Narito kami, O Diyos, ang iyong mga anak, Panginoon, na iyong lubos, labis na pinagpala, Panginoon, na aming ipagkaloob, ang aming mga ikaputhandog, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, na patuloy mong pagpalain, basbasan ang aming mga ipagkakaloob sa unang dalangin ng aming iginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida. Patuloy mong pagpalain ang iyong mga anak na matatapat sa pagbibigay ng ikaputhandog, Panginoon. Patuloy mong paluguin ang kanilang mga negosyo, pagpalain ang kanilang mga trabaho, Panginoon, at lahat ng uri ng pinagkakakitaan, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, na ito'y ibalik mo sa kanila ng billion, trillion times na pagpapala, Panginoon, at patuloy mong ipaunawa, Panginoon, ang kahalagahan ng pagbibigay sa mga hindi pa nakaunawa at may alinlangan pa sa kanilang buhay, Panginoon, at sa mga nais magkaloob, ngunit dahil sa kawalan, O Diyos, patuloy mo silang pagpalain at kahabagan, Panginoon, upang sa mga susunod na pagbibigay, sila din po ay kabahagi, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito pong aming dalangin. Amen and amen. O Diyos, salamat po sa mga pagpapala. Tayo pong lahat ay tumayo. Amen. Mabilis ang pagtayo. Amen. Dapat mga minamali talagang atento agad. Amen. Sapagkat parating sinasabihan tayo dyan. Lalo na sa pakikinig salita ng Diyos. At narito na po, atin na pong samahan na, atin pong
mga ngaral sa araw ito para sa salita ng mahal na Panginoon. Ating pong beloved elder, Brother Noel Braganza. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dakilain at purihin natin mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Let us all pray, mga minamahal. Opo dakil at magpala namin Ama, makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon, sa umagang ito. Patuloy ka naman mangusap sa amin, mahal na Panginoon, sa pamagitan ng mabanal na salita, namin pong mapag-aaralan. Turuan mo kami, mahal na Panginoon, na lumakad na may karunungan. Mahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Maging mapanuri aming pong mga isip, ang aming pong mga puso sa mga pangyayari na nagaganap sa aming pong paligid, mahal na Panginoon. Hallelujah, habang aming hiningin kapatawaran, ang lahat ng aming mapagsalangsa, lalo na pang ibang lingkod, mahal na Panginoon, sagana sa akin, wala pa ako magagawa. Ako'y basahan lamang sa iyong banal na harapan. At sa panggalatang panalangin ng iyong taong nilangisan, ang aming minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda, kasama ng aming mga minamahal na manggagawa, ay aming sama-samang pinapalaya, sinasaway ang namang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances, and beliefs cast out right now, in the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y makabalik sa ating mga upuan, mga minamahal, at wake up na. Magising na po tayo, mga minamahal ko, sapagkat medyo magbubukang liwayway na. Mamaya't maya, mga minamahal ko, atin ng mga minamahal ko, hallelujah, talang maaninag ang liwanag. At ito nga yung ora di peligro na sinasabi ng mga tumatayo rito, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal ko, ang mga alipores ng kaaway, mga minamahal ko, naglalambitin sa ating pong mga pilik mata. So paglaanan po natin, mga minamahal ko, ng oras, amen, na manatili tayong gising, mga minamahal ko, habang ating pong binabaybay ang ating pong magiging paksa ngayon pong umagang ito. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating bigyan ng gising na palakpak ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. I give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At narin ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong banal na ministeryo, mga minamahal ko, para patuloy tayo, mga minamahal, na makapamalakayan ng ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. Ably assisted ng kanila pong mga inatasang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang mga kapwa manggagawa. A blessed morning, aking po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po aking po mga ginigiliw at iniibig ng mga kapatid sa mahal na Panginoon. At of course, mga minamahal, nariyan pa rin, mga minamahal ko, ang ating po mga Facebook live streaming, mga webcast viewers na walang sawang umaantabay sa ating pong banal na gawain. At sabay na rin tayong napapanood, mga minamahal kung mapapanood sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na pong tunghayan, mga minamahal ko, sapagkat napakabilis ng tigatik ng orasan. Hallelujah. Ang ating pong magiging paksa ngayon pong umagang ito, mga minamahal. Sinabi po riyan, mga minamahal ko, walk cautiously and prudently. Mahirap bigkasin yung circumspectly, mga minamahal ko, na sinasabi ng ating pong opening verse, mga minamahal ko. Kaya't yung synonym, mga minamahal ko, yung kasing hulugan niya ang ating ginamit, mga minamahal ko, na cautiously, circumspectly,
Ang sinabi, mga minamahal ko, nung original text, mga minamahal ko, pero magkasing hulugan, mga minamahal ko, and prudently, wisely, lumakad na may pag-iingat at may katalinuhan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay pumalakpak, mga minamahal ko, sa ating dakilang Diyos. Hindi na nga maitatanggi, mga minamahal ko, na tayo po'y nasa huling panahon na. Amen? At kapag in denial pa tayo, mga minamahal ko, ewan ko na lang, mga minamahal ko, kung anong kaisipan meron tayo, mga minamahal ko, sa mga nangyayari sa ating pong paligid. Yes, nasa kalagitnaan pa rin tayo, mga minamahal ko, ng krisis na ito. Pandaigdigang krisis, mga minamahal ko, dulot ng pandemic, ng COVID-19 virus, mga minamahal. Amen? Amen? At talagang, mga minamahal ko, iba-iba ang kaisipan ng mga tao na pag sinasabi mong may kaugnayan, may kinalaman ang mga nangyayari sa buong mundo sa napipintong pagbabalik ng Diyos, di ba? Sagutin ka ng a cold answer, mga minamahal, kibit balikat. Sapagkat natural po yan, mga minamahal ko, na talagang hindi naman tayo pare-pareho ng reaksyon. Ang mga makasanlibutan, di ba? Wala lang. Patuloy lang ang buhay. Pero sa atin na mga mulat sa katotohanan, mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay kinakailangang maghanda. So we think and behave, mga minamahal ko, na gaya ng naghahanda. Sapagkat ang mga makasanlibutan, huwag mo nang asahan na maghanda, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, ang feeling nila, mga minamahal ko, gustong-gusto nga nila na makabalik na sa normal ang buhay. Amen? Pero hindi po, mga minamahal ko, take note, para hindi po once and for all ay matigil na ang pananalasa ng pandemyang ito, mga minamahal ko, kundi, mga minamahal ko, para makabalik na sila sa kanilang mga dating gawi. Kaya po maging attentive po tayo, mga minamahal ko, sapagkat napakaselan po, mga minamahal ko. Avoid distractions, kindly, mga minamahal ko, at huwag tayong, mga minamahal ko, mag-usap, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kinakailangan po natin ng seryosong atensyon, mga minamahal. Amen? Dapat ang commitment po talaga natin makita, mga minamahal ko, yung kaseryosuhan po natin, di ba? Ang sabi ng atin na pag-aralan noong nakaraang, mga minamahal ko, pag-aaral, mga minamahal ko, ay talagang yung commitment natin dapat makita at saka yung pag-resist natin sa gawa ng kaaway. Mga minamahal ko, ay talagang makita, pero much to be desired pa rin. Para bagang, mga minamahal ko, nagiging paisi-isi lang tayo. Ang naghahanda ay hindi nagiging paisi-isi. Hindi yan matatawag na paghahanda. Ang sabi ng mga ilan, mga minamahal ko, nagkakaroon na kasi, Brother Noel, ng pandemic fatigue na tinatawag. Pero ang sabi ko nga, mga minamahal ko, hindi lahat ay may kaisipang para matigil na, Brother Noel, ang pananalasa ng pandemyang ito. At wala nang mamatay, wala nang madagdag sa listahan ng mga namamatay, ng mga nabibiktima. Kawawa na ang buong mundo. Pero mga minamahal ko, ang talagang gusto nila ay bumalik na sa good old days, normal, para magawa na naman nila business as usual, di ba? Yung kalayawan ng laman, yun ang talagang hinahabol nila. Kaya nga nung nagluwag ng quarantine, mga minamahal ko, ng status, mga minamahal ko, sige ang pila ng mga tao, pumunta ng grocery. At alam nyo, mga binili, mga minamahal ko, konting pagkain at maraming, anong item?
Alak. Dahil na-miss nga nila, mga minamahal ko, yung talagang wanto-sawang inuman. Pero sa ating mga minamahal, huwag kayong magsipaglasing ng alak na kinaroroonan ng kaguluhan, kundi mga puspos kayo ng Espiritu ng Diyos. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Para mabalik na sila, mga minamahal ko, doon sa kanilang, di ba? Pinagbibigyang laman, worldly, mga minamahal ko, pleasure na tinatawag, yung kanilang mga minamahal ko, yung sinful and carefree life na tinatawag. Walang pakialam. Na talagang masaya ako. Wala akong pakialam sa nangyayari sa mundo. Basta't masaya ako, nag-i-enjoy ako sa buhay. Diba? Mga minamahal ko, yan po yung carefree, walang pakialam. Yan ay ugali ng mangmang. Kaya nga, mga minamahal ko, may stern warning, may mahigpit na babala ang Biblia sa mga anak ng Diyos. Ito yung opening text po natin, mga minamahal ko, from the book of Ephesians, chapter 5, verses 15 up to 17, mga minamahal ko. Basahin muna natin sa wikang Ingles, mga minamahal ko, bago po sa Tagalog. So ako na po magbabasa, mga minamahal. Walang naka-reading mic, pero iket po natin, mga minamahal. From the book of Ephesians, chapter 5, verses 15 up to 17. See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the time, because the days are evil. Wherefore, be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Praise the Lord sa Tagalog. Gito pong sinasabi, mag-ingat nga kayong lubos kung paano kayo lumalagad, huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong na inyong samantalahin ang panahon, sapagkat ang mga araw ay masasama. Kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Amen. Ang mahal na Panginoon maglangis at magpala sa Kanya po mga banal na salitang ito, mga minamang. Walk circumspectly. They hardly use word, mga minamahal. Kaya pinili natin yung cautiously. Amen? Mas familiar, mga minamahal ko. Or carefully. Maingat. Diba? Ang pagiging cautious, mga minamahal ko, hindi pa dalos-dalos. Nag-iisip maigi. Nagtatanong, mapanuri, mga minamahal ko. Nagtatanong siya sa kanyang sarili, tama ba ang desisyong gagawin ko? Diba talagang wini-weigh po niya, mga minamahal ko, yung pros and cons bago siya mag-decide. Yun ang pagiging maingat. Hindi siya, mga minamahal, nag-uugaling mangmang na bahala na. Bahala na si Batman. Anong mangyayari? Basta ito ang aking desisyon na walang mga kagatol-gatol, mga minamahal ko. Wisely, alam po natin ang ibig sabihin ng prudently, mga minamahal ko. Maging matalino. Amen? Na mga minamahal ko, hallelujah. Alamin, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga bagay-bagay na nangyayari, lalo na mga minamahal. Kapag may kinalaman sa spiritual na aspeto. Diba? Ang concern po natin, mga minamahal ko, wala nang iba, mga minamahal, kundi mga minamahal ang ating mga kanya-kanyang kaligtasan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, sinabi ng banal na kasulatan na ang pagbabalik daw ng mga Panginoon ay magiging kagaya ng mga araw ni Noe. The coming of the Son of Man will be like the days of Noah. Wherein, mga minamahal ko, ano ang mga characteristics, mga minamahal ko? Grabe ang kasamaan. Grabe, mga minamahal ko, ang moral decadence na tinatawag. Dahil ang mga minamahal ko, yung kahalayan, mga minamahal, lahat, mga minamahal ko, ay ginagawa ng tao.
Kaya nga mga minamahal ko, nagpasapit ng malaking baha ang Diyos sapagkat umabot na sa punto, mga minamahal ko, na pinagsisihan ng mga Panginoon na nilalang niya ang tao. Just like in our days, mga minamahal ko, hallelujah, na mga minamahal ko, hallelujah, basahin muna natin ang aklat ng Matthew, chapter 24, verse 37 up to 39, verses 37 up to 39, sa Tagalog na lamang po mga minamahal ko, para hindi tayo magahol sa oras. Amen? Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanatay 24, talatay 37 hanggang 39, ito po nga sinasabi. At kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Sapagkat gaya ng mga araw, bago nagkagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisiinom at nag-aasawa at pinapag-aasawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. At hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang paggunaw at sila'y tinangay na lahat. At gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Amen. So mga minamahal ko, ano yung mga nakita, mga minamahal ko noon, mga minamahal ko sa mga tao? Unang-una ay unsuspecting. Sabi nga nila, mga minamahal ko, ang isang taong mangmang, mga minamahal ko, talagang hinahayaan niya, mga minamahal ko, na may nangyayari sa kanyang paligid at talagang hindi inaalam. Ay, natural lamang yan. Nangyayari ang mga bagay na yan. At talagang ako, wala akong pakialam dyan. Yan ang mga katuwiran ng mga mangmang. Amen? Unsuspecting, mga minamahal ko. Ano pa, mga minamahal ko? Sila po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang enwari na tinatawag. Hindi po, mga minamahal ko, talagang, kumbaga, nagsusuri. Tinawanan nga nila si Noe, mga minamahal ko, si Noah, nung gumagawa ng ark, di po ba? Ang sabi nga nila, mga minamahal ko, nasisiraan ka ng bait, Noah. Ano yung sinasabing magkakaroon ng malaking pagbaha at uulan ng malakas sa loob ng 40 days and 40 nights. Hindi nga nila alam, mga minamahal, ano ba itsura ng ulan? So, noon, mga minamahal ko, talagang understandable, mga minamahal ko, medyo maiintindihan natin ang inugali ng mga tao sa kanilang paghamak kay Noah habang siya'y gumagawa ng ark, ng arko, mga minamahal ko, ng arka, mga minamahal ko, I mean. Kasi mga minamahal ko, ang mga tao naman hindi pa talaga nakakakita ng ulan. Amen? Hindi pa pinapaulan ng Panginoon noon sapagkat mga minamahal sa aklat ng Genesis, mga minamahal ko, para atin pong mga minamahal, maalaman. Kabanatang 2, ang talatay 5 hanggang 6, mga minamahal ko, kindly. Pero mga minamahal ko, hallelujah, maaring sa bahay na lamang natin, mga minamahal ko, basahin. Ang sabi nga diyan, mga minamahal ko, at wala pa sa lupang kahoy sa parang, at wala pang anumang pananim na tumutubo sa parang, sapagkat hindi pa pinapaulanan ng Panginoong Diyos ang lupa. So wala pang ulan noon, mga minamahal ko. Sa pamagitan lamang, doon sa verse 6, mga minamahal ko, may hamog, mga minamahal ko, na nanggagaling sa ilalim ng lupa. Kaya nagsisilbing, mga minamahal ko, nadidiligan, mga minamahal ko, ang mga halaman. Pero wala pa talagang ulan. So mga minamahal ko, nung sinabi ni Noah sa mga tao, uulan ng malakas ng 40 days and 40 nights, tinawanan siya sapagkat meron silang pinanggagalingan. Meron silang katwiran. Pero ngayon, kumusta? In our time, how can people ignore itong mga nangyayari, mga minamahal ko, sa ating paligid? Paano nila, mga minamahal ko, hallelujah, diba? I-ignore. Ito bang pandemic na ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay wala bang kinalaman sa pagbabalik ng Diyos? Ito ba ay hindi nakasulat sa Biblia? Ito ba, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, kumbaga, isang pangyayari lamang, isang event, mga minamahal, na dumaraan at matatapos din ito.
Sapagkat ang mga tao, mga minamahal ko, hindi lamang talaga ignorante. They refuse to learn. They refuse, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang alamin ang katotohanan. Ba napag-usapan natin ng mga previous preachings, mga minamahal ko, about willful ignorance? Na talagang sinasadya yung kanilang mga minamahal pagiging ignorante, mga minamahal ko, ayaw talagang tanggapin ang katotohanan. Ayaw pakinggan ang katotohanan. Basta't sila, mga minamahal ko, hallelujah, they go on with their lives, mga minamahal ko, at talagang hindi nila inaalam anong implikasyon nitong mga nangyayari sa buong mundo. Worldwide na ito, pandemyang matatawag, mga minamahal ko, at talagang it has turned the world economy upside down. Amen? At talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang mga tao, mga minamahal ko, punong-puno na ng takot, anxiety. Ang sabi nga natin, beloved servants, they need to consult psychiatrists. Sapagkat yung kanilang mental health, mga minamahal ko, hallelujah, ay naging issue na, mga minamahal ko. Ang dami ng walang kumpletong tulog sapagkat nag-aalala. Natatakot, mga minamahal ko, kung anong kahinatnan, ano ang sasapitin nila, mga sa darating na mga panahon. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, may classified news. That this COVID-19 virus is a weapon of mass destruction. Oy, fake news yan, Brother Noel. Wala naman yan eh. Paano magiging weapons of mass destruction? Nandun na naman tayo, mga minamahal ko, na talagang para tayong mga scooper in the last days. O mga alarmist sa mga taga-GMCIM. Pero mga mas mabuti na may magiging mapanuri, mga minamahal ko. Di ba? We are suspecting, hindi unsuspecting, sapagkat magiging handa tayo. Kaysa mga minamahal ko, yung nangyari sa panahon ni Noah na namalayan na lamang ng mga tao, ang malaking baha ay nariyan na at sarado na ang arka. Huwag nawang dumating sa punto, mga minamahal ko, at talagang magkakagulo na, mga minamahal ko, na pipilitin ka na, amen, na magpabakuna. Amen? Narinig po natin yung isang kapatid natin kanina. Napakasimpleng, mga minamahal ko, opisina. Pero ang kanyang mga co-workers at siya na lamang ang hindi nababakunahan, ang sabi niya, pinipressure ako. Pinagsasalitaan ako ng masasama. Ordinary pa lamang yan na setting, mga minamahal ko, sa opisina. Eh, how much more pa? O ngayon, Brother Noel, kasi meron ka pang yung choice. Eh kung ayaw mo, hindi ka naman pipilitin. Sa ngayon, mga minamahal ko, sapagkat hindi pa talaga kompleto ang mga dumarating ng mga vaccines, di po ba? Ilan pa lang talaga nababakuna. At talagang, mga minamahal ko, kulela talaga ang bansang Pilipinas. Sad to say, sa vaccine rollout. Pero kapag mga minamahal ko, kompleto na yan, at talagang mga minamahal ko, ready na, amen, baka maiba, mga minamahal ko, ang istorya. Hindi mo na ipaglalaban o may gigiit yung karapatan mo kung ayaw mo magpaturok. Ito nga, isinusulong na nga yung national ID system talaga. Puspusan na. Amen? At darating sa punto talaga, mga minamahal, na wala nang makakabiyahe if you're not vaccinated. Hindi ka makakapunta ng abroad, hindi ka makakapag work abroad pag wala kang vaccine. Hindi ka makakasakay ng eroplano. Hindi ka makakapamili.
Amen? Sapagkat mga minamahal ko, sasabihin ng mga tao, dahil hindi ka nabakunahan, threat ka. Ikaw ay banta. Maaari mo kaming mahawaan. At ikaw na ngayon, mga minamahal ko, ang talagang lumalabas na kontrabida. Di ba? Can we imagine, if we will analyze, mga minamahal ko, itong sitwasyon, mga minamahal ko na pupuntahan natin. Kaya walk, mga minamahal ko, cautiously. Lumakad gaya ng marurunong at huwag gaya ng mga mangmang ang sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko. Alamin ang kalooban ng Diyos. Samantalahin ang panahon habang may oras pa. Amen? Iisa-isahin natin, mga minamahal ko. Ano ang sinabi mga ng Revelations chapter 9 verse 15? O maaari nating tinatawanan weapon of mass destruction. Pero kapag mga nangyari, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga minamahal ko, hinulaan, mga minamahal ko, na 1/3 ng populasyon ng buong mundo ay mamamatay. Then that's it. Totoo itong COVID-19 as weapon of mass destruction. Wala pang pinapakawalang nuclear warhead, mga minamahal ko. Amen? Armas nuklear. Pero mga minamahal ko, milyon-milyon na ang namamatay. Amen? So mga minamahal ko, basahin natin Revelations chapter 9 verse 15 o aklat ng Apokalipsis, kabanatang 9, ang talatay 15. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, kabanatay 9, talatay 15, ito pong sinasabi, at kinalagan ang 4 na anghel na nangahahanda sa oras at araw at buwan at taon upang patayin ang 3 bahagi ng mga tao. Amen. Kinalagan ng 4 na anghel upang patayin ang 4 o mga minamahal, 3, 1/3 of the world's population. Total population right now, mga minamahal ko, tinignan ko sa Google kanina ay 7 trillion something, billion, mga minamahal ko. So, i-divide natin yan, mga minamahal ko, kung meron tayong scientific calculator, mga minamahal ko. Divided by 3. So, ilan ang mamamatay? Amen? So, mga minamahal ko, pandemic, worldwide, itong sinasabi dito, mga minamahal ko, 1/3 of the world's total population. So, mga minamahal, hallelujah, huwag tayong gumaya. Sa ngayon, mga minamahal ko, talagang sinabi mismo ng Biblia na ang mga tao, mga minamahal ko, will be afflicted with yung sinasabi nilang spiritual blindness. Alam na po natin yan. Ilang beses natin na pag-usapan, spiritual deafness, yung pagiging bingi, at yung spiritual numbness, mga minamahal ko, yung tinatawag na pagiging manhid. So magtataka tayo, mga minamahal, bakit hindi ma-open yung kaisipan ng aking kabarangay na ito, ng aking kapitbahay? Talagang ang liwaliwanag na. Bakit hindi niya inaalam? Kasi nga, tinakpan ng kanyang kaisipan. Habang nakahilig sa kasamaan ng tao, mga minamahal ko, pakatandaan po natin yan. Hindi kailanman mabubuksan ang kanyang kaisipan. Ni ang kanyang puso, mga minamahal ko, ay magiging soft na tinatawag. There's that blindness of heart. Merong pagmamatigas ng puso, mga minamahal ko, sabagat nakahilig nga sa kasamaan. Matthew 13:14, mga minamahal ko, Mateo kabanatang 13, ang talatay 14, mga minamahal ko. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanatay 13, talatay 14, ito pong sinasabi, at natutupad sa kanila ang hula ni Isaias na sinasabi, sa pakikinig ay inyong maririnig at sa anumang paraay hindi ninyo mapag-uunawa. At sa pagtingin ay inyong makikita at sa anumang paraay hindi ninyo mamamalas. Amen. Isunod po natin ang Isaiah, kabanatang 48, ang talatay 8. Dito sa aklat ng Isaias, kabanatay 48, talata po ay 8, ito pong sinasabi, oo, hindi mo narinig,
Oo, hindi mo naalaman. Oo, mula ng una ay hindi nabuksan ang iyong pakinig, sapagkat talastas ko na ikaw ay gumawa na totoong may kataksilan at tinawag na mananalangsang mula sa bahay bata. Amen. Ephesians chapter 4 verse 18, Epeso kabanatang 4 ang talatay 18. Sunod-sunod na po nating binasa yung sinabi natin kanina, blindness, deafness, at saka yung numbness, mga minamahal ko, pagiging manhid, pagiging bulag, at pagiging bingi, mga minamahal ko ng mga tao. Aklat ng Epeso, kabanatay 4, talatay 18, ito pong sinasabi, nasa kadiliman ng kanilang pag-iisip ay nangahiwalay sa buhay ng Diyos dahil sa kahangalang nasa kanila, dahil sa pagmamatigas ng kanilang puso. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanya pong mga banal na salitang ito, mga minamahal. So wag nawang mga minamahal ko, hallelujah, na talagang pati tayo ay madamay, ma-infect. Amen? Akala natin mga minamahal, sila lang, Brother Noel. Pero kapag ka mga minamahal, tayo rin mga minamahal pinanghinaan, mga minamahal ko, at hindi tayo naging mapagbantay, at hindi tayo mga minamahal lumakad na gaya ng mga marurunong, kundi ang lakad natin ay gaya ng mga mangmang, hindi tayo nag-iisip, matutulad tayo. Sa tinatawag mga minamahal ko, hallelujah, na they have comfortably become numb. They have comfortably become blind. They have comfortably become deaf. Be wise, ang sabi ng banal na kasulatan, maging matalino. Sapagkat ang taong mangmang, lalo na sa espiritual na kaalaman, ay madaling inganyohin at madaling pasunurin. Amen? Anong ginagawa, mga minamahal ko? Not mga to judge, mga minamahal ko, yung mga incentivization na ginagawa ng gobyerno. Pero mga minamahal ko, this is mind conditioning. Pinapractice sa tao. Mindsetting na tinatawag. Uy, magpabaksin tayo. Kasi after ng vaccination, merong raffle. Isang baka. Yung nabalita kagabi, mga minamahal ko, ay grabe ang pila ng mga nagpabaksin. Bakit? At stake ay isang house and lot. So mga minamahal, this is mind conditioning. Kapag ka ang tao, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, di ba? Hindi na baling sarado ang isip, basta puno ang tiyan. May pagkain, may grocery. Nasaan ka pa? Protektado ka na, may grocery ka pa. May house and lot ka pa. Meron kang alagaing baka, ang mahal-mahal ng baka. Pero anong ipinagpalit mo? Hindi tayo nagsasabi, mga minamang ko na may lamang microchip, yung mga vaccine na yan. Pero sino bang mga minamang ko naka-observe? Sinong nakakaalam ngayon? Anong mga components ng mga vaccines na yan? Diba? Kung hindi tayo magiging unsuspecting, uy, tiwala tayo. Sinabi kasi ng gobyerno. Diba? Pero hindi mo naman napatunayan. Wala ka naman doon nung ginawa, nung manufacture. Sa mga minamahal ko, darating ang araw that people will easily renounce. Madali nilang itakwil ang kanilang pananampalataya kay Kristo at hindi exempted ang mga anak ng Diyos. Pamimiliin ka. Trabaho o vaccine? Sabi ng ating beloved elder kanina, fasting na lang. Darating talaga ang araw na yan, mga minamahal ko, na talagang masusubok. Our faith will be tested, mga minamahal ko. Amen? Ito nga, mga minamahal ko,
simpleng parapol ang mga minamahal ko, simpleng grocery, simpleng mga gulay, ay talaga mga minamahal ko. Sapagkat mga minamahal, unsuspecting yung mga tao. Tiwala ang mga tao. So walk circumspectly, mga minamahal ko, by being not a compromiser. Diba? Ikukompromiso mo ba? Ipagpapalit mo ba ang kaligtasan mo, mga minamahal ko, sa isang mga minamahal ko, okay, good for a month na grocery, pagkain. Amen? House and lot, secured na ako, meron na akong bahay at lupa. Pero mga minamahal ko, walang istrukturang matitira sa mundong ibabaw. We're just sojourning in this earth. Tayo lamang mo'y naglalakbay sa mundong ibabaw na ito. Our citizenship is in heaven. Ang ating pagkamamamayan ay nasa langit. Hindi talaga ito yung tunay na tahanan natin. Kaya nga mga minamahal ko, don't just build, mga minamahal ko, talagang, ang sabi nila, I built my dream house here, dito sa lupa. Baka dumating ang punto mga na ma-inlove ka na, ma-touch ka na masyado dyan sa mga minamahal ko, hallelujah. Pinatay mong bahay na talagang ayaw mo nang punta ng langit. Di ba? Mas gusto ko na rito, Brother Noel. Pero ang mansion mo sa langit ay hindi may ikukumpara. Ang dream house mo ay mga minamahal, madudurog yan. Amen? At saka talaga, there's no such thing as mga minamahal dream house. Mga minamahal ko. Di ba? Sapagkat hindi pa nakikita ng tao talaga kung ano itsura mga mansion sa mga kalangitan. Di ba? Kung ang ginto, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mahal. Amen? Talagang pinag-aagawan, nagpapatayan ng mga tao dahil sa ginto na yan. Mga minamahal ko, pero doon sa langit, lantay na ginto ang lalakaran mo, kapatid ko. Di ba? Hallway lang ng mga anak ng Diyos yung ginto. Amen? Name it. Lahat ng mga mamahaling bato nasa palamuti ng iyong tahanan. Kung makakasama ka sa rapture. Amen? Yun ang malaking question ngayon, mga minamahal ko. Kaya nga, sinasabi ng mga Panginoon, walk cautiously and wisely. Lumakad gaya ng mga marurunong. Amen? Ang mga lumalakad gaya ng marurunong ay talagang nagtitiis yan, hindi natutulog. Hindi tinutulugan ng preaching. Amen? Kapag kung wise ka talaga, meron pa namang mamaya eh. Di tutulog ko. Pero sa ngayon, nag-aaral kami, nagbabaybay kami ng mga mahalagang aralin. Bakit ko tutulugan? Hindi yan pagiging wise. Magising ang mga wise na mga anak ng Diyos. Pumalakpak muna tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, mga minamahal ko. Salvation is irreplaceable. Walang kapalit. Pagpapalit mo sa house and lot. Uparan ka man, mga minamahal ko. Narito, 50 million. Vaccine. Marami talagang mag-grab niyan. Mga minamahal sa walang alam. Yung mga umalakad ng mga mangmang. Amen? Amen? Hindi pa naman umaabot sa punto, mga minamahal, na ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, kung pipilitin ka at the expense, mga minamahal ko, na itakwil mo ang mahal na Panginoon, then that's it. Diba? Napag-aralan na natin yan minsan. Yun talaga, mga minamahal ko, hallelujah, yung talagang pagiging, mga minamahal ko, sapagkat pagiging, mga minamahal ko, yung talagang pumanig ka na, lumipat ka na sa kabila. Amen? Amen? Pero darating ang araw, mga minamahal ko, sapagkat i-reason out nga natin. Alam niyo po, mga minamahal ko, isang umaga, nagulat ako, may nag-good morning sa akin. Boses, good morning po. Nang biglang nilingon ko, ay, si kapitana namin. Alam niyo po, pakiramdam ko, ang sabi niya sa akin, mga minamahal ko, talagang mayroon takot talaga. Na ang sabi nga niya sa akin,
Brother Noel, nagpalista na po ba kayo? Parang, ang dating sa akin mga minamahal, eto na, yung mga otoridad, mga minamahal ko na talagang, di ba? Parang may pressure. Yung naramdaman ng ating kapatid kanina na sinasabi nga niya, siya ay pinagsasalita ng masama sapagkat siya na lamang natitirang walang vaccine sa kanilang opisina, ay naramdaman ko, mga minamahal. Simpleng tanong lamang yan, mga minamahal ko. Amen? Pero doon sa mga minamahal puntong talagang kakalad ka rin ka na, pipilitin ka na, mga minamahal ko, iba? Ano yung feeling? Ay sana wag na nating sapitin yun. At talaga mga minamahal ko, hallelujah, by hook or by crook, may gagawin sa iyong masama para talagang ma-coerce ka lang, mga mapilitan ka lang, mga minamahal ko. Amen? Dahil mga minamahal ko, ang dami nilang maidadahilan. This is a concern ng national emergency para sa ikagaganda, mga minamahal, protection mo, di ba? Talagang you'll be against, you will be up against the whole world. Sabi nga, kasi siyempre, yung mga tao, ayaw niyan. Diba? Tutuyain ka. Talagang pagsasalitaan ka ng masama. Bakit ayaw mong magpabaksin? Sa kabutihan mo yan, sa protection mo yan. Gaganunin ang mga tao. Ang gobyerno, lalo pa, mga minamahal. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, huwag lumakad kagaya ng mga mangmang na talagang walang kagatulog-atol, ipinagpalit ang kaligtasan sa mga bagay, mga minamahal ko na pansamantala. Diba? Busog ang tiyan. Amen? Hindi na baling, hindi gumana ang isip. Pero, nawalan ka naman ng kaligtasan. Naghangad ka ng isang salop, nawalan ka ng isang kaban. Nangyayari ang kasabihan, mga minamahal. Amen? At lalo pa ang kaligtasan. Nang sabi nga ng ating pong minamahal na ebanghelista, the greatest matter of importance. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maging wise, maging maingat, mga minamahal ko, na mga minamahal ko, tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay nariyan para ating maging mapanuri at talagang sinasamantalang panahon. Sinabi mga minamahal ko, samantalin niyo ang panahon. Pag sinabing redeeming the time, tubusin mga minamahal sapagkat kaunti na lamang ang oras. Ganun ba ibig sabihin nun? The clock's ticking. Mabilis ang tigatik ng orasan at hanggang ngayon, hindi mo pa kasamang yung mga loved ones. Diba? Ang lungkot naman noon, mga minamahal ko, ikaw lang naligtas. Anong ginagawa mo? Ito, banjing-banjing pa, Brother Noel, tumatiming eh. Ang tagal na ng timing na yan, hindi mo pa magawa-gawa. Baka maabutan ka. Amen? Yung sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, na kinakailangan nating gawin ang ipinagagawa ng mahal na Panginoon samantalang araw, sapagkat dumarating ang gabi, ay wala nang makakagawa sapagkat huli na. Diba? Ang saklap, mga minamahal ko, na talagang marami tayong mga loud regrets sapagkat mga minamahal, hindi natin nagawa sa tamang panahon. Ipinagpaliban kasi natin. Gusto natin bahaginan, lalo ng ating mga loved ones, hindi natin nagawa hanggang sa kinuha na. Kinuha na sa atin. So mga minamahal ko, sana nagkaroon ako ng time. Sana pinag-ukulan ko talaga ng panahon. Masyado kasi akong busy. Anong pang pinagpakabisihan natin, mga minamahal? Brother ng Galaxy, ang sarap mang subaybay ng mga teleserye, ang sarap mag-surf sa cellphone, sa mga gadgets. Hanggang sa hindi ko namamalayan. Wala na nga rin akong time magpuri, manalangin. Mamaya-maya, alas 11 na, alas 12 na.
Di ba? Imuwab ka la. Ay, anong kasunod ng uwab? Di ba? Anong kasunod ng uwab, mga minamahal ko? Di, tulog na. Ganun ba, mga minamahal ko? Walk circumspectly, mga minamahal, by redeeming the time. Make use of the time habang meron pa. Amen? Hindi po ba nakakasamang yung mahal na kabiyak? Masaya ka ba? Ikaw lang? Kumusta? Kung makulit ka, mga minamahal ko, nakukulitan, sige lang. Darating din ang araw, mabubuksan din ang kanyang puso. At sasama rin siya sa'yo. Pero yung wala kang ginawa, hindi ka man lang nag-effort, mga minamahal ko, you're not walking as wisely and cautiously na ating pong pinag-aaralan. Lakad yan ng mangmang. Sapagkat ang mangmang, bahala ka. Ano, sulong. Diba? Talagang napapangunahan tayo mismo, mga minamahal ko, ng ating pong mapansariling ugali. Mga minamahal ko, yung self-centeredness. Mga minamahal ko. Hindi dapat. Amen? Ang mga minamahal ko, John chapter 9 verse 4, mga minamahal ko. Isa sa mga huling bersikulo na natin, mga minamahal ko, at malapit na pong mag-alas 6. Dito po sa aklat ng 1, kabanata po ay 9, talata po ay 4. Ito pong sinasabi, kinakailangan nating gawin ang mga gawa niyaong nagsugo sa akin. Samantalang araw, dumarating ang gabi na walang taong makagagawa. Amen. Do you feel, nararamdaman nyo ba yung sense of urgency ng versikulo ito? Di ba ang sabi niya, mga minamahal ko, kinakailangan nating gawin ang gawa niyaong nagsugo sa akin samantalang araw. Kinakailangan. We need to. Hindi pwedeng ipagpaliban. Saka na. Hindi yan pagre-redeem ng time. Hindi yan pagiging wise. Paglakad yan ng mangmang. Kasi ang mangmang, mga minamahal ko, walang pakialam. Diba? Naging mangmang ang mga tao sa panahon ni Noe, mga minamahal, hanggang sa namalayan na nila, mga minamahal ko, pinipilit pa rin nila ang mga minamahal tumuktok, pero huli na. Sapagkat hindi sila nag-redeem ng time habang ginagawa for 120 years. Napakatagal na panahon. Hindi man lang sila, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagising sa kanilang pagkakatulog. Kaya mga minamahal ko, tayo po ay pinangungusapan ngayon. Binibigyan ng babala na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay maging wise at maging maingat sa ating mga lakad. Amen. Fight a good fight of faith. Sapagkat darating ang araw, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang susubukin ang ating pong pananampalataya. Pero mga minamahal ko, ang pangako ng banal na kasulatan, na kapag mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat yung talagang mga minamahal ko, yung greatest tribulation na mangyayari, hindi na natin kakayanin. Amen? Mangyayari, mga minamahal ko, yung sinasabi, mga minamahal ko, ng Biblia, na pagdagit sa mga banal. Sa huling ipinapangusap ng mahal na Panginoon sa atin ngayon, mga minamahal ko, lumakad, mga minamahal ko, na matalino at maingat sa paghahanda for us to be rapture worthy, for us to be rapture ready. Na anytime tumunog ang pakakak, isa ka sa aangat. A meeting in the air, mga minamahal ko, amen? Kaya mga minamahal ko, sa isang kisap mata, nangyayari. Amen? In a wink of an eye, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, matatapos din ang mga pagsasakripisyo ng mga anak ng Diyos. O, kaya tinutuyo ka, ikaw na lamang hindi talagang natuturukan. Pero mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Magtiis. Amen? Sabihin mo, mga minamahal ko, hallelujah, may Diyos akong sinasandigan. May Diyos akong sinasampalatayanan is bigger than COVID-19. Hindi ko kailangan magpaturok. At kapag aabot sa puntong magpapaturok ako, amen?
Amen? Ay kinakailangan talaga mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, amen? Talagang mga minamahal ko, hallelujah, hindi ko i-give up ang pinakamahalaga sa akin. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, tayo po lahat mga minamahal ko, tumayo. Huwag ipagpalit ang isang bagay, mga minamahal ko, na may dakilang gantimpala. Ang sinabi ng banal na kasulatan. Walang ibang tinutukoy dito kundi ang kaligtasan natin. Mga minamahal ko, na siyang pinakamahalaga sa lahat. Sa isang mata, inuwing ko banay, sasalubong tayo sa mahal na Panginoon. Grabe nang nangyayari sa ating paligid. In the coming months, mga minamahal ko, ano ang mangyayari sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, mag-institute, magpapatupad ng mga panibagong batas. Nasisikil mga minamahal ko sa ating mga karapatan. At kung aabot sa punto mga minamahal ko, hallelujah, nakaligtasan na natin na nakaya. Anong gagawin natin? Anong gagawin mo? Anong gagawin ko? Tumawag sa Diyos na siya nakakaalam ng lahat ng bagay. Ito'y isang hiwaga. Lumakat kayo mga anak ko na gaya ng manunubog. Lumakat kayo mga anak ko na maingat. Huwag kayong gumaya sa mga lakad. Wala ng paghihirap, kaligtasan ay tiyak, ngunit kung maiiwan, ano ang hinahanap? Magsisi, huli na, sana ay hindi ka na mayroong mga digmaan at kapighatian na hindi pa nararanasan kailanman. May mga laban kay Kristo, ililigaw ang lahat ng tao. Sila ang maghahari at ibigin ng buong mundo. Hindi alam ang oras, si Jesus ay darating. Hanggang may panahon, siyang tanggapin. Kung nasa iyo si Kristo, di na mangangamba. Dumating man ang oras at tayo'y kunin niya. Si Jesus ay babalik. Ano mang mangyari ay handa ka na. Mayroong mga digmaan at kapighatian na hindi pa nararanasan kailanman. May mga laban kay Kristo, ililigaw ang lahat ng tao. Sila ang maghahari at ibigin ng buong mundo.
handa ka na sa isang purihin natin ang pinagkabawal ng Panginoon. Hallelujah. Sa ngayon, mga minamahal, pari pa nating hindi seryosohin, mga minamahal ko, ang mga aralin na ito sapagkat hindi pa nangyayari. Pero tayo po, mga minamahal ko, binalaan na. Binalaan na ng mga pag-aaral ng ating minamahal na ebanghilista. Noon pa man, mga minamahal ko, hallelujah, tayo sinasabihan na darating ang araw, mga minamahal ko, ilalagay tayo, mga minamahal ko, sa sitwasyong mamimili talaga tayo. Kagaya ng mga tao ngayon, mga minamahal. Nawa, mga minamahal ko, hallelujah. Pag dumating ang araw na yan, mga minamahal ko, hallelujah, maaalam natin, mga minamahal ko, mga pangangaral na ito. Ang pangangaral ng ating mga minamahal na ebanghilista. Well, this Dalmet. Na mga mangaral, mga minamahal ko, hallelujah. Piliin natin ang kaligtasan. Nagigit sa ano pa ba? Mga minamahal ko, hallelujah. Hindi ko sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi sinasabi ng mga tumatay dito, hallelujah, na kami magiging, mga minamahal ko, hallelujah, malakas sa araw eh. Pero manalangin tayo. Manalangin ang bawat isa. Na wag dumating pa, mga minamahal ko, hallelujah. At kung pag dumating na yan, mga minamahal ko, hallelujah, sana, mga minamahal ko, hallelujah, buong buo ang ating mga pananampalataya. Purihin ka, awang banal. Manalangin tayo, mga minamahal. Unahin natin, mga minamahal ko, ang kapakanan ng ating bumbal na iglesia, ang patuloy na kalakasan, kalusugan ng ating minamahal na ebanghilista, Weldista Dalmet. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Huwag natin silang galigtang isama. Hallelujah, sa ating mga panalangin, sa ating mga personal prayers. Hallelujah. Sa ating mga tahanan. Hallelujah. Maging ating po mga minamahal na mga manggagawa. Pray for one another. Magpanalanginan sa bawat isa. Ang bawat isa, mga minamahal ko. Hallelujah. Dakilang Diyos amang banal mo kapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, pinakamamahal, Panginoon. Narito po kami, malo Panginoon, nagsumamo, nagkakaisa, tumutuloy sa iyong trono ng biyaya para sa kapakanan ng aming pumbanan na iglesia. Ang patuloy na kalakasan, kalusugan, dagdag ng mga taon para sa aming puminamal ebanghilista, Weldista Dalmeda, 10 ng kanyang mga mahal sa buhay. Hallelujah, maging aming po mga minamahal na mamanggagawa. Pagkaisayin mo po kami lahat, malo Panginoon. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Ipatong po natin mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kung mga bishop ang natin po na pagbibigyan, mga kahinaan, mga minamahal, kung kaliwang kamay, ipatong po natin sa ating mga bibig, paninigarilyo, pag-inom ng alak. Sa ating po mga ulunan, mga minamahal ko, tayo po may mga pinansyal na mapangangailangan, marital problems, mga minamahal ko, mga karamdaman, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang patuloy tayong mga minamahal ko, hallelujah, binibigyan, hallelujah, ng problema.
Manalangin tayo, mga minahal ko, magkaisa minsanan pa. Hallelujah, sa pagkalata panalangin ng yung taong nilang isa ng aming puminamahal Evangelista Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Ay aming sama-samang sinasaway, pinapalaya sa namang uri ng hadlang, halin ng kaaway. Hallelujah, mga panlalamig, panlulupaypay ka sa Jesus name. Mga karamdamang TB, diabetes, hallelujah, leukemia, hallelujah, heart disease ka in the mighty name of Jesus. Poverty ka in Jesus name. Hallelujah, hallelujah. Be spiritually blessed. In Jesus' name, amen and amen. The top of our voices, walang magbibiro mga minamahal ko. Hallelujah. Medyo nag-overtime tayo ng konti. Pasensya na po mga minamahal ko. 3 beses mga minamahal ko. Hallelujah. Sigaw po natin yung heavenly language ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po dara ko na sa ating po mga announcements, mga minamahal ko. Narito po ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy niya. Praise God. Hallelujah. God bless you po, ating beloved Elder Brother Noel. Palakpakan muna natin ating malapay Jesus. Kami minamahal at maraming salamat po muli sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na ating napakinggan. Gising na po tayo, maminamahal. Dahil tapos na yung pangangaral ng mabuting balita, sayang tinulugan ninyo napakagandang aralin. Amen. Amen. Lahat ng mga gising na, pumalakpak ng malakas sa ating Panginoon. Naalala ko, maminamahal, yung pong mga pino-forward sa akin na sa messenger ng isa na po yan sa ating pong beloved Elder Brother Jobs at ilang mga kapatiran diyan sa may London. Alam niyo po yung injection. Maraming nagtatanong sa akin, maraming nagta-chat, nagte-text, nagtatanong kung pwede ba, pwede daw. Alam niyo mo, minamahal, hindi na tayo mga bata na nagtatanong pa. Medyo matatagal ng Kristiyano yung iba. Ay kung hindi daw bawal o okay pa po ba kumuha ng ID system, yung national ID. At saka yung magpabakuna. Alam niyo, minamahal, lagi tayong maging aware. Yun nga ating pinag-aralan ngayon ay swak po. Tama-tama talaga sa inyong mga katanungan. Kung kayo'y lumakad na matalino, isang tiyak na bagay, hindi na kayo magtatanong. Ito na lang, imomostra na lang namin. Marami na ngayon nagsilipana, maminamahal, lahat ng mga nabakunahan, nagulat sila dahil kumuha sila ng magnet. Magnet, maminamahal. Yung magnet, inilalagay doon sa tinuturukan. Medyo, atin mo na ipaliwanag ito ng husto dahil para madugtungan na natin. Dahil gising na po kayo, lahat ng gising, pumalakpak sa mahal na Panginoon. Inilagay po doon sa tinurukan ng baksen. Imagine, maminamahal, dumidikit yung magnet. Dumidikit yung magnet. Anong ibig sabihin doon? Hindi tayo alarmist. Sabi nga ng ating mga ngaral. Amen. At nakakatakot na talaga dahil yung sinabi ng 1/3 ang kukunin o mamamatay, yan ay talagang weapon of mass destruction. Totoo po yung sinabi ng ating mga ngaral. Dahil hindi nga tayo alarmist. Doon lang sa aming napapakinggan dahil it takes 28 minutes yung pong ipino-forward para lang basta aming pakinggan. Maliwanag na doon. Mayroong naipasa. Ang buhay ng tao ay abutin na lang ng 2 taon. Kaya mag-ingat. Wala tayong magawa dahil masunurin tayo sa gobyerno. Amen. Amen. Kung Kristiyano kang tunay, tulad ng challenge ngayong umaga, tinutulugan lang natin. Kaya nga, kinakailangan talagang magiging
mapagbantay, be sober. Amen? Amen? Maging matalino. Kung hindi tayo mga minamahal, binigyan ng katalinuhan ng mahal na Panginoon, dahil matapang na ipinangaral ng ating mahal na pastor ever since, ilang years na tayo? 46 years na. Amen? Amen? 46 years na ang Jesus Miracle Crusade. Binabanggit na yan lahat ng ating mahal na pastor. Hanggang ngayon, nakairi sa PTV4 yung mga mensahe ng ating mahal na pastor. Kaya hindi na tayo mangmang diyan. Amen? Amen? Kaya yung mga Kristiyano na tutulog-tulog pa hanggang ngayon, maminamahal, I'm sorry to tell you, maiwan kayo sa kangkungan. Ang liwanag, ang ganda ng pag-aaral, hindi tayo naging masinop, hindi tayo naging talagang mapagbantay, yung talagang sabik na pakinggan yan. Amen? Amen? Challenge sa atin, madadagdagan at madadagdagan yan na kaalaman. Dapat hindi tayo pwede maminamahal magbitaw ng mga salita dahil lalo na naka-live tayo sa webcast. Amen? At buong mundo nakapanood sa atin, buong Pilipinas. Talagang maraming salamat sa mahal na Panginoon dahil sa kahabagan ng ating Diyos na buhay. At time check maminamahal, alas 6:05 dito sa Pilipinas ngayon. Good morning na po sa lahat ng mga nakapanood, nakapag-subaybay sa amin mula pa kagabi alas 9 hanggang ngayon alas 6:05 na po dito sa Pilipinas. Ating overnight prayer, purihin at palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Thank you so much, Mother Jesus. Praise the Lord. At pinagpala kaming lubos, maminamahal, dito sa San Carlos City Outreach, Pangasinan, dahil patuloy na iniingatan ng mahal na Panginoon banal na gawain. Patuloy kaming nakapagdaos na may kalayaan sa ating pong overnight prayer. Turo ng totoong propeta, totoong pastor, na yan ang dahilan, maminamahal, na matapang na mga pangangaral, buong katotohanan, hindi po inililihim. Amen. Talagang ibinubunyag para ang mga Kristiyano, ating kapwa Pilipino, kapwa tao sa buong mundo, ay hindi na mangmang sa mga salitang ito. Alam nila na mangyayari at mangyayari. Kahit anong oras, anytime na, maminamahal, mangyayari na. Dahil umpisa na nga, mabuti na lang, blessing and disguise dito sa Pilipinas. Dahil mahirap tayong bansa, hindi karakadaka tayo matuturukan. Mabibigyan pa natin ng babala. Pero darating at darating talaga, 60% maminamahal ng population. 60 ang target nila. 60%. So, approaching na po tayo 115 million. So, 60% ng 115 million. So, 60 million ang mabakunahan. So, yung hindi mabakunahan dyan, dahil ipoporsel na yan. Grabe, ginawang negosyo. Ginawa ng negosyo, papatay pa sila ng tao. Grabe talaga, maminamahal. Sa totoo lang, maraming salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, dala ng totoong propeta at mga tao ng Diyos na mulat ang ating katotohanan, ang ating mga mata sa katotohanan. Hindi na tayo mangmang. Amen? Amen? Good morning, maminamahal, sa ating minamahal, ginagalang na pastor. We have double honor, speak unto him. Amen? At we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Good morning po sa ating sa kanilang minamahal na buting mga anak, mga maapo, mga manugang, ating pong beloved pastoral workers, at sa lahat ng ating mga beloved elders na ating kasama, at sa lahat ng mga kapatiran. Magandang umaga na maminamahal. At nandito na po tayo sa ating pong announcement. At maraming salamat. At ang pag-aaral na yan, maminamahal, ay palaging pinauna sa atin ng mahal na Panginoon upang huwag tayong magiging kampante sa ating buhay espiritual. Mamaya, maminamahal, dahil mayroon pa rin mangilan-ngilan na talagang inaatake ng mga trangkaso. So, china-challenge ko po, lalo na ating mga choir members, na huwag kayong maminamahal magbabaliwala sa aming panawagan. Patuloy nating i-disinfect ang ating pastoral mamayang alas 2. Amen? Amen?
At talagang nakakatakot, maminamahal, dahil yung mga trangkaso na yan lang mga pinagbabatayan. Ayon doon sa aming pinanood, maminamahal, aming pinapanood na ipinorward nga sa ibang lingkod, lahat talaga, maminamahal. Ngayon, mind sitting po, sa totoo lang, mind sitting lang yan. At a type of yung SARS, yung Ebola, yun, maminamahal, ay talagang grabe, masyak ka, maminamahal, kung saan ang galing. At anong ginagawa sa anong mga talagang panluluko. Kumbaga sa ginawa ng negosyo, ginawang hanap buhay, at terribly pa, maminamahal, ang papatay, pakikitil pa ng buhay ng tao. Kaya ang ating mahal na pastor talaga, maminamahal, ay laging alerto. Talagang advance ang kanyang thinking. Siguro, maminamahal, kung ang Amerika ay 30 years advance sa Pilipinas, ang Japan ay 20 years advance, ang ating mahal na pastor, 50 years advance. Amen. Amen. Dahil 46 years na tayo ngayon, sinabi niya na lahat yan. Sinabi na, maminamahal, talagang inilatag niya na yan lahat. Yung amin pong binabaybay ngayon ng mga pangangaral, nagbatay na yan sa sinasabi ng propeta ng Diyos, dahil lahat ng kanyang mga binibitawan, nangyayari at nangyayari na nga ngayon. Mayroon na tayong inaantay pa na mas matindi, maminamahal, dito sa COVID na ito. Naramdaman ninyo, maminamahal, 53 degrees ang init dito sa Dagupan. Mayroon siyang binanggit, maminamahal. Ako'y saksi sa kanyang binitawang salita. Sabi na, darating ang araw sa sobrang init ng mundo. Masusunog na ang mundo. Masusunog na yung mga grass fire na yan. Hindi totoong sigarilyo yan. O ano natin. Nagtataka sila. Dahil sa Australia, naggulat sila. Ang laki ng sunog dyan. Alam niyang sabi ng ating mahal na pastor, magkaroon daw po ng sakit sa balat na magiging cancer sa balat. Ayan ang kinatatakutan, maminamahal. Dahil ngayon, sa sobrang init na yan, ay talagang mangyayari yan. Kaya, ewan ko kung saan tayo pupuluting kangkungan. Pero ang sabi nga, maminamahal, ang ating mangangaral, lagi ninyong naririnig sa mga mangangaral, hindi na tayo dadanas diyan sa mga grabe ng kahirapan na yan. Greatest tribulation na yan. Itong great tribulation ay mararanasan talaga natin ito. Pero yung greatest tribulation, hindi na po natin mararanasan. May pangako ang Diyos. Rapture will takes place. Kaya lagi tayong pinangangaralan, pinaalalahanan, yung pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, yung hindi pa po nakapag-overnight. Amen. Nanonood na lang ng webcast. At pagkatapos manood, makatulog. Pagkagising, manood na naman. Putol-putol. Ang sabi ng mahal na pastor, ang overnight prayer, pag na-street mo, 3 araw na pag-aayuno, ang kapangyarihang makukuha mo. Grabe yun, 3 days na fasting. Ang kapangyarihan na makukuha mo sa overnight, wag kang matulog, wag mong tulugan. Iyon ang ginagawa natin. Hindi na maiwasan yung paidlip-idlip, pero hindi talaga tutulog. Hindi talaga yung hihilik at hihilata, nakahiga. Amen. Yung sa bahay, nakahiga ka talaga Amen? Amen? Kaya ini-encourage tayo palagi, huwag mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Mag-overnight tayo para tataba ang ating spiritual na buhay. Lalakas tayo. Amen? Amen? Kaya nga ang kalutasan ng insomnia mag-overnight Ang kalutasan ng ulcer mag-fasting Contradiction lahat sa sinsya. Praise the Lord. Ang kalaban natin ngayon, sinsya. Kaya mas grabe distraction talaga. Ang mas distraction talaga ang gagawin nitong weapon na ginagamit ngayon. Kaya samantalahin natin ang pagkakataon habang may pag-araw pa, habang may pagkakataon pa. Amen? Amen? Talagang dumalo tayo ng overnight, alas 9 ng gabi, hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. At bukas, ating Sunday service, alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At ang ating midweek service, alauna hanggang alas 5:30 ng hapon. Dito pa rin po sa number 157, Mamarlao Baybay, along Palameng Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week. At yung ating Bible study, maminamahal, tuwing Martes, diyan sa may Tibag. Amen?
At talagang dinadaluhan na ng mga kapatid natin ang lalayo pa, taga Kalasyaw, nakakarating, taga Balaya, nakakarating, taga Tarisi, nakakarating. Yung mga malapit-lapit diyan, hindi makarating. Amen? Yan ay isang questionabling bagay. Amen. Makarating tayo sa mall, makarating tayo sa mga birthdays, makarating tayo sa mga mga pagtitipon, pero sa Bible study, maminamahal, accounted for po yan. Amen. Amen. Kaya tinutulugan ninyo ang overnight dahil ang lapit-lapit. Ano ba bang gagawin natin ngayon? Pandemya na, marami tayong rason. Kung ang mahal na Panginoon, marami ring rason na hindi ka tatanggapin sa langit, kahabag-habag ka, kawawa ka. Amen. Amen. Anong langit andyan, dinadala na sa lugar ninyo, nilalayuan mo, dahil ang gawain ay papuntang langit ito. Amen. Sabi nga ng Biblia, sabi nga ng awitin, maminamahal, nasa lupa ka pa, parang nasa langit ka na. Amen. Sa gawain talaga iniisip natin at talagang anytime nasa gawain ang rapture of the church. Kaya kung nanlalamig ka, umatin ka sa Bible study. At ang mga pinag-uusapan din ay kabutihan. Mapabuti ka, mapabuti tayo. Hindi yung mga natutunan natin sa mga gadget. Hindi yung mga natutunan natin sa mga napapanood natin sa teleserye. Amen. Praise the Lord. Wala nang panahon dapat ang mga anak ng Diyos sa mga bagay na yan. Dapat seryoso na tayo ngayong lahat. Dahil kunting panahon na, sabi nga ng ating beloved Sister Annalisa Almeida Smith, beloved Beth. Amen. Ang sabi nga niya, wag na kayo mag-isip na oras pa, araw pa, buwan pa, taon pa. Mag-isip kayo, minuto, segundo na lang, magbabalik na ang mahal na Panginoon. Itatak sa ating isipan, sa ating puso, para wag tayong maiwan sa rapture of the church. Amen? Amen? Mag-follow up, puntahan yung mga kapatid natin na hindi na natin nakakasama. At sabi nga ng ating napakinggang mga patotoo, gaano man sila kakulit, doon sila nagkumberte sa kakulitan mo, kakulitan natin. Paulit-ulit natin sinasabihan sila, oh Brad, sis, hinahanap ka na ng mahal na Panginoon, hinahanap ka na ng mga kapatiran, hinahanap ka na ng ating ordained preacher, ng mga elders, nasaan ka na, ba't hindi ka na nakakadalo? Yung mga bagay na yan, maminamahal, ay kurot yan sa mga kapatiran kapag nadadalaw ninyo, kapag nakausap ninyo. Kaya i-follow up sila para atin po silang mapangaralan, sama-sama tayo mag-aantay sa mahal na Panginoon sa lugar na ito. Amen? Amen? Ano mang oras magbabalik ang ating mahal na Panginoon, sure ball. At alalahanin natin, one trip lang, isang trip lang ang rapture of the church. Walang second trip, walang third trip. Amen? Amen? Pag tunog ng trumpeta, pag hindi ka nakakasama, kahit anong talon mo, hindi ka lulusot yan sa bubong na yan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mayroon po tayong lay hands. Mayroon po tayong pagpapayo. Kung kayo po may mga katanungan, dito po sa akin ang mga brothers, mga sisters, kung hindi po kayang sagutin na aking mahal na anak, punta lang po kayo dito sa akin, kausapin kayo, at bibigyan ko kayo ng mga nalangin na dati habang kayo magpapalihan. At may practice po ang ating adults, then followed by the youth, at pagkatapos ang the Jesus Finest Generation Choir. Dahil 2:00 po mamayang hapon, yung atin pong pag-disinfect muli ng ating pong pastoral. Ito na lang pong magagawa natin. Linisin po natin na maayos ating pastoral para yung trangkaso na yan ay hindi nakakapit sa atin. Meron pa rin mga ilan-ilan na talagang binabalikan pa rin ng mga trangkaso. Marumi po yan, maminamaling. Yung mga ano na yan, maminamahal, ay pagpapaalala sa atin yan para lalo tayong magpakainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kalimutan na yung mga bagay na walang kabuluhan, walang kwenta, lalo pang hihila sa ibaba. Maghilaang tayo papunta sa taas. Amen. Para manatili ang ating pananampalataya. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Amen. Huwag mag-absent. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Idaan yung 5 piso, 10 piso diyan sa box para sa ating TV program, radio program. Ang ating program mamaya, maminamahal, 10:00 media ng gabi hanggang 12:00, maminamahal.
nasa PTV Channel 8 dito sa Pangasinan. Kung kayo'y magawi dyan sa Metro Manila, Channel 4. At yan po, minamahal ay nandiyan ang ating mahal na pastor nangangaral ng mabuting balita, mga fresh na mga patotoo sa Metro Manila, mga kapatiran natin maminamahal na talagang grabe ang mga himalang ginagawa ng ating Diyos na buhay, magpapalip up sa iyong pananampalataya. At lalo na yung lahat ng amin pong mga nire-recall na mga pangangaral, kinukuha namin sa ating minamahal na pastor. Inyo pong mapakinggan sa ating mahal na pastor. Maunawaan ninyo, magmamature kayo, magmamature tayong lalo sa ating pong napapakinggang mga pangangaral na yan ng ating mahal na pastor. Amen? Tayo pong lahat ay tumayo kung wala na po tayong nakaligtaan. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo po'y magpasalamat sa ating mahal na Panginoon sa buong magdamag, bagamat pagod at magtatrabaho na naman yung mga may trabaho. Ngunit ang pagpapala ng mahal na Panginoon suma sa atin naman. Ang ating pong binigay ang pong pagkakataon sa ating beloved Elder Brother Saldi Di Guzman upang samahan po tayo sa ating pong closing prayer para sa ating pag-uwi. Ingatan po tayo na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamalapan si Kristo. Amen. Po po ipapasalamat, malapayan sa taglay po na yung buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo. Salamat po, mahal at muli aming nasilayan ang sikat ng araw at kagandahan likha na makapangyarihang unat ng kamay namin tinatama sa mahal na Panginoon. Salamat po, malapayan sa magdamag ng pinagpalat nilingasan mo, malapayan namin paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Mula sa pag-IMC, sa makalangit na abitin, joyful at solemn song sa buhay na patutuloy yung mga anak, mahal na Panginoon. Sa espesyal na abitin po ng aming beloved adult squad, mag-isa espesyal na abitin po ng aming beloved youth and single squad, mahal na Panginoon. Ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, tangi namin kayamanan, kagalakan sa paglilingkod po namin sa iyo, mahal na Panginoon. Sa bahagi ng pagbibigay na aming kapatandog, mahalapan sa katapatan yung mga anak at papagpalain sa lahat ng bagay, mahalapan higit sa lahat. Ang dakilang ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming niibig na mga ngaral upang kami palalahanan, mahal na Panginoon. At sa araw po ng bukas sa aming dinner worship, mahal na Panginoon, awa po kami naririto, mahal na Panginoon. Muli kaming balik sa araw po, mahal na Panginoon, bukas na may kagalakan tulad ng una naming pag-ibig, kasama ng lahat, mahal na Panginoon, na hindi namin kasama, tumanggap nagpabautismo sa pangalan mo, alalahanin mo din po ang aming mahal sa buhay na hindi pa namin kasama at makapiling po namin sa paglilingkod sa iyo. Sa pansamantala na yung pag-iiwalay, mahal na Panginoon, kung paano kami pinarating na maluwalhati sa lugar na ito, mahal na Panginoon. Samahan mo po ang bawat isa sa amin, protektahan mo po, mahal pa niya lumalagap na salot pandemic COVID-19, mahal na Panginoon, paratingin mo po kanyang maluwalhati ligtas, mahal na Panginoon, nadala ang kapayapaan, kagalakan na nagmumula sa iyo, higit sa lahat ang pag-ibig na siyang kaganapang kasaklayan sa lahat ng iyong mga anak na yung sa aming kapwa-tao, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po na aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and In amen. Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Humayo tayo maminamahal na may kagalakan, sama ang banal na presensya natin, malapan kapayapaan at ang pag-ibig ng Diyos suma sa ating lahat. Praise the Lord. God bless you. We love you in the Lord. But our dear Jesus loves you more above.